Kamamalapos si Presget, mulit mo lang ang pinagpataas ng papuri, paglati pagdadakili sa ating pinakamamalapay Jesus. And the honor, double galang po sa ginagalang wala Pastor Willis Daldabian, Presget, sa mga pag-aalala, iniwang turo, ginagalang Assistant Pastor Lina Selmeren and whole family of Almeda Children, maging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa lahat po mga ng kapatiran dati ang Manbaguan, Presget, at maging sa ating mga naabot o nakakarinig ang tinig doon sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa mga oras na maminamahal at maging maminamahal sa lahat po ng nanonood po ng ating live webcast, Presget, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal na nariyan na naabot o nakakarinig ng tinig ito o nakakapanood ng maminumhal ng ating live webcast impression ng San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah. Na narin maminumhal na kayo maminumhal ay tumungo maminumhal at ang manatiling malood impression na narito masasaksiyan niyo po maminumhal ang muling pagsasagawa ng balagawain, ating pag-overnight sa mga oras to maminumhal. Na narin maminumhal muli tayong magpupuri, aawit sa ating pinakamamalapayang susimpresyon ng mga masayang awitin maminumhal na narin maminumhal nating damahin ng matamis balang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus dahil ito'y nagpapalakas sa ating buhay, maminumhal Presget, at maminumhal, masaksiyan niyo rin po ang pag-awitan mga malmanay na awitin Presget, na narin muli tayong damahin ng matamis balang presensya at Presget sa mga buhay yung matotoo, maririnig niyo po maminumhal ang kanilang ihahayag, maminumhal kung paano po kumilos ang ating pinakamawala sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, nilutas sa mga bigat mga problema, pinagaling sa mga malubhang mga karamdaman, maminumhal, at mga pagpapala na narin maminumhal ay pinagkakaloob lagi ng ating pinakamamalapay si Presget. Yan po maririnig maminumhal sa pagpahayag ng mga buhay na patotoo at ang kanilang mga ialay ng mga awitin sa ating pinakamamalapay si Presget. At narin din po maminumhal ang pag-awitan, maminumhal ng mga different choir, simula sa adult choir o youth or single choir, maminumhal or single choir o beloved youth choir, Presget at adult choir, maminumhal. Nangyari maminumhal, muli nating damahin ang matamis malang presensya ng ating pinakamamalapay si Presget at sa pagpatuloy natin ng gawain maminumhal niya rin din po ang papaliwanag ng pagbibigay, kasampung bahagi at handog. Maminumhal na dito'y pinagpapala tayo ng ating pinakamamalapay Jesus kung ating masunod. Maminumhal ang ating kasampung bahagi at handog ng Presget na dito sinusubok maminumhal ang bawat pag-ibig sa ating maminumhal sa ating pinakamamalapay si Presget na dito maminumhal pagpapalain tayo na lubusan ng ating pinakamamalapay Jesus. Pag nasunod po natin itong bagay na ito, maminumhal na higit pa sa ating mga inaasahan, mga pagpapala. At ang huli, maminumhal, masaksiyan niyo rin po maminumhal pangangaral, banal na salita, maminumhal, kung sabi ko nga maminumhal, literally, tayo kumakain ng mga pagkain mga nakabusog, nakakapagpalakas ng ating mga pisikal na pangangatawan, maminumhal, kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain ng salita ng ating pinakamamalapay si Presget upang sa lahat ng ating paglalakbay, saan man tayo tumungo, maminumhal, na rin maminumhal may kapangyarihan doon na gagaling sa ating pinakamamalapay Jesus, mapaglabanan po natin ang pain o gawa ng kaaway. Presget, at maminumhal, tayo maminumhal ay sabi nga natin pinakamamalapay si Presget, na wag natin babayaan ng pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba. Kundi lagi tayo maminamahal na mag-aaralan sa isa't isa, lalo kung namamalas na malapit na yung araw ng pagbabalik ng ating pinakamamalapay si Presget. Na maminamahal na sabi pa nga natin pinakamamalapay Jesus sa pagpupuy at maminamahal, parang katulad maminamahal na binigay ang kapamalahan sa pagbabantay na maminamahal o yung gwardiya maminamahal na laging magbantay mo pang di siya sabi nga masilo o maagaw ng kaaway o maminamahal, malinlang ng maminamahal mga magdanakaw. Presget, katulad din po sa pagpupuyat, kinakailangan ng mga Kristiyano, laging magpuyat maminamahal upang magkaroon tayo ng sabi nga maminamahal na kapangyarihan na nagagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Dahil sabi maminamahal ng ating mga mangangaral, maminamahal, 3 araw na pag-aayuno na kapangyarihan na nagagaling sa ating pinakamamalapay si Presget ng pagpupuyat maminamahal. Pag hindi po tayo makatulog maminamahal, na narin bagamat ang iba sa atin ay galing sa mga trabaho, maminumhal, galing sa mga negosyo, maminumhal, Presget, pero kinakailangan maminumhal dahil ito pinag-uutos ng ating pinakamalapay Jesus, kinakailangan nating gawin, maminumhal ang ating pagpupuyat, maminumhal, Presget, na dito maminumhal, pagpapalain naman tayo ng ating pinakamalapay Jesus, pag maminumhal, kung masunod mo natin ang mga bagay na ito, Presget. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay si Presget, kaya habang hinintay pa po natin ang mga kapatiran na nariyan,
naglalakbay patungo sa Ibalgawain, maminumhal. Tayo na po yung magkaisa na maminumhal na manalangin na at maminumhal magpuri sa ating pinakamamalapay si Presged, kung paano tayo iningatan, pinarating, malhati ng ating pinakamalos sa kanyang banal na gawain, maminumhal. Ay ganoon din po, maminumhal sa kanilang paglalakbay, ay paratingin sila ng malhati, pag-iingatan ng ating pinakamamalapay si Presged. Kaya magkaisa tayong manalangin, maminumhal. Tayo na po tumayo na, maminumhal. At magtaas ng dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila magpakala po ng mga Diyos, maroon kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Na rin sa pag-iingat po sa bawat isa amin, na rin sa paglalakbay, hallelujah, pinag-ingatan mo kami, pinarating na malhati sa gawain, salamat po pinakamamalapay Diyos, narito kami sa mga oras to, sa iyong banal na harapan na nakatipon-tipon, na napapakumbaba, minangabag, kapataran sa lupog, kulang pagkakamali, sa mga pinangasumpuan ng bawat isa amin, nagkulang, nagkasala, patawarin mo kami pinakamamalapay Diyos. Hugasan mo kami, hallelujah, ng dugo ng magusin sa cross ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalahin ko po sa kapangkalatan panalangin po namin ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Presged lang isang mo po, pinakamalapay Jesus, ang bawat yugto ng balgawain, hallelujah, sa simulain, hallelujah, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awitan, mga Diyo po, solemn song, na rin, hallelujah, iyon mo po, malapay sa bawat ay-aali po na yung mga awitin, hallelujah, bilang daliyo ng matamis, malapasensya, pinakamalapay sa mo kami sa iyong pagpupuri. Hallelujah, lang isa mo rin po malapay sa lahat. Malapay sa pahayag ng mabuhayin po ito ng mga kapatiran. Hallelujah. Ikaw po magbigay ng kanilang mga ipapatotoo. Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay. Nagbago kanilang mga buhay. Pinagaling sa malulubhang mga karamdaman. Hallelujah. At narin rin na yung pinagpapalam mo na ang mga kapatiran malapay sa kanilang ihayag. Ikaw po mag-anoint ito. Malapay sa lahat mo makapinig. Lalo na sa mga live web. Nanonood po ng live webcast sa mga oras to. Na rin sila makumberte lang sa mga baguhan, hallelujah. At makasama po namin sa pagpupuri sa iyo, malapay sa hallelujah. At lang isa mo rin po, malapay sa hallelujah. Ang awitin ng mga malapay sa hallelujah, different choir, simula sa adults choir, beloved youth and singles choir, malapay sa hallelujah. Sa bawat ialin nila mga pang-awiting, mga mapupuri sa iyo, malapay sa hallelujah. Anoin mo ito, malapay sa hallelujah, bilang daluyan, na yung matabi sa malapay sa hallelujah. Lang isa mo rin po, malapay sa pagpaliwanag po sa pagbigay. Na rin, hallelujah, ka po magbigay ng mga bersikulo, hallelujah, ng aming hallelujah, sa lupang mapaliwanag, ng maayos, ang pagbibigay ng kasampung bahagi, handong upang sa lahat ng mga kapatiran, na rin sa mga nag-aalilangan pa, bigyan mo sila ng puso na may katapatan, upang masunod po nilang kasampung bahagi, handong, na rin pinangawa po, na rin pinagpapala mo po ang bawat isa sa amin, hallelujah, higit pa, sabi mo may nasaan mga pagpapala, malapay sa hallelujah. At lang isa mo rin po, malapit sa mga ngaral ng balang salita, bilang silbing pagkain ng mga nagugutom na kaluluwa, malapit sa hallelujah. Sa bawat ikatatatag ng bawat isa sa amin sa pananampalataya, malapit sa hallelujah. Ikaw po magbigay ng mensahe na pagpalain mo po ang buong gabing ito, ay yung pagpupuri sa iyo hanggang sa mamayang umaga. Na rin taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo, malapit sila sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pagkalahatang panalangin magalaw Pastor Abanyo Kasaw in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God sa mga oras ng minamahal. Ipong mawin, may minamahal sa mulmunan ng awitin, bagot yung mawit ng mga sing awitin sa ating malapit sa hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan, at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay na ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di
At itong laking bago sa bawat umaga, ang katapangan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sangalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagtuloy pagpapalas. Ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahal. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At itong laging bago sa bawat umaga, ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga, ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sadyang sumibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos sumibig, ay napakasta ng kanyang pagnahin. Sa pinagpunin na linukoy masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama. Diyos umibig, ay napakasta ng kanyang pagnahin. Ang isang pinupunin na linukoy masaya pagsama ko kayong. Ang sa Diyos ay umiibig, ang paghintay na nagbubuhat sa Diyos. Sa puso natin nagbubuklong, dahil na nasa langit ang Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos lumalapit, ang puso ko'y masaya kasama ko. Diyos umiibig, puso ko'y masaya sama ko. Diyos umiibig, bukid ang pagpasta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupunin na linukoy masaya pagsama ko kayo. Ang isang Diyos ay umiibig, ang paghintay
na nagbubuhat sa Diyos. Ang sundarin ay nagbubulo dahil na ng sinabi na may gusto'y manahin sa pamilya ng Diyos. Nagpalapit ang puso ko'y masaya sama ko kay sumiin. Puso ko'y masaya magkasama Diyos sumiin. May napangmasda ng kanyang gandami ang isang pinupunin na nilupoy masaya magkasama ko kay ang isang Diyos ay umiin. Araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating ang matagapin ang naunang bumahay upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya kasama ko kay Diyos sumiin. Puso ko'y masaya pagkasama Diyos sumiin. Bukay ng pangmasda ng kanyang ganawi ang isang pinupunin na nilupoy masaya pagkasama ko kayo. Ang sa Diyos ay humiling. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko Diyos humiling. Puso ko'y masaya pagkasama ko Diyos humiling. Bukay ng pagkasta ng kanyang handami ang isang pinupunin na nilupoy masaya pagkasama ko kayo. Ang sa Diyos ay humiling. Isipin mong ito'y kamangan, hindi ako nahihiya. Sala ko ay gusto'y pinahukasan sa Diyos karapatan manlaman. Huwag pinagdadagdag at kumuli Jesus sa aking dugo. Huwag pinagdadagdag at kumuli iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit na suyo, nagkugulo ang isip niya. Kanyang puro nagbuhat ko nga sa Diyos ay Kristuhan nanghalit siya. Huwag pinagdadagdag at umuwi Jesus sa aking bumukos. Ipinagdadagdag at umuwi iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mong ito'y kamangha, hindi ako nahihiya. Sa labo kay Kristo pinahugasan sa Diyos karapatan
Jesus sa aking dulo. Ipinatag na akong muli, ngayon ang hanggang buhos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinalim sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus nang manatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, hinagot niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaling sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigan. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip kapit araw. Alam mo, mahal niya tayo, at mahal din natin siya. At laging tayo tabis ng presensya. Di mo ba alam? Tunay na ang pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na ang pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam paano mo kapayaman, matala mo, lumapit ka lang kay Kristo. Linggo ang
ibibigay sa'yo. Ngayon, sabihin mo, hindi na tanggap kita, Jesus. Nagkapaligtasan para na ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayaman pinasiyo. Nagkamtan mo ang biyaya sa aming Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagdasan man na ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hindi na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magpapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagdasan para na ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayaman maghanap mo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagdasan para na ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong pinanggal, ano ang nadarama, kapayaman ay nasa iyo. Nagkamtan mo ang biyaya sa aming Kristo na dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagdasan para na ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkamagbibigay. Ngayon sabihin mo, hindi na tanggap kita, Jesus. Nagkapagdasan para na ako. Tanging ikaw lang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, mo matatagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namahal, upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan
Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na pagkat Siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat Siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat Siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay, lalo na sa pagbabago ko. At kung isip ang lahat ito, ang tunay na kay dakila mo, hinibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Wala lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. At namin ka nang makikita at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, ang tunay na kay dakila mo, hinibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Israel, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. At namin ka nang makikita at tayo'y magsama-sama. Israel, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Kung kami ay haawin sa nakalimakinig, ito ay bukod sa pag-ibig ni Jesus. Pag-iyong nalaman ay huwag nang ipangliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay na iyong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon iyong narinig ang himig na inaawin. Sana ka yung lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang siyo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay.
tunay tayong lahat mayroong tutunguhan. Mahirap, mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya ko iyong ibig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap, mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya ko iyong ibig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay tungo? Landas ko ay nasa kadiliman. Diriyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y binagyan unahan. O Kristus lamang sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Ang buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya hanggang sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamanuso. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap is Lord ay naparang. Ang buhay ko'y naging pinagkutan tunan. O Kristus lamang sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y naging pinagkutan tunan. O Kristus lamang, o Kristus lamang, o Kristus lamang sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y pinagkutan tunan. O Kristus lamang sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, o palalampasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang langit kaakbayan.
Jesus, dinadalain ko. Jesus, dalangin ko. Sa iyo'y hilapin ko sa halip. Ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo, Lord, hallelujah. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag. Di iwanan ko sa hirap, uuwi sa bayang Manila. Oh, Jesus, dinadalain ko. Jesus, dalangin ko. Sa iyo'y hilapin ko. Ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Before Jesus, day after day, I live for there's Jesus, who come what may. That sweet, oh sweet man, well I obey. I live for there's Jesus, day after day, the loving kindness, He's better than life. The loving kindness, He's better than life. Foundation praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness, He's better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I'll lose you, go and see, and the world is out of. He's the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting alone as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Through storm, cloud, hurricane, sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never win. And still people pray, such to people pray. I can count all the to the very end. Through storm, cloud, hurricane, sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would travel every day with Jesus. It's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, hence the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone.
walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sick, I have been sweetened to save my weary soul, and Lord but Jesus came to me, and by His grace I'm now it's different, so different now, it's different now, since we passed over, it's different now, by His blood I'm born. Satan tempted me, but Jesus rescued me. Now it's different, so different now. You lay your hand, the mighty Lord, on the rain. Lay your walk and the four hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, on the rain. Lay your walk on the four hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, you made the rain. From the rain you made a sea. From the sea you formed the clouds to give us life. The mountain leave you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Oh, napakaligaya at kahangahan sa ating pag-isip, ang nagkakaisang laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahanga-hanga sa kabatihan niya sa hali. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kaysa na papuri, kaysa na pumawi sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid, o magsama-sama. Yes, Lord, hallelujah. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pamasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Glutagad, hallelujah. O napakaligaya at kahanga kung tayo'y nagbabatian. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Amen, hallelujah. Kaysa na magpuri,
Kay sarap umawi sa Diyos nating Ama sa langit. Hinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. He'll let the be up Yes, let the be up from the miry clay. from the mighty clay. He planned to bounty You let the mighty out of the salvation. the peace away. And it's the reason why That's the reason why I sing and shout. I'm singing Oh, Jesus came down, down, down. Let the be up, up, up. He'll let the be up let the be up from the miry clay. from the mighty clay. He planned to bounty Into mighty out of the salvation. the peace away. And it's the reason why That's the reason why I sing and shout. I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let the be up, up, up. He'll let the be up Let the be up from the miry clay. from the mighty clay. He planned to bow free Let the mighty out of the salvation. peace away. And it's the reason why That's the reason why I'll sing and shout. I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let the be up, up, up. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Oh, Diyos purihin ka. Diyos na dakila, Diyos na dakila. kamangha-mangha ang iyong mga gawa. At tayo'y liligtas, Tayo'y niligtas. at tayo'y tinubos Tayo'y tinubos. sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Yes, Lord, hallelujah, puri ka, hallelujah. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas Tayo'y niligtas. at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos
Ilan pa ba? Huwag ka nang magabagong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y laging ipagmamahal sa'yo. Bang sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Islord, hallelujah. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya na mapawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan may laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Israel, hallelujah. Manampalataya siya nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya na mapawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kakailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang purihin, ang pangalan mo. Darakilain, walang siyong manghahang. Hawit ko yung bingin, ihigapin ang puso kong ito'y sumisilang na magsiyon sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kakailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan mo'y darakilain. Wala sa'yong maihang, hawit ko iyong bingin. Lagi kang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila na magsiyo'y sumas. Lagi kang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila na magsiyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, pag-ibig mo, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kakailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang buburihin, ang pangalan mo. Darakilain, wala na siyong maihahawin. Hawit ko iyong binging. Lord God, hallelujah. Lagi kang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso ko tumisila na magsiyo'y sumasam. Lagi kang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila na magsiyo'y sumasam. The search beyond God and Lord, my heart, right the end, Lord, my Lord, can see you burning, some big and reason be.
leads me in the way, Lord, who leads me in the way, who leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aking buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumamatubay sa aming buhay. Papurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumamatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May bagong kaligtas sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala, is Lord, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing around. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 birthday. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing around. I wanted to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord.
Happy, happy, happy. Glory to God, hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Who live in His word. I wanted to go. How happy am I? Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Lord, I will take, yes, I will take what you want me to take. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to say. Oh, you must wait on the Lord. Oh, you must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, we're blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is hitting. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkais
isang awitan siya, may mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, glutagad, halo-halo-halo, magpuri ka Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya, may mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri ka Jesus. O nabangka buri mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Pagkilang sasalaman ang iandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, natatatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dahil lang magsasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Ang buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo tigit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, ang dulot mo'y magsaka ng buhay. Nagkilang pasasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi ko man maunawan ang kabutihan, ang puso ko'y nagdadala, hindi ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang
Pasasalamatan iyahandon. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang iyong puso. Para sa iyo ang aking hawitin. Hindi na masasayang ang lahat ng kapagoran at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa aming mga mata. Kung kailan nang mangyari at huwag maging huli. Siya'y yun ang kapihin. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapit. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y ang lahaw. Siya'y sisikat magpakailan. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ang lahaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi na masasayang ang lahat ng kapagoran at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan bitang mangyari at ako maging huli. Siya yun ang gabihin. At sa araw na yun, sa'yo'y makapil. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ang lahaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema.
isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay di ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay nadarama sa buong katawan. Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalak sa aking puso. I have what you believe in my heart. I have what you believe in my heart. Since Jesus set me free, I have what you believe. I have what you believe in my heart. I have what you believe in my heart. I have what you believe in my heart. Since Jesus set me free, I have what you believe. I have what you believe in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di bago walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, good God. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, babago. Jesus ay di nagbabago, walang man, magpakailan pa man. God, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigla, maglingkod ka sa kung nais bigla, maglingkod ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigla, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigla, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan.
Kung nais bigla't awitan mo ang Diyos, kung nais bigla't awitan mo ang Diyos, kung nais bigla't awitan mo, kalat ng Panginoo'y kalakasan. Lakad-lakad huwag kumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag kumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awitan siyang narinig, kawal ng katotohanan siyang nanan. Sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, hayon makisama at halya. Lakad-lakad huwag kumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng kalalakitan siyang nangunguna, sa lahat ng gawain na uusay. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, tayo't makisama. Lakad-lakad huwag kumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise. We come to praise our coming. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory.
Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah, His song. And for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah, His song. And for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah, His song. And for me, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, nor my power, that must be when send the Lord. It's not my mind, nor my power, and that must be when send the Lord. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. And I must be when send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Jesus set me free, sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y layan, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y layan, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magpuri, tinuro ang umawit, tinuro ang umibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living for Jesus, love is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as a life at all. I know it's since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy heart sing. Walking in His way, having more. Living for Jesus, my King. Living for Jesus, love is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was all life at all. I know it's since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy heart sing. Walking in His way, having more. Living for His my King. Pride of faith, wait for the victory. Pride of faith, wait till it. And it will give us some rejoicing.
As we travel on life way, let it down, move on, the faithful end. Let song ring out, let the joy begin. For it I'm you, to show you what a faith we today. From the rising of sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord inside open nation, His glory is above the heaven, and ruins lie to the Lord our God, it will let on high. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching good. Mine, Jesus is mine. Mine, venom, berry, mine, venom, cherry. Jesus is mine. Mine, all the time, He is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every every line, I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God and sing. Saving me, keeping me from holy shame. His wonderful is my Redeemer, bless Him. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. I will enter with good wings, thanksgiving in my heart. I will enter with God's sweet praise. I'll say, this day that the Lord has made. I rejoice, for He has made me glad. I will enter with good wings, thanksgiving in my heart. I will enter with God's sweet praise. I'll say, this day that the Lord has made. I rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I rejoice, for Jesus made me glad. Rejoice, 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 the telling of the Lord. Rejoice, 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 the telling of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. See man, see man, see man, the children of the Lord. See man, see man, see man, the children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. It's the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving me life. Bless the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Pumping upset, pumping upset, pumping upset. It's all over me. Oh, pumping upset. Jesus, pumping upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King
Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng Praise the Lord! And praise God, ito sa mga lang pagpuring ang masayang awitin sa ating pilang office. Praise God, at huwag tuloy na sa limbang gawain manual, tayo dadako na sa mga malumayan na awitin. Ito dadalhin po at yung beloved elder, yung mga kapatid, yung brother Alvin Reyes. And praise God, hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. At bago tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamalaping Diyos, tayo po muna ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Israel Almeida. Maraming pong salamat malapenoon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami malulhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalobo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan o malapenoon na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat sa bahin ka sa Espiritu at katotohanan, at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba o malapenoon, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, hallelujah, sa mga nasambit ng aming mga labi, malapenoon, hallelujah, sa mga naisip na hindi kaaya-aya sa iyong banal na harapan, malapenoon. Kaabagan mo po kami patawarin, hugas sa linis ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Gamitin mo lamang po malapenoon, daluyan naman sa ganang pagpapalang niyo abang lingkod. Langisan mo po bawat papuring awitin na amin po iaalay sa iyo, malapenoon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos, iyong matamis at banal na presensya. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Israel Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises.
so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. And I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful
can save the lost. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, and your name is great and greatly to be praised. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. You are beautiful beyond description. Too marvelous for words. Too wonderful for comprehension. Like nothing ever seen or heard. Who can grant your infinite wisdom? Who can fathom the depths of your love? You are beautiful beyond description. Majesty enthroned above. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you.
of God who died for me. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin, at lahat ng ginhawa at naisig kakamtin, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit hindi pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat, sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman ng mundo ay sa akin, at aking ipamigay upang ako ay tanghalin, nabayanin ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay di pantubos, ngunit hindi pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat, sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Ngunit hindi pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat, dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Ngunit hindi pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat, sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Ngunit hindi pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di
kapag ang langit ay sadyang maulan at suliranin mo sa'yo'y nagpapahirap. At kung ika'y nag-aalilangan sa kanyang kapangyarihan, manalangin ka't ika'y pakikinggan. Simulan mo pagmarda ng kapaligiran, mamamangha ka sa angkin niyang kagandahan. Mga ibong nag-aawitan, bulaklak na nagagandahan, di ba't mahal sila ng Diyos kailan pa man. Ngunit higit ang pag-ibig niya sa'yo, higit sa bawat nilikha niya sa mundo. Kung ang mga halaman ay kanyang inaalagaan, lalo kanyang iingatan. Ngunit higit ang pag-ibig ni Jesus, higit sa bawat nilikha niya sa mundo. Kung ang mga halaman ay kanyang inaalagaan, lalo kanyang pakaiingatan. Kapag ang langit ay sadyang maulan at suliranin mo sa'yo'y nagpapahirap, at kung ika'y nag-aalilangan sa kanyang kapangyarihan, manalangin ka, ika'y pakikinggan. Simulan mong pagmarda ng kapaligiran, mamamangha ka sa angkin niyang kagandahan. Mga ibong nag-aawitan, bulaklak na nagagandahan, di ba't mahal sila ng Diyos kailan pa man. Ngunit higit ang pag-ibig niya sa'yo, higit sa bawat nilikha niya sa mundo. Kung ang mga halaman ay kanyang inaalagaan, lalo kanyang iniingatan. Tunay higit ang pag-ibig ni Jesus, higit sa bawat suliraning taglay mo. Lahat ng hirap at suliranin niyang lulunasan, lagi kanyang pagkaingatan. I don't know one cares, no one cares for me. I've been lonely when no one can comfort me. That you came along, now I feel that I belong. You gave me hope, so I'll never be alone. So
nalulungkot ay walang dumaramay. Nang makilala ka, buhay ko ay sumigla. Binigyan mo ba ako ng pag-asa? Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso para lang sa iyo. Ihahandog sa iyo, ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso para lang sa iyo. Ihahandog sa iyo, ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Buong akala ko ay walang nagmamahal. Kung nalulungkot ay walang dumaramay. Nang makilala ka, buhay ko ay sumigla. Binigyan mo ba ako ng pag-asa? Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso para lang sa iyo. Ihahandog sa iyo, ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso para lang sa iyo. Ihahandog sa iyo, ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso para lang sa iyo. Ihahandog sa iyo, ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso para lang sa iyo. Ihahandog sa iyo, ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. If you ask me for an offering, I give it.
If you want to sacrifice, I will obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. And will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of life is living in my heart. Written on its page from the beginning, there's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Ang buhay ko'y may kaguluhan, ang landas walang patutunguhan. Kaibigan, ano kaya ang kahantungan?
ngunit salamat ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Tanging kay Jesus ay mayroon tagumpay. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon magpakailan paman. At ngayon sa aking buhay, sa tuwi na siya ay nagbabantay, ang pag-ibig niya'y tunay na walang kapantay. Hindi na ako mangangamba, si Jesus laging kasama, siya ay akin at ako'y sa Kanya. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon magpakailan paman. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang aking Panginoon magpakailan paman. Salamat po, Ama,
sa taon na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik.
I have lived my life of sin. In this world I'm living in, I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and a love that's true. Stay across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinakubo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgives all our iniquities, who heals all our diseases, who redeemed life from destruction, who crowned with loving kindness and tender mercy. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, it's flowing and growing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overflow.
coming, far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I got to say it loud and clear. I know I'm not alone. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, it's flowing and flowing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising my King. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging daan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Napakabuti mo. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang sa panan. At higit pa, biyaya mo'y sagana at humaapaw sapat na. At higit pa, sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na at higit pa. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For the Christian testimony is in me. Mayroon akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking maghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na
katok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Amen, hallelujah. Ang katotohanan ang magkahari sa puso kong anong lumbahay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Isus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang isipin, di kayang sukatin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Isus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stayed within, seeking to rise no more. The master of the sea heard by the Spirit cry, from the waters lifted me, now sick am I. I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to tell. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else to tell. Love lifted me. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
over me that's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang andyan ang talagang kagalakan sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Talagang tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal na talagang bagamat ang bawat isa sa atin ay talagang nandyan ang talagang maghapon na talagang bawat isa sa atin ay nandyan ang tayo ay pagod sa ating pang-araw-araw na gawain, ngunit pagdating ng overnight, talagang nandito tayo na muling tinipon ng ating dakilang Diyos na talagang bagamat iba-iba ang ating pinanggalingan, ngunit nandito tayo na muling tinipon ng ating dakilang Diyos dahil ang sabi sa kanyang salita na tipunin mo ang aking mga banal na yaong nakikipagtipan sa akin. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at welcome pong muli ang bawat isa sa ating Friday overnight prayer na talagang nariyan mga minamahal ang ating extreme sacrifice, mga minamahal na sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi na mangagpuyat kayo ng may pasasalamat. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating ginagalang na ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, buong beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina Kumon Almeida, at sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And of course, maging sa ating mga live webcast viewers dito sa ating bansa, maging sa iba yung dagat, purihin ang ating dakilang Diyos. Pagpalain po kayo at kayo lamang po ay manatiling nakaantabay dyan mga minamahal dahil mamaya-maya tayo ay makapakinig ng ebanghelyo ng kaligtasan. At sa oras na ito mga minamahal, tayo ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo na kung saan mga minamahal dito natin mapakinggan mga minamahal ang patutuo ng ating dakilang Diyos, patutuo ng bawat isa kung paano po sila pinagpala,
paano po sila binago, paano po sila pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At pag nakapuntos po ang ating dakilang Diyos, huwag po nating ipagkait ang ating mga palakpak, mga minamahal, dahil wala tayong ibang pinapalakpakan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At alam natin na tayong lahat ay talagang mayroon tayong kamay, mayroon tayong bibig, mga minamahal na talagang magsabi na praise the Lord o tayo ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos, kung walang papalakpak, ang papalakpak ay ang mga bato. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang sinasabi dito mga minamahal sa aklat ng awit, chapter 119, verse 2, ang sabi dito mga minamahal, blessed are they that keep His testimonies and that seek Him with the whole heart. Mapalad silang nag-iingat ng kanyang mga patutuo na nagsisihanap sa kanya ng buong puso. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang sabi talagang lahat tayo ay mayroong testimony. Amen. May patutuo ang bawat isa mga minamahal at yan ay ating ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda mga minamahal ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa gabing ito mga minamahal. Atin pong pinaghahanda po mga minamahal ang mga sumusunod. Ito po ay sunod-sunod na po mga minamahal. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved Brother Mario Fernandez, beloved Sister Marta Tamundong, beloved Brother John Carlo Rosario, beloved Sister Susan Nudado, beloved Brother Arnel Nudado, beloved Sister Marites Armas, beloved Brother June Sabangan, beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Brother Romel Morante, beloved Sister Norma Binluan, beloved Brother June Amaro, beloved Sister Abilina Rosario, beloved Brother G.R. Serafica, beloved Sister Christine Cualquera, beloved Brother Limar Saklit, beloved Sister Christina Bigaong, beloved Brother P.D. Castillo, beloved Sister Junalina Milan, beloved Brother Trixiana Bigaon, at ang panghuli po ang ating beloved Brother Arman Rondelios. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Sila po mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa mga nais pong mag-alay ng papuring awit sa ating dakilang Diyos. Mangyari po na kayo ay makipag-ugnayan po sa ating mga beloved instrumentalist. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga pinagpalang buhay na patotoo? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating formal na pong buksan, mga minamahal, ang mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved Sister Marta Tamundong. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, ganon din po sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordin Preacher Bubiner, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito minamahal, na yung pong aking malnasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, andyan na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kanyang panalangin po minamahal na ako'y gusto niyang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal, at yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating banal gawain minamahal, na aking po siyang hinatid dito minamahal, na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y mapabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan bang gawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung kami po'y pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, na kami po'y sinundan ng 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal gawain tawin minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala po Hallelujah. namang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal, tuwing tayo aalis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Desember noon minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pamilya minamahal. Bagamat nasa ibang lugar din po sila minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na ipinagkakalo din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang.
Amen. Praise the Lord. Ibigay po natin ang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang ang kanyang beloved wife ang naging daan upang siya po ay nakakilala sa ating dakilang Diyos na kung saan ay talagang dati ay talagang binabaliwala mga minamahal ang pagdalo mga minamahal ng kanyang beloved wife, ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos na talagang hinipo ang kanyang puso mga minamahal at talagang siya ay dumalo mga minamahal at nandyan na talagang tunay na siya ay binago ng ating dakilang Diyos. Yung mga dating bagay mga minamahal ay talagang wala na mga minamahal na tunay na siya ay talagang pinalaya at binago ng ating dakilang Diyos mga minamahal at tunay na sa ating buhay na kung ating titignan sa buhay ng tao, pag malakas pa ang ating katawan, ay baliwala natin ang makinig, baliwala natin ang dumalo sa banal na gawain dahil andyan nga na talagang malakas pa ang ating katawan. Ngunit pag dumating na yung karamdaman, pag dumating na yung panghihina, nandyan na wala tayong ibang hahanapin kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya sabi sa salita ng ating dakilang Diyos sa Ecclesiastes, Kapitulo 11 ng talatay 10, ang sabi dito mga minamahal, kaya't ilayo mo ang kapanglawan sa iyong puso at alisin mo ang kasamaan sa iyong katawan, sapagkat ang kabataan at ang kasariwaan ng buhay ay walang kabuluhan. So ang ano po ang ibig sabihin dito mga minamahal, na sa ating buhay, lalo na taglay po natin ang kalakasan, talagang andyan na talagang masigasig pa tayo sa agos ng sanlibutan. Talagang ang ating dakilang Diyos ay baliwala natin yan mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil mayroong inilagay na propeta ng ating dakilang Diyos na talagang nag-ayuno at nanalangin at tayo hanggang dito sa lugar ng San Carlos ay naabot ng pag-aayuno at panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Willie Estrada Almeida. Kaya tayong lahat na nandito ay talagang binago at talagang pinagaling at pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Martha Tamundong at sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's. At hindi natin nakakalimutan magagandang turo ng ating mahal na pastora, Lina C. Almeida. At ako rin po yung nagbibigay paggalang sa ating mga minamahal na mga manggagawa na pinangungunahan po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, sa inyong mga minamahal na mga kapatiran nandirito. Magandang gabi po sa ating lahat.
Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus at muli po akong nabigyan pagkakataon para mapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginawang kabutihan sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, dati-rati po, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan dahil ako po'y adik po ng sugal, mga minamahal. Talaga po grabe mga minamahal ang mga bisyo po sa akin, mga minamahal. Dahil bagamat dumating aking malasawa noon sa dako po ng Saudi, subalit wala po akong naipon mga minamahal. Lahat po ay ubos mga minamahal. Napakarami po akong utang sa mga tao, sa mga 5-6 na yan. Talaga po mga minamahal na yan po'y nagpahirap po sa akin mga minamahal. Na bagamat ako po'y inaanyayahan sa mga ganitong gawain, subalit napakatigas po aking puso noon mga minamahal. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, year 1994 mga minamahal, ako po'y napagbintangan mga minamahal na hindi ko po ginagawa. Alam niyo po, talaga pong hindi ko po kaya mga minamahal. Hallelujah. Naisipan ko po noon na magpakamatay mga minamahal. Ulayuan po aking mga anak. Subalit, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unat dalangin po ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kahabagan po ako'y nabot ng kanyang banal na salita, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung aking tinanggap ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain ito, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang sarili ko pong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mula mga minamahal noon, mga minamahal, sa kanyang kahabagan, ang aking problema na yan, mga minamahal, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi lang po yan mga minamahal na talaga po na nandyan po mga minamahal noon na aking mahal na anak, mga minamahal. Ito po'y nasugat mga minamahal, hallelujah, sa paggawa po niyang baril-barilan na kawayan, mga minamahal, araw po ng linggo po yan. Wala po ako sa aming tahanan, nasa gawain po kami dyan po sa dako ng Dagupan noon. Alam niyo po mga minamahal, iningatan po, hindi po dinugo nung buong maghapon mga minamahal. Subalit, pagdating po ng gabi, mga minamahal, natulog na po kami. Bigla lamang po akong nagising, mga minamahal, napakaraming dugo po sa aming sahig. Nakita ko po mga minamahal, isang kumot, isang duster, isang palda, at isang t-shirt, mga minamahal, na puno ng dugo. Siguro pag wala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang namatay po yung aking mahal na anak na yan dahil ubos po ang kanyang dugo. Subalit mga minamahal, kapuri-puri ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung aking pong nakita mga minamahal, talagang natakot po ako. Akala ko po napasukan po kami ng masamang loob mga minamahal. Yun pala mga minamahal yung nakabalot pa sa kanyang kamay. Nung tinanggal ko po mga minamahal, kasing laki pa nito mga minamahal, yung dumadaloy na dugo sa kanyang daliri mga minamahal dahil naputol mga minamahal yung kanyang ugat. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po naisipan na itakbo ng hospital, mga minamahal. Sinubukan ko pong ginawa, mga minamahal, yung aking naririnig na mga patutuo po dito, mga minamahal. Ako'y lubuhod. Nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na siya po ay siyang magpagaling, mga minamahal, magpahinto ng dugo. Alam niyo po, ako po'y umawit na mga ilang awitin, mga minamahal. Hallelujah, makalawin na awitin. Alam niyo po, mga minamahal,
ipatong ko po dahil po ako'y nanalangin na ang mahal na Panginoon ang magpagaling. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko po, ikaw na dugong dumadaloy sa daliri ng anak ko, huminto ka sa pangalan ni Jesus. Purihin nating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal, sa kanyang kahabagan, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, instant po na pinahinto ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Na alam Hallelujah. niyo po mga minamahal, sabi po ng aking pong mga kapitbahay, mga kapatid ng aking mahal na asawa, itakbo mo yan sa ospital dahil napakaraming dugong nawala sa kanya. Sabi po nila mga minamahal, subalit sabi ko po, kagabi, sabi ko, hindi ko naisipan itakbo ng ospital. Sabi ko po, sa kahabagan na mahal na Jesus, siya pong nagpagaling sa aking mahal na anak. Kaya mga minamahal, labis-labis po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lubusan paggaling sa aking pong mahal na anak. Purihin ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pasalamatan mga minamahal, yung himala po sa akin, mga minamahal, na nasubukan ko na pong namatay, mga minamahal, sa aking pong paganganak, mga minamahal, hallelujah. Ako po'y naubusan ng dugo, mga minamahal, hallelujah. At naririnig ko po yung mga sabi ng mga doktor, mga minamahal, panay dugo po ang tinatanong sa aking mahal na asawa, kailangan kumuha kayo ng dugo, 8 bag. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, hindi na po ako makapagsalita mga minamahal, sa isip na lang po, ako po'y humingi ng kahabagan sa mahal na Jesus, na siya po mga minamahal ay magpagaling sa akin at dugtungan aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, talaga po nandyan mga minamahal na hinang-hina po ako, hindi na po ako makapagsalita, mga minamahal, hindi na ako makahinga, mga minamahal. Subalit aking isip, sabi ko, mahal na Panginoon, kayo pong magpagaling sa akin. Bagaman napakaraming dugong nawala sa akin, walang imposible sa iyo. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa unat dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Ito po mga minamahal, namatay po ako ng alas 9 ng gabi, mga minamahal, nawalan po ako ng hininga. Hallelujah. Pagdating mga minamahal ng alas 5 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise God. At akin din pong pasalamatan mga minamahal. Ang nangyari po sa aking mahal na apo, mga minamahal, na siya po mga minamahal ay nauntog. Talaga po, grabe pong lakas mga minamahal ang pagkauntog po sa siminto, mga minamahal, dahil talaga po na natumba po yung upuan, mga minamahal, hindi po siya nakahawak. Talaga po mga minamahal na nauntog po mga minamahal, at pagkatapos mga minamahal sa kanyang pagkauntog, nagsugap po mga minamahal, at malamig po ang kanyang buong katawan. Hallelujah. At alam niyo po, dinala po nila sa Bernal, mga minamahal, itong mga nakaraang linggo lamang po, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ng doktor, ipa-CT scan dahil hindi namin alam ang ibibigay na gamot dyan pag hindi mo ipa-CT scan. Sabi po nila, at sabi po marami silang gastos, mga minamahal, dahil gagastos ka siguro ng mga 8,000 or 9, subalit sira daw yung aparato nila dyan, mga minamahal, kaya i-refer na lang po daw sila, mag-additional ng 5,000. Sabi niya, wala akong laking pirang ganyan dala, sabi niya. Aalis na po kami, sabi po. At alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, pinaisip po sa aking mahal na anak na dito po dalhin, mga minamahal. Alam niyo po, pagkakita ko po mga minamahal, dahil sinabihan ako na pumunta po sa likod, mga minamahal, at umiiyak po yung aking mahal na anak na yan. Sabi niya, Nay, si Jenrick, sabi niya, nandoon po sa kotse ni Kuya Louie, at talagang walang malay, sabi niya, mga minamahal. Pagkatingin ko po mga minamahal, habang ako'y pumupunta,
Talaga bang grabe po. Sabi ko, mahal na Panginoon, kayo pong magpagaling sa aking mahal na apo. At walang imposible sa iyo. Sabi ko po, mga minamahal, alam niyo po, pagkatingin ko po sa aking apo, talaga po parang walang dugo po yung mukha niya, maging mga labi niya, mga minamahal, wala siyang imik. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Naipatong ko po, sabi ko po, hallelujah, in Jesus' name, gumaling ka sa pangalan ni Jesus ng 3 bisis, mga minamahal. Bigla pong bumangon, mga minamahal, at namula po ang kanyang buong niyang mukha at pati labi niya, mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na pa Jesus, ang nadalangin ng ating beloved pastor, ang mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay binalik, mga minamahal, ang kanya pong kalakasan, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kahabagan. At akin din pong pinapasalamatan po, mga minamahal, hallelujah, ang pag-iingat, paggabay, hallelujah, sa bawat isa sa atin, sa aking buong sambahayan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Aking pong pinapasalamatan din ating pinakamamahal na Panginoon na dati-rati, mga minamahal, grabing kahirapan. Talagang nandyan po, mga minamahal, noon na talagang pag umuulan, hindi namin alam kung saan kami sulok magtago, mga minamahal, dahil tumutulo po aming bubong. Hallelujah, praise God. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Nung natuto po kami na magbigay, mga minamahal, hallelujah, sinubukan ko po, mga minamahal, ang magbigay ng may katapatan. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, mga minamahal, sa kabagan ng malapay Jesus, hallelujah, kami unti-unti po, mga minamahal, na inayos ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging amin pong mga hanap buhay. Dahil, mga minamahal, kami lamang po, hallelujah, ay kami lang mag-asawa, mga minamahal. Aking mahal kong asawa, dahil may pamilya na po aking mga anak, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, hallelujah, kami po lamang po binibigyan ng aking mga mahal kong anak, mga minamahal, hallelujah, praise God. Iisa na po, mga minamahal, yung walang asawa, hallelujah, dahil ayaw pa niya, mga minamahal. Purihin nating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala niya, magmulang pagpapalang pisikal, pinansyal, material, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung sabay-sabay, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanyang pinagpalang buhay na patotoo at talagang napakabuti po, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Ating nakita ang ating beloved kapatid na ang sabi niya na talagang siya ay namatay, mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos na siya, mga minamahal, ay talagang muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na yan ang talagang tunay na talagang himala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang ipinakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang mga bagay na yan upang ang bawat isa sa atin at maging sa ating mga live webcast viewers na tayo ay magkaroon ng talagang pananampalataya. Imagine, mga minamahal, patay na, ngunit muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang tunay at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, na talagang ang Diyos na ating nakilala ay talagang nagpapagaling, talagang maging ang mga patay ay kanyang binubuhay, mga minamahal. Kaya
sino ang hindi maglilingkod sa ating dakilang Diyos? Imagine mga minamahal, maging yung kanyang beloved anak na talagang nung nasugatan na talagang hindi tumigil ang pagdurugong mga minamahal at talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Ano ang kanilang ginawa mga minamahal? Sila ay talagang nanalangin sa ating dakilang Diyos, talagang sinunod ang kanilang narinig, ang kanilang napakinggan na salita ng ating dakilang Diyos at talagang ipinagpray mga minamahal ang kanyang beloved anak at talagang tumigil ang dugo at ito ay pinagaling din ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung sa ating buhay, kung wala tayong pananampalataya mga minamahal, ano ang unang ating maiisip? Ano ang ating unang gagawin? Talagang dadalhin natin kaagad sa ospital o sa talagang manggagamot mga minamahal. Ngunit tayo ay tinuruan mga minamahal na alam natin ang pangako ng ating dakilang Diyos na ang sabi na binigyan tayo ng kapamahalaan mga minamahal upang yurakan ang gawa ng kaaway mga minamahal. So ibig sabihin, bawat isa sa atin na mananampalataya ay may kapangyarihan tayo mga minamahal na magpagaling ng karamdaman. Amen. Kung inyong maalala yung bata doon sa Baybay Leyte na talagang siya ay nakagat ng kobra mga minamahal. Anong ginawa nung kanyang mga magulang? Yung bata mga minamahal ay dinala sa pastoral at nandoon na inilihan ng mga nangangasiwa, ng mga pastoral workers, mga minamahal. Talagang nakita nila na talagang nag-aagaw buhay mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Amen. At talagang yung bata mga minamahal ay ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Hindi nila dinala sa hospital mga minamahal. Kaya ang naisip nila talagang dalhin sa pastoral house. Kung ating maalala si Haring Asa mga minamahal na nagkaroon siya ng malubhang karamdaman sa kanyang paa, yan ay makikita natin sa ikalawang aklat ng Kronika mga minamahal ng Kapitulo 16 ng talatay 12 na nung si Haring Asa ay nagkaroon ng malubhang karamdaman sa kanyang paa na talagang malubha ang ginawa niya mga minamahal ay hindi niya hinanap ang Panginoon. Ano ang kanyang hinanap mga minamahal? Hinanap niya ang manggagamot. Doon sa verse 13 mga minamahal, anong nangyari sa kanya? Nung ang hinanap niya ang manggagamot, siya po ay namatay mga minamahal, siya po ay binawian ng buhay. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil sa ating buhay ay ang hinahanap natin pag mayroon tayong karamdaman ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother John Carlo Rosario. At sundan po siya ng ating beloved sister Susan Nodado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. First Lord po ang pinakatas na pagpupuri, pagluluhating patakilay sa ating pinakamahal, Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida, aganit po sa mga tinulmuntang mga aral at turo ng ambilang Pastor Lina C. Almeida, aganit po sa buong Bilamita family, beloved elders, beloved pastoral workers, at sino po minamahal kapatiran. Ako po ay napapabot ng isang mapagpalang hating gabing
po sa ating lahat. Ako'y napupuri po sa lahat ng pingal Panginoon niyo po na ako'y nabigyang muli ng pagkakataon upang ipayang ginawang kaputihan sa aking buhay at upang pasalamatan nating pinakamalaki sa Panginoon Jesus niyo po na ako'y napupuri po sa ating pingal Panginoon niyo po na way back March 21 ako po ay nagkaranas ng trangkaso. 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa. Ako po'y nanghihilo, nanghihinam po na minamahal niyo po na ako yung desisyon na magpahilot sa manghilot. Kung may pila ba o wala, ako yung minamahal niyo po na pagkatapos po ng panghilot, minamahal niyo po na may pila po yung aking likod niya, minamahal niyo. Ayun din po yung tela ng aking trangkaso na 10 days, minamahal niyo po na sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalpang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo. Minamahal, ako'y bumalik po ng April 4, 2012. Sa April po yan, ako'y nagsisisi na po sa ating pinakalpang Isus niya po na after preaching in Leas, minamahal niya po na yung aking trangkaso na 10 days istang po binagaling ng pinakamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalpang Isus niya po na yung aking pilay po sa aking likod din manamahal niya po na standing po pinagaling ng pinakalpang Isus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalatan sa ating pinakalpang Isus dahil sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako'y napupuri po pasalamat sa ating pinakalpang Isus niya po na last Monday minamahal po na sa Tisda Tagupan minamahal sa niya po na pre-assessment po namin sa Kukiri in situ. Minamahal po na niya po na kami po ay magluluto ng 10 dishes na niya po na individual po yan. Minamahal po na niya po na di ko po lang gagawin. Minamahal kaya ako nanalangin po na lamang po sa ating pinakalpang Isus na bidyang niya ako ng kalakasan ng minamahal pagkabay. Niya po na pagkatapos po ng nilutong 10 dishes na niluto, minamahal niya po na ang titikim po ay president po ng aming school namin. Minamahal niya po na ako'y nanalangin ulit minamahal sa ating pinakalpang Isus na sana pasado lahat ng aking nilutong 10 dishes. Minamahal niya po na yung aking nilutong 10 dishes, minamahal, lahat po yan ay pasado po na ating minamahal. Pasado po yan lahat minamahal. Kaya lubos-lubos ko sa lahat ng pinakalpang Isus dahil sa himalang ginawa po sa aking buhay. Lubos-lubos ko pinakalpang Isus dahil sa provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral, provide ng amin sa araw-araw niyo po na lubos-lubos ko pinapasalatan sa pinakalpang Isus dahil hindi kami pinapabayaan ng ganun po sa aking pag-aaral. Pagaman di po karapat-dapat, ngunit aking patuloy na kinakabahan bilang mga awit. Kaya hanggang dito lang po. Salamat ay sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating kapatid ay talagang nandyan ang kanyang patuloy na talagang nagtitiwala sa ating dakilang Diyos at maging sa ating buhay, maging sa bawat isa sa atin napakahalaga na nariyan ang ating pagtitiwala sa ating dakilang Diyos na talagang wala tayong ibang aasahan sa ating buhay kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Susan Nodado at sundan po siya ng ating beloved Brother Arnel Nodado. Praise the Lord. Hallelujah. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas na puri, pagluluhati, pagdadakila po ay sa ating pinakamamahala pang Jesus lamang. Amen. Praise the Po Lord. sa ating ginagalang amara, Pastor Rul Estrada Almeida, maging sa hindi malilimutan, ganitong aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanilang beloved children, Pamela Almeida po, maging sa ating nangangasiwa po sa dakong ito ng ating beloved ordained preacher Bobonier po, maging sa kanilang beloved daughter po, mga sa ating beloved
Ate Vines po, mga praise God, hallelujah sa ating beloved elders, sa aking kapang mga awi sa inyong mga kapatid, isa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord, pinapasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y muling binigyan ang pagkakataong muli ang papasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay. Ako'y pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung di pa ako nakakilala sa gawain ito, mga minamahal, nandiyan isa mga kabataan noon, mga minamahal na problema ng magulang, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, bilang anong kabataan ko po mga minamahal, nandiyan po kalakasan sa mga kalayawan, mga minamahal, mga barkada, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal na nandiyan po, mga minamahal, tumatakas pa ako, mga minamahal sa aming bahay, tatakasan ko po ang aking mahal na ama dahil ang aking mahal na ama ay napaka-stricto po sa akin, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ang aking mahal na inalang ako na nagpapaalan sa kanya, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pag natulog na po yan mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, ako ay tatakas na po mga minamahal kasama mga barkada kung saan pumupunta mga minamahal ng kalayawan na sayawan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, nung nakilala ko na ang gawain ito, mga minamahal, yun po ay inalis ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, nandiyan na aking pagpupuyat na po mga minamahal, dito na po sa gawain po mga minamahal. Praise God, pinupuri ko, pinapasalamatan ating pinakamamahal, ang Jesus. Andiyan din po mga minamahal na aking mga karamdaman noon, mga minamahal. Nandiyan po yung ang aking karamdaman na rayuma, mga minamahal, maging aking anemic, mga minamahal, aking dysmenorrhea, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pag sinusumpong niya mga minamahal, napakasakit po ang aking mga hindi ako makalakad, hindi ako makapasok ng maayos sa aking paralan, mga minamahal. Iniinang ko sa aking mahal na ina. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah, maging karamdaman yung aking dysmenorrhea. Alam niyo pag dumadating na po ang aking period, mga minamahal, nandiyan ang aking nervous, ng aking panginginig, aking katawan, mga minamahal, hanggang maaari ayoko na po mga minamahal yung pagdating ng aking period, mga minamahal, na aking nervous, mga minamahal. Baging din po mga aking anemic din po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po ang aking mahal na ina, kung ano ang ginawa na sa akin, kung ano lahat ng pinainom sa akin ng vitamins, mga minamahal. Nandiyan po minsan po sa pagbubuhay ng aking manina, nandiyan po yung aking katawa dahil sa aking kapayatan mo noon, mga minamahal, nandiyan po yung mas nangingilaw na po ang aking katawan, mga minamahal. Nandiyan pag-worry po ng aking mahal na ina, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah, sa iyong abang lingkod, patuloy naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy na pagdalo mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, mga karamdaman yan ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hanggang sa mga oras na ito. Praise the Lord. Pinupuri ko din, pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsan po sa aming pag-uwi, mga minamahal, galing Bible study, mga minamahal, dahil sinundukan lang kami ng aming ama. Nandiyan po mga minamahal, ang kasama ko noon ang aking mahal na kapatid, ang aming bunso, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil sa aming lugar, mga minamahal, nandiyan yung accident po talaga. Nandiyan po na lagi may na-aksidente po dyan, mga minamahal. Nandiyan po na taon-taon may kinukuha po dyan, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah, nandiyan yung paghuharot ng isang motor po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dahil kami ipapaliko na mo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God. Alam niyo mga pag hindi kami nakapagsambi ng hallelujah, praise the Lord, mga may namahalan dyan po kami, itatamaan po ang tatamaan yung side wheel po ng aming sinasakyan na tricycle, mga minamahal. Subali sa aming pagsambi ng hallelujah, praise the Lord, dyan pag-iingat ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Praise God, hallelujah, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagsambi ng hallelujah, praise the Lord, dyan ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, praise the Lord. Pinupuri ko din, pinapasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ito rin po mga minamahal, munti na rin po kami maksidente. Galing po kami ng overnight prayer sa dako ng Amoranto kasama ang aking bahal na hipag, mga minamahal. Dahil yung aming sinakyan po, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, napakabilis ang kanyang takbo, mga minamahal. Lagi lumulusok, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah, sa ay pagsambi ng hallelujah, yan ang aming takot, mga minamahal, baka kami makaksidente, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa kabahagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kami ipinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Praise the Lord, hindi namin nabundol yung isang sakyan na nasa aming harapan, mga minamahal. Praise the Lord.
pinupuri ko ni pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil napakapalad po natin mga minamahal dahil tayo isang kinhabagan na pinili ng ating dakilas upang maglingkod sa Kanya. Nandiyan po na binigyan po tayo ng magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan ang ating mga pastora, mga minamahal na nandiyan po ang kanilang panalangin araw at gabi mga minamahal. Praise God. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan lang po mga minamahal. 3 beses po kami nakakadalo sa isang linggo mga minamahal sa kahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging sa pagpapala ang pagbibigay isusi ng pagpapala mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, kahit ito ay pauli-uki sinasabi dahil ito ay totoo mga minamahal. Doon nga mga minamahal, kung susubukan mo talaga ang pagbibigay isusi ng pagpapala, doon nga po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, hindi mo inasahan, iniisip, nagpapalibibigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Dahil tunay nga po mga minamahal bilang, praise God, hallelujah, nandiyan po mga minamahal, yung pagpapalang amin natanggap mga minamahal, maging pagkakabit ng aming kuryente mga minamahal, ay pagpapala ay galing sa mahal na Panginoon. May ginamin ang ating mahal na Panginoon. Praise God. Alam yung mga minapag binubuli ko ang mga kabutihan ng dakilang Diyos, kulang ang aking pasasalamat dito sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Kulang pa yung aking pagluha sa ating mahal na Panginoon sa mga kabutihan na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God. Hallelujah. Tinuruan po tayo ng ating mahal na pastor, mga minamahal, ating mahal na pastor kung paano kung may pagsubok na daraan sa iyong buhay, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal yung pag may darating na karamdaman sa mga minamahal, nandiyan po na pagsisilang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos kayo nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na dahil tinuruan po tayo magpakumbaba, tinuruan po tayo magpatawad sa ating kapwa mga minamahal. Hindi na po, praise God, dahil po noon po mga minahal, tunay nga po mga minapag, nandiyan po mga minamahal, pag may ako nakaawin noon mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga hindi ko ihimikin yung mga minamahal. Sinusulo lang po mga minamahal. Alam niyo sa kabagan na ating pinakamamahal na Panginoon na yan po yung halis ng ating mahal na Panginoon Jesus na bagamat minsan dumarating din po yung nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah, hindi pagkaunawaan mga ating mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, ito ay pinapalala agad ng ating pinakamamahal na Panginoon sa panapatawad. Kaya lahat, puri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang pisikal, material, financial, higit sa lahat, sa papalang espiritual. Kaya lahat, ng kapurihan pa sa salamat pagdadakila po ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal pa ni Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Susan Nodado, sa pinagpalang patutuo na yan. Talagang napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag ikaw ay tapat, ang Diyos ay mas lalong tapat sa atin, mga minamahal. Nandyan yung pag-iingat niya sa atin sa bawat araw. Iniingatan tayo, hallelujah, sa mga aksidente, mga minamahal. Kaya napakahalaga po ang kumpletong pagdalo sa 3 times awake, mga minamahal. Importanteng nakadalo ka ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. At lalo't higit, kung may nag-aayuno ka, mas lalong pinagpala kang lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago po natin tawagin ating sunod na magpahayag ng kanilang buhay na patuto, ating beloved brother Alner Nodado, tayo po tumayo, mga minamahal, at ipagpag yung ating mga inantok na diwa. Tayo magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Jesus is the joy of living. He is everything to me. I will do as He commands me. Anywhere He leads, I'll go. He is the joy of living. He is everything to me.
Jesus is the joy of living. He is everything to me. Jesus is the joy of living. He is everything to me. I will do as He commands me. Anywhere He leads, I'll go. He is the joy of living. He is everything to me. Jesus is the joy of living. He is everything to me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Sa'yo'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman. O sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pupurihin ko Ikaw. Praise the Lord. Glory to God. Thank you so much, Jesus. Atin na pong tinatawagan ang ating susunod na magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ang ating beloved brother Arnel Nodado, at sila po'y sundan na ating beloved sister Maritis Arbas. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagluluwati, pagkaparangal ay aking pinabot sa ating pinakamahal na panuspo lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang malapastor, Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Ang uling propeta sa kapanahon na hallelujah. At kailanman di natin malilimutan ang ginitong turat aral ng ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At pagpati rin sa kanilang mabuting mga anak,
mga apo, hallelujah. At sa inyong mga minamahal, sa mga ginagamit sa wasto ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus, sa mga ating beloved preacher, sa kanyang beloved anak, mamahal, at sa inyong mamahal, mga kapatiran, hallelujah, isang magpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Mamahal, una ko pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon ang patuloy na hallelujah pagpapala na namin nakakaptan sa araw-araw sa pag-iingat sa amin, hallelujah. Sa pagpasok sa aming trabaho, hallelujah. Sa pagpapalang yan mamahal na patuloy na kinakabagan, maging sa pagpapalang spiritual na nandyan yung kagalakan, hallelujah. Sa tuwi-tuwi na, hallelujah, kapayapaan, katiwasayan na aming pamumuhay, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga palang yan mamahal, hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mamahal, patuto ko sa inyong mamahal na nung araw mamahal sa aking kabataan, hallelujah, na nandyan yung aking mga bisyo mamahal, na pagsusugal, pag-iinom, hallelujah, pagdadrugs mamahal. Bagaman ang aking beloved lola nung araw mamahal ay una na nakikilala sa gawain ito, hallelujah. Ngunit ito mamahal, gawain ito ay binabaliwala ko lang mamahal, hallelujah. Ang aking paniniwala sa gawain ito, akala ko ganun-ganun lang mamahal, mababaw ang aking paniniwala, hallelujah. Kaya na naman yung bisyo sa aking buhay mamahal ay hindi mawala-wala, hallelujah. Dahil sa aking katigasan ng aking ulo mamahal. Bakit ko nasabi mamahal? Dahil ang aking beloved lola nung araw mamahal, patuloy siyang nag-share ng kabutihan ng pinakamahal ng Panginoon sa misteryong itong mamahal. Dahil ang aking lola mamahal, nung araw mamahal, ito ay masasabi kong makadiyos mamahal dahil bagaman wala pa siya dito sa misteryong itong mamahal, nakita ko sa kanyang buhay mamahal na siya ay nagsasaliksik ng katotohanan mamahal. At nakita ko rin sa kanyang buhay mamahal yung kaayusan ng kanyang pagsasalita, pamumuhay mamahal, hallelujah. Sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Ngunit nung araw mahal, ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, ito hindi gumagaling-galing mahal. Hallelujah. Kaya gano'n ang kanyang paghahanap ng katotohanan mahal na sa kanyang buhay parang may kulang pa mahal. Hallelujah. Kaya sa kabagan ng pinakamahal na Panginoon, ang gawaing Diyos Miracle Crusade, ito ay kanyang natagpuan sa dako ng Marikina. Dahil ang kanyang anak diyan sa dako ng Marikina ay mayroong pisto mahal, kaya malapit lang mahal. Ito kanyang nadalan mahal dahil sa kanyang edad mamahal, ito yung linalakad lang mamahal dahil ilang kanto lang mamahal, hallelujah, ang sports center sa Marikina mamahal. Sa patuloy na pagdala mamahal ang aking beloved lola sa dako ng Marikina mamahal at pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, ito ay pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay at dakilang mahal ng Panginoon, hallelujah. Sa misteryo ito mamahal, hallelujah. Mamahal, ganun nga ang kanyang buhay mamahal sa kanyang buhay mamahal, hallelujah, wala itong bukang bibig mamahal. Sa ministeryong ito, lagi niyang papatuto mamahal yung kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming mamahal, sa kanyang mga anak mamahal, hallelujah. At nung araw mamahal, sa kabagan ng mahal Panginoon, ako'y sumasama na rin sa aking beloved lola mamahal. Ngunit ito kay hindi tumitimo sa aking puso dahil sa aking kabataan ng araw mamahal, hallelujah. Ganun mga mamahal ang aking buhay. Kaya nung lumala aking bisyo mamahal na halos walang kapayapaan sa aking puso't isipan, samahan pa ng mga problema mahal na talagang wala na ako mapuntahan mamahal. Nandyan yung kaguluhan sa aking buhay, hallelujah. Kaya nung panahon na mamahal, dahil sa aking kaguluhan mamahal sa aking buhay, hallelujah, ako'y sumama sa aking beloved lola sa dako ng kunitan nung araw mamahal, hallelujah. Na sabi ng aking beloved lola, isa puso ko, isa isip ang mga napapakinggan dito mamahal. Hallelujah. Kaya yun ang aking ginawa mamahal, yung tumatayo sa lahat sa pulpitang ito mahal, lalo sa pangarang ating beloved pastor, beloved Mama Der, hallelujah, mga ngaral mamahal. Ito yung aking pinakinggan mamahal at sinapuso ko mamahal, hallelujah. Na nung araw ang aking padalangin lang sa ating pinakamahal na Panginoon, baguhin lang aking buhay mamahal, hallelujah. Hallelujah. Ganun nga ang mamahal kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon at pag-aayon sa dako ng Pampanga nung araw mamahal, hallelujah. Yung panalangin ko mamahal sa ating pinakamahal na Panginoon, higit pa ang aking natanggap mamahal dahil paglabas ko ng pastoral mamahal sa dako ng Pampanga, grabing kagalakan ng aking puso't isipan, hallelujah. Na para bang nakalutang ako sa akin mamahal sa sobrang kapayapaan sa aking puso't isipan mamahal. Kaya grabing papala ang aking nakakamtan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa mapalang yan mamahal na
Isa rin ako kinahabagan sa ministeryong ito na mapabilang sa ministeryong ito, mamahal, hallelujah. Maging sa aking laban sa mamahal na sa kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, nakakasama ko na rin maglingkod sa dako ng Antipolo, mamahal sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tunay dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Walang alinlangan, mamahal, tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, tunay na may propeta sa ministeryong ito, mamahal, hallelujah. Kaya hindi sapat aking mga salitang ito, mamahal, upang purihin, dakilanan ko ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking buhay, mamahal, na unang araw, mamahal, sa aking pagmamaniho, sa pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay namang mahal ang salitang hallelujah, personal, ito'y makapangyarihan, mamahal, hallelujah. Amen. Hallelujah, maging dito, mamahal. Una, mamahal, sa aking pagdadrive sa dako ng Maynila, mamahal, dahil hallelujah, sa kalsada, mamahal, marami talagang mga medyo pasaway na driver, mamahal, na walang ingat, mamahal, bagaman tayo nag-iingat, hallelujah. Ang aking truck na dinadrive, mamahal, ito ay medyo mahina ang aking preno, mamahal, hallelujah. Ang isang sasakyan, mamahal, ay ito yung overtake sa akin, mamahal, isang taxi, mamahal, hallelujah. At bigla lang itong nag-U-turn, mamahal, hallelujah. Ako nasa second lane, mamahal, sa bandang kaliwa, ito'y nag-U-turn na bigla, mamahal, at ako'y napabigla, mamahal, dahil ito'y sa aking pagkawari, mamahal, kung sa aking sarili lang, mamahal, ito'y aking talaga mababangga, mamahal, hallelujah. Ngunit ako'y napasigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ito'y muntikan ko ng mabangga, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, ito hindi ko naabutan, mamahal. Ako'y iningatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, salamat sa pagpalang yung mamahal, maging dito, mamahal, dahil sa aking pagdadrive, mamahal, hallelujah. Hallelujah, sa magpasok, mamahal, sa dako ng Bindalo ng mamahal, kasama ko ang aking bayaw, mamahal. Dahil nung araw na yung mamahal, meron kami mga dalang kahoy, mamahal, na medyo mabigat ang aming dalang, mamahal. Sa dako ng may lawak, mamahal, mayroon na ginagawang kalsada, mamahal, na nagkakaroon ng one-way, mamahal, hallelujah. Itong aking bayaw, mamahal, ito'y may kasalubong na isang kotse, mamahal, na pakiwari niya, siya'y mauna doon sa one-way na yun, mamahal, hallelujah. Ngunit mabilis din ang takbo ng pasalubong, mamahal, hallelujah. Kaya itong aking bayaw nag-alanganin, mamahal, hallelujah. At pinagbigyan niya lang yung kasalubong niya, mamahal, dahil ito'y nasa kaliwang bahagi lang ng kalsada, mamahal. Kaya yung sasakyan ang pinaon niya, mamahal. Ngunit siya nag-alanganin dahil medyo mabilis ang kanyang takbo rin, mamahal. At ito'y kargado, mamahal, hallelujah. Sa pakiwari niya, mamahal, ito'y makababanggaan niya yung nasa nakaparada sa kanan niya, mamahal, hallelujah, na isang tricycle, mamahal, hallelujah. At ako'y napasigaw man ng mahal ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Yun ang aking nasigaw, mamahal, hallelujah. Salamat na lang sa pinakamahal na Panginoon, ito hindi namin nabangga, mamahal, hallelujah. Ang sabi pa nga ng aking bayaw, mamahal, sabi niya, bayaw, salamat, nandiyan ka. Sabi ko, hindi, salamat, nandiyan ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Lord God, salamat sa ating pinakamahal, sa pagpalang yan, mamahal, maging sa aking pagtulog, mamahal, bagaman tayo, ako noon ng mahal ay nagkulang, mamahal, nagkukulang, mamahal, ngunit nandiyan ang ating pinakamahal na Panginoon. Kailanman di siya nagkulang sa ating, hallelujah. Sabat-sabat na pagpala, mamahal. Natulog ako, mahal, sa aking pagtulog, ako'y binangungot, mamahal, hallelujah. Gising aking diwa, mamahal, ngunit hindi ako magagalaw, mamahal, hallelujah. Ngunit sa aking isipan lang, mamahal, ako'y nanalangin sa ating pinakamahal, nagsisi sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At ako'y natulog na lang ulit, mamahal. Ito yung bangungot, mamahal, ako'y nakatulog ulit, mamahal, at muli ako nagising na maluhati, hallelujah. Kaya salamat sa mahal Panginoon, maging sa mga panaginip na yun, ay mga bangungotin, mamahal, ako'y pinag-iingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, salamat sa magpalang mahal, maging sa aking minsan nararamdaman ko yung dahil uso ang sakit, mamahal, dahil nagdaang buwan, mamahal, ako'y nagkasakit na trangkaso, mamahal, hallelujah, dahil medyo naulan ng mamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y halos isang araw kalahati lang, mamahal. Ito'y aking naramdaman yung lagnat sa aking loob ng aking katawan na mainit, mamahal, at ang aking katawan talagang walang lakas, mamahal, hallelujah. Sa pagtitiwala lang sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Panalangin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang gamot, mamahal, ako'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Lord God, salamat sa magpalang yan, mamahal, sa makagalingan ng aming mga karamdaman, hallelujah. Maging aking, hallelujah, ako'y minsan, mamahal, ako'y nagigising, mamahal, na
walang hininga mamahal, ito'y matagal ko nang naranasan mamahal, hallelujah. Maging aking beloved wife, ito'y nagugulat mamahal dahil ako'y napapatayo na walang hininga mamahal sa aking lumalabas na hangin mamahal, hallelujah. Sa patuloy na pag-aayon ng mamahal, kaya napakabisa na pag-aayon ng mamahal sa kabagan ng mahal, Panginoon, ako'y nakapag-aayon ng mamahal hanggang sa kasalukuyan mamahal, tuwing linggo at tuwing Miyerkules, Panginoon, sa kanyang kabagan lamang mamahal, hallelujah. Sa patuloy na pag-aayon ng ganyan mamahal, hallelujah, yung ganyang aking nararamdaman na walang hininga ako, na nagigising talaga akong mamahal, hallelujah. Sa kasalukuyan mahal, ako'y pinagaling ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Tunay at takila ating pinakamahal na sa ministeryong itong mahal, sa unang pagluhod ng ating beloved pastor, hallelujah. Sa kanyang kahabagan lang mahal, ako'y kinakabagan mga mahal na hanggang sa kasulukuyan mga mahal, ako'y pinapalakas ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Dahil nung year 2000 mga mahal, sinasabi ko nga mahal, minsan tayo nagkukulang mga mahal, ngunit ang dakilang Diyos mga mahal, hindi talaga kailan nagkulang mga mahal, hallelujah. Dahil sa aking trabaho mga mahal, ako'y nagkulang sa aking pagdalo mga mahal, hallelujah. Nagiging Sunday Christian na lang ako mga mahal, hallelujah. Kaya dumating yung, huwag niyong tularan mga mahal, yung paalala sa akin mga mahal na ako'y medyo nagkasakit mga mahal, na ako'y na-mild stroke mga mahal, hallelujah. Ngunit alam ko talaga mahal kung saan ako nagkulang mga mahal, hallelujah. Kaya, hallelujah. Lubos sa aking pasasama sa ating pinakamahal na Panginoon na yung kalakasan ng binabalik na sa akin ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na hallelujah, sabi ko, mahal Panginoon, ako'y maglilingkod mga 3 times a week ako dadalo sa iyong banal na gawain, papatuloy ka paglilingkod na maiti sa iyo. Sabi ko sa ating pinakamahal ng Panginoon, bigyan mo lang akong kalakasan, hallelujah. Salamat sa mga pagpapalang mahal na bagaman, hallelujah, dumating sa aking buhay, hallelujah. Yung mga pagsubok na yan, maging sa aking beloved wife, nung nakaraang 2018, mahal na nandiyan yung pagsubok sa amin, mahal, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil may una na nagturo ating beloved pastor, ating beloved Mama na kung paano mapagtagumpayan ang mga ngayon, mga mahal na sa pagsumikap natin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kami ng aking beloved wife ay nalagpasan namin yung mga pagsubok na yan, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, kung dahil dyan mga mahal, hallelujah. Hallelujah, yung mga paalala ng mahal, akin rin pinapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na nagpapaalala sa akin at ako'y magpakain sa paglilingkod sa ating pinakamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na mapapalangin mahal, maging sa aking beloved mama nung araw mahal na nung hindi pa siya naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, siya rin ay may masama ugali mahal, hindi naman masama kung makamaldita mahal, hallelujah, na ito'y may kasungitan mahal, hallelujah, at ang kanyang karamdaman is kinasma, pag ito'y nangangatim mahal, ito'y naging irritable ang aking beloved mama, hallelujah. Ngunit sa paglilingkod sa ating pinakamahal, pagpapatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ang kanyang ugali mahal, ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, maging ang kanyang karamdaman, hallelujah. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mahal, maging aking beloved tita mahal na 2018 mahal, ito ay 1995 mahal, ito ay una na nabautismuhan sa dako ng Maynila mahal, ngunit hindi patuloy mahal dahil sa kanyang negosyo mahal sa dako ng Marikina, hallelujah. Bagaman nakita niya na yung mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon na ang kanyang nanay, ang aking beloved lola, na ang kanyang anak, ito ay kanyang inaalagaan mahal. Kung ito'y nagkakasakit, may mahal, ang aking beloved lola, mahal, ito'y pumasok lang sa kwarto at nagkukulong, mahal, nagpupuri, nag-aayuno, hallelujah. Ang kanyang anak, may mahal, ito'y liniliyansa ng mahal at daon ng pagluhod ng ating beloved pastor, may mahal, ito'y pinanggagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Ngunit ang aking beloved tita, mang mahal, ito'y hindi nagpatuloy, mahal. Kaya ito'y nagkaroon ng karamdamang kulang, mahal, hallelujah. Ang kanyang karamdamang kulang, mahal, ang 2018 mamahal, bago mag-pandemya mamahal, ito'y lalong lumala mamahal, hallelujah. Na kung kami nga nag-uusap nito mamahal, nung nandun ba ako sa Maynila, ito'y talagang kinukulang mamahal lang, grabe. Ako mamahal, ako'y patuloy lang share sa kanya mamahal, hallelujah. Nung bago mag-pandemya mamahal, ito'y lumala ang kanyang kulang mamahal, na ang kanyang, hallelujah, ang kanyang paa, ang kanyang katawan naman sa mamahal, hallelujah. At pasindabi sa kumakain mamahal, siya ay naglulumi ng parang ginili na dugo mamahal, hallelujah. Hallelujah. Ang aking beloved nanay sa dako ng Tipolo, ito'y walang sawa na
iimbita sa kanya na dumalo na at paglingkod sa ating pinakamahalapan. Sa kanong kalagayan may mahal, ang aking beloved tita, ito'y dumalo ng mahal dahil sa kanyang malubang karamdaman na kulang mamahal. Hallelujah. Sa pag-iistis sa dako ng Antipolo sa pastoral mamahal at patuloy ng pagdalo mamahal, imagine mamahal ang kanyang karamdaman kulang, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ngayon mamahal, kanya nang natatamasa ang mga papalang espiritual mamahal, maging sa kanyang buhay mamahal, ito'y hallelujah, nakakaalis-alis na kung saan mamahal. Kaya salamat sa pagpapalang yan mamahal, lubos kong pinapasalamatan, pagpalang yan mamahal, nakakamta namin sa buong pamilya mamahal. Hallelujah. Kaya magpatuloy tayo sa paglilingkod mamahal, tunay ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat sa pagpalang yan mamahal mula sa pagpalang material, physical, higit sa spiritual. Kaya halata ka po rin, pasalamat aking binabalik sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Brother Arnel Lodado, sa pinagpalang patutuo na yan. Napakabuti po natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi nga dito mga mahal sa Jeremias Kapitulo 33, versikulo 3, sabi dito, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangangalaman. Kaya sa ating pagkilo sa bawat araw, mga minamahal, kailangan natin anuman ang ating gagawin, alis tayo sa bahay, pagdating sa ating patutunguhan, ating paroroonan, tayo ay magtaas, magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus upang tayo'y patuloy na ingatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at kabilin-bilinan sa ating mahal pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Sa oras ng kagipitan, sambitin mo ang hallelujah, praise the Lord. Ikaw ay protektado ng ating pinakamahal Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. At atin na pong tinatawagan ating beloved sister Maritis Armas at sundan po ng inyong abang likod. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang kataas-taasang pagpupuri, pagsamba, paglalahati, pagdadakila ay para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Amen. po. Praise the Lord. At dobling paggalang po sa ating pong beloved parents in the Lord, ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, at sa patuloy na pag-aalaala ng banal na turo ng ating po beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanila pong mga beloved Almeida children and family, puri na malapay ni Jesus, hallelujah. At ako po'y buwabati rin din po ng magandang gabi po sa ating pong lahat, mga minamahal, praise the Lord. At sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved anak, beloved Vines near, praise the Lord. Nais ko rin din pong pasalamatan ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Bago ko po nasumpon ang gawain itong mga minamahal sa dako ng Maynila, mga minamahal, praise God. Dati po ako nagkaroon po ng karamdamang ulcer po, mga minamahal, praise God. At alam niyo po mga minamahal, praise the Lord, nung ako'y tawagin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa simpleng kaparaanan po mga minamahal, praise God. Alam niyo po, doon sa lugar na ay po tinitirahan sa Binondo, mga minamahal, may mga kapatiran po tayo doon, mga minamahal, na minsan napadaan po sila sa tapat namin, mga minamahal. Sila po ay aking binati, mga minamahal, na kung saan sila pumunta. Yun po ang tanong ko sa kanila, mga minamahal. At sa kagalakan din po ng beloved sister, ang sabi niya, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, sis, alam mo, gusto mo kapatid, sama ka, sabi niya gano'n, sa susunod na gawain, sabi po niya, mga minamahal. Bagamat hindi ko po napag-uunawa po yung kanyang sinasabi, ang sagot ko po, sa susunod na lang, sabi kong gano'n.
para pag kung sakaling alam ko ng puntahan, kahit ako na lang mag-isa, sabi ko po mga minamahal. Dahil yung lugar na aming pong tinitiran ay malapit lamang po pala yung gawain po doon sa may dako ng Loton, mga minamahal. Praise God. Araw po ng Miyerkules po noon, nung ako po yung nagpa-unlock, mga minamahal. Praise God. Tinanggap ko po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Miyerkules po yun, tuloy po ako ng dumalo, mga minamahal, overnight. Andyan po pagkatapos po ng overnight, mga minamahal, praise God. Tinanggap ko po ang bautismo, mga minamahal, praise God, sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Mula nung ako'y mabautismohan, mga minamahal, ako'y patuloy na dumalo sa gawain, mga minamahal. 3 times a week po ako dumadalo, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, sa patuloy na pakikinig ng salita ng Diyos na sa pangangaral na ating pong beloved pastor, mga minamahal, praise the Lord. Andyan po yung lagi pong pinapaalala ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, na ang bawat Kristiyano ay kailangan mag-aalay po ng ayuno, mga minamahal. Amen. Sa hindi ko po napag-uunawa kung ano po ibig sabihin ng ayuno, mga minamahal, praise God. Sa patuloy lamang po na pagdalo, mga minamahal, ilang buwan lamang po, mga minamahal, nag-decide po ako, mga minamahal, na nagpunta ng pastoral house, mga minamahal, sa dako ng Novaliches, mga minamahal. At wala po akong dalang gamit dahil hindi ko nga po alam kung ano po yung gagawin ko doon. Basta ang sabi ko, gusto kong pumunta doon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nag-stay po ako doon ng 3 days, mga minamahal, praise the Lord. At pagdating ko nga po doon, mga minamahal, kung ano po yung nakikita kong ginagawa nila sa paggising sa madaling araw, mga minamahal, sila po ay nag-uumpisa po ng pagpupuri, mga minamahal, hanggang tanghali, mga minamahal, mga alauna. At gayon din po sa hapon, mag-uumpisa ulit matapos po ng gabi. Sa loob po ng 3 araw na yan, mga minamahal, wala po akong ibang ginawa kung ano yung nakikita kong ginagawa nila, na nagtataas ng kamay, pumapalakpak. Yun po ang aking ginagawa, mga minamahal, dahil hindi ko pa po alam yung mga papuring awit, mga minamahal. At sa loob ng 3 araw na yan, mga minamahal, dahil hindi naman po ako marunong pang manalangin na kung paano pang matuwid na manalangin, mga minamahal. Ang aking pong karamdamang ulcer, mga minamahal, yan po ay hindi ko naman po hiniling sa mahal na Panginoon na ako'y pagalingin o hindi ko yan pinag-pray dahil hindi ko pa po alam, mga minamahal. Basta't ang alam ko talaga, mga minamahal, sa loob ng 3 araw na nag-stay po ako doon, na walang kain, mga minamahal, yun na po pala yung tinatawag na ayuno, mga minamahal, praise the Lord. Dahil sa loob ng 3 araw na yan, sa aking pong pag-uwi, mga minamahal, mula nung maranasan ko po o ma-experience ko po yung mag-fasting, mga minamahal, mula noon hanggang ngayon, tunay na pinagaling ang aking pong karamdamang ulcer po, mga minamahal, na hindi po ako nag-take ng anumang uri ng medicine, mga minamahal. At sa naulit pa po yung mga ayuno na 5 days straight po, mga minamahal, talagang tunay na manggagamot ang ating pong Diyos na buhay. Amen. Sa gawain ito, mga minamahal, praise the Lord. At maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po sa patuloy na pagdalo at paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Bagamat tayo nagkukulang din, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy na paglilingkod, andyan po yung pinapangaral din po, mga minamahal, na bilang pagbabago nga sa aking buhay. Dati-rati po akong, mga minamahal, na nagsusuot din po ng kasuotang panlalaki na tulad po ng pantalon. Yan po ay unti-unti ko po, yan po ay unti-unti pong hindi ko na po sinuot ang mga bagay na yan, mga minamahal, praise the Lord. At meron din po akong ugali na palamura po akong, mga minamahal, yan po ay pinawi ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Yan po ay bagay na hindi ko na po ginagawa, mga minamahal, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At alam niyo po, mga minamahal, nais ko rin din pong pasalamatan sa ating pinakamamahal pa Jesus din po yung sa pag-iingat, mga minamahal, dahil noong last 2014 po, mga minamahal, ako po ay na-aksidente, mga minamahal. Malapit na po dito dahil along the road na yan po yan, mga minamahal, sa may lagpas po ng Kiinki, papunta po ako dito ng mga minamahal.
sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Bagamat nagtamo po ako ng bahagyang sugat dahil maari ako yung nasagi sa isang maliit na bagay sa loob ng tricycle na aking sinakyan. Tunay na yan po ay talagang tumaob yung tricycle, mga minamahal. At maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bagamat nakaramdam din po ako ng masakit sa aking tuhod. At sa X-ray naman po mga minamahal dahil dinala po kami sa hospital. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil wala po akong natamong fracture mga minamahal. Praise the Lord. At sa pagbibigay din po mga minamahal, totoo ang pagbibigay mga minamahal. Praise the Lord. Huwag po kayong mag-aalinlangan sa pagbibigay lalo na po sa mga baguhan pa lamang mga minamahal. Praise the Lord. Ito pa ay susi ng biyaya at pagpapala mga minamahal. Amen. At salamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagbibigay na iyan mga minamahal, ang aking pong beloved anak na Sister Jeline nga po Panginoon, mga minamahal, ang pinakamamahal na Panginoon ang nagkaloob ng trabahong abroad mga minamahal. Nakarating po siya ng ibang bansa mga minamahal na wala po akong ginastos na piso mga minamahal. Kaya't maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa araw-araw din po naming pangangailangan sa araw-araw mga minamahal. Siya po ang great provider mga minamahal. Maging nung nagdaang lockdown din po mga minamahal. Ang pinakamamahal na Panginoon Jesus din po ang nag-provide ng araw-araw na pangangailangan. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi mo karapat dapat mga minamahal dahil ako rin din po nga po ay napabilang sa bilang miyembro sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Na mula nung taong 1986 hanggang ngayon kasama ko po kayo mga minamahal na Amen. naglilingkod Praise the kay Lord. Kristo na tunay na Diyos na buhay mga minamahal, tunay na dumidinig ng panalangin mga minamahal. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Marites Armas, sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kung hindi totoo ang manal gawain ito mga minamahal, wala na sana ngayon ang ating mahal na kapatid. Ngunit sa kanyang katagalan na naging miyembro ng Jesus Miracle Crusade, pinakita sa kanya ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus kung gaano siya ka totoo at buhay sa ministeryong ito. Talagang nandyan yung pamumuhay mong may kabanalan at yung pagbibigay ng may katapatan. Mga minamahal, ito po ay susi ng pagpapala. Proven at tested na po yan mga minamahal natin. Sa mga nagtatapat, talagang pinagpala tayong lubos nating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pisikal, material at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ako po ay magpapahayag po na buhay na patutuo ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, and we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearest and Pastor Lina Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers, pagasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Binesnier, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, praise the Lord, at sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y binigyan ng pagkakataon upang purihin siya, pasalamatan sa mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay, sa mga paalala at mga himala, mga minamahal. Sa riwayan ko po lamang mga minamahal, year
2020, March 5, nung dumating ako galing ibang bansa, mga minamahal. At nandyan mga minamahal na akala ng aking beloved wife at loved ones na aking beloved wife na nag-diet lang ako mga minamahal dahil grabe po ang pangayayat ng aking physical na pangatawan mga minamahal. Ngunit hindi naman ako nag-diet mga minamahal. Nandyan yung malakas akong kumain. Ngunit ang pinagtataka nila na bakit grabe po ang pagbagsak na aking physical na pangatawan. Magmula sa 82 kilos hanggang umabot na lang ako mga minamahal sa 62 kilos mga minamahal. At talagang bumaba pa nung panahon ng pandemic dahil ilang araw, March 5 ako dumating, ilang araw na lang noon mga minamahal, nag-lockdown na po mga minamahal nung panahon ng COVID-19. At alam niyo po mga minamahal, wala pong biyahe noon, kaya nag-alala yung aking beloved wife dahil ang aking balik dapat mga minamahal ay June 5, no 2020 mga minamahal. Ngunit wala pong biyahe eroplano noon dahil lockdown po mga minamahal. Kaya hanggang sa inabutan ako na nag-expire yung aking visa. Kaya nung hindi pa dumating yung June 5, sabi na aking beloved wife, kailangan na magpa-check up ka dahil nag-alala kami sa physical mo dahil napakabilis po ang pagbagsak nito. Kaya pinagbigyan ko na po aking beloved wife. Pumunta kami sa ospital at doon chinik up yung aking urine at dugo, mga minamahal. At lumabas doon sa laboratory, mga minamahal, na nag-positive 300 na pala ako sa aking diabetes, mga minamahal. Kaya gano'n na kabilis pagbagsak na aking physical na pangatawan, mga minamahal. Kaya sabi sa akin ng doktor na kailangan i-confine ako mga minamahal dahil delikado na po yung aking sitwasyon. Ang sabi ko naman sa doktor, naglakad nga kami papunta dito, Dok, kaya ko naman. Sabi niya, hindi kuya, kailangan pong magpa-confine kayo dahil mataas na po yung blood sugar ninyo. Madalit sabi, hindi talaga ako nagpa-confine mga minamahal. Kaya sabi sa akin ng doktor, pumirma kayo ng waiver para kung ano mangyari, hindi kami masisi. So pumirma ako mga minamahal at pagkatapos nung pinirmahan yung waiver, umuwi ako sa aming bahay. At pagdating ko doon sa aming tahanan, tumawag ako dito sa ating pastoral house. Nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher. Ang sabi niya sa akin na mag-ayuno ako ng 5 days. Ngunit hindi ko po kayang mag-ayuno ng 5 days mga minamahal dahil mahina po yung aking physical na pangatawan. Sa aking isip, kayang-kaya ko, pero sa aking physical na pangatawan, hindi po kaya. Kaya sinabihan ako sa doktor na after 1 week, babalik ako doon sa hospital para i-laboratory ulit mga minamahal. Nag-ayuno ako mga minamahal. Isang araw lang yung aking na-ayuno dahil hindi ko po talaga kaya yung magsunod-sunod mga minamahal na araw. At nandyan patuloy yung back-up prayer mga minamahal sa ating mga beloved pastoral workers. At nung panahon na yon, babalik ako sa after 1 week, mga minamahal, na magpa-laboratory. Sabi ko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nagsumamo ako mga minamahal, na hiniling ko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na kahabagan niya ako na pagalingin sa aking diabetes, mga minamahal, na ito positive 300 na po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Pagbalik ko po doon sa hospital, dahil yun po ay birthday ko din po, mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kahit yan na lang po ang regalo mo sa akin, mahal na Panginoon. Kaya, pagdating ko po doon, check up ulit mga minamahal, laboratory, yung urine at dugo ko po, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, lumabas po doon sa laboratory na naging normal na po yung aking blood sugar, mga minamahal. Praise the Lord.
pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil pati yung aking paningin mga minamahal, lumabo na po mga minamahal. Kaya dali-dali akong pinasukatan ng salamin ng aking beloved wife dahil hindi na po ako makaklaro ano mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat ulit ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa unang panalangin na ating mahal Pastor Will Estrada Almeida dahil yung salamin kong yan ay hindi ko po gaanong nagagamit mga minamahal dahil yung aking hallelujah paningin ay binalik po ulit ang liwanag sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala na yan kahit na hallelujah hindi na ako nakabalik sa ibang bansa ngunit pagpapala pa rin sa akin mga minamahal dahil ako'y kanya pinagaling sa aking karamdaman at pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus kahit di man ako karapat-dapat, ginagamit niya ako mga minamahal bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya pinapasalamatan ko po ating pinakamahal na Panginoon sa lahat na pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapala espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Atin na pong tinatawagan ang sunod ng magpapahayag ng kanilang buhay na patuto ang ating beloved sister Nida Bakuyag at maghanda po ang ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po namin. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida at di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ipapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, sa rin po ako mga minamahal na talaga kinabagan din po ng mahal na Panginoong Yesus na makilala ko po ang ating pinakamamal na Panginoon Yesus sa gawain ito po mga minamahal. Kasi po mga minamahal, dati-rati rin po mga minamahal, talagang napakahirap ko rin pong akayin sa mga ganitong gawain po mga minamahal, napakadigas ng aking puso. At nandyan po mga minamahal na bagamat ako po ay sinishira na po ng kapatiran po mga minamahal sa gawain ito po mga minamahal na talagang nagpapahayag na po mga pinapahayag niya po na dito po sa gawain ito po ay talagang grabing mga himala, mga pagpapala, mga galingan ng mga karamdaman. Ngunit sa panahon na yun po mga minamahal, hindi ko po ito pinapansin po mga minamahal. Isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak po mga minamahal na hindi ko po talaga inasa na dadapuan po siya ng karamdaman galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal na halos wala ka na pong mahahawakan na puro sugat na lamang po mga minamahal. Dati po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal sa dako po ng San Lazaro Hospital po mga minamahal. Dahil doon po yung mga espesyalistang doktor para tumingin po sa akin at sa galis ng aking beloved kong anak. Ngunit sa aking pagpunta po mga minamahal sa pagbalik-balik po dyan mga minamahal sa hospital na yan, andyan din po mga minamahal na pansamantalang kagalingan lamang po ang natamo ng aking beloved kong anak po mga minamahal hanggang sa alam niyo mga minamahal dahil nakikita ko po ang kalalagayan ng aking beloved kong anak. Talaga nandiyan na ginawa ko po lahat ang kaparaanan upang gusto ko po talagang gumaling po mga minamahal ang aking anak. Hanggang po mga minamahal na alala ko po ang isang kapatiran na palaging nag-share po sa akin. Tunay nga po mga minamahal na
Ako po ay nagpakumbaba po mga minamahal dahil ako rin po yung mataas din po ang aking pride noon. Tunay na nandiyan po mga minamahal na sinubukan ko pong sumama po mga minamahal. Time na yun na wala na po talaga akong magagawa. Alam niyo po mga minamahal, araw ng linggo po yan mga minamahal nung ako po ay lumapit sa isang kapatiran na gusto ko pong sumama sa inyo. Sabi ko po, dahil gusto pong mag-observe po mga minamahal kung yung mga sinasabi niya po sa akin ay talagang totoo. At napatunayan ko nga po mga minamahal nung ako po'y sumama dahil mismong ako po mga minamahal yung talagang nandiyan yung mga patotoo po nila na namamangha po ako mga minamahal sa mga patotoo ng mga kapatiran dahil doon ko lang po talaga nakapakinig ng mga ganitong mga klaseng mga patotoo po mga minamahal na talagang nandiyan yung mga grabing karamdaman po mga minamahal, ngunit wala pa silang gagamiting gamot. Kung hindi sila mananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sila po'y pinapagaling ng mahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nandiyan na kinig po ako ng mga patotoo na talagang iba't iba, talagang sarit-saring mga patotoo, mga napakinggan ko po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal sa akin, pakikinig ng mga patotoo po mga minamahal nung matapos po ang banal na gawain po. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal ng Panginoong Yesus bilang sarili ko pong tagapagligtas po mga minamahal. Nung matapos na po ang gawain po mga minamahal, tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At andyan po mga minamahal na patuloy po akong dumalo po sa banal na gawain. Ito po mga minamahal hanggang sa patuloy ko pong pagdalo, mga minamahal, wala pa po akong 1 buwan sa aking pagdalo. Nung napantisin ko na lang po ang balat ng aking anak, wala na po akong ginagamit ng mga gamot. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Gisrad Almeida. Yung kanyang balat ng aking anak po mga minamahal, ito po idilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, talagang nandiyan din po dahil dati po mga minamahal, meron din, mahina rin pong aking baga po mga minamahal mula sa pagkabata ko po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung karamdaman kong yan, ito rin po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Meron po ako mga minamahal na dati po mga minamahal, gustong-gusto kong baguhin din po yung pag-uugali ko dahil talagang nandiyan din po ako na napakasama rin po yung pag-uugali ko po mga minamahal at talagang nandiyan na mahilig din po akong magmura rin po mga minamahal noon po mga minamahal. At talagang gusto ko magbago po mga minamahal, ngunit talagang hindi, masaganang akin po talagang hindi ko kaya talagang baguhin ang aking sarili po mga minamahal, ngunit dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoong Isus na patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal, yung mga pag-uugali kong yan, yung aking mga pagmumura na ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, praise the Lord. Pasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Isus sa ginawa niya rin pong himala sa aking buhay pong mga minamahal. Taon 2004 pong mga minamahal, nung ako po ay nakunan mga minamahal, nag-umpisa po ito mga minamahal, Sabado po yun mga minamahal. At andyan po mga minamahal, napapansin ko na po talagang na dinurugo na po ako mga minamahal. Yung pala nakukunan na po ako mga minamahal dahil magti 3 months na rin po yung aking tiyan po noon mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dumalo pa po ako mga minamahal dito sa gawain po mga minamahal. Linggo po yun mga minamahal. Pero dire-diretso po yung pagbibleeding ko po mga minamahal. Alam niyo po,
nilehans pa po ako ng isang elder po noon po dito dahil nga talagang bumubulwak po talaga. Talagang hindi mo talaga mapipigil po mga minamahal. Talagang nansan po mga minamahal. Hindi po ako nagpa-hospital po mga minamahal. Bagamat diretso po yung aking pagbibleeding po mga minamahal, umabot pa po mga minamahal, 1 linggo pa po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, ansan yung talagang nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ang mahal na Panginoong Hesus ang maghimala po sa akin po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, akala ko po dahil sa dami ng dugo nang nanawala po sa akin po mga minamahal na buo-buo, yung pitos po mga minamahal sa aking pakiramdam po ay sumama na po doon sa nilalabas ko pong dugo po mga minamahal. Pero hindi pa po pala mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nabulok na po yung pitos po sa aking sinapupunan. At talagang nandiyan na umabot na nga po ng 1 linggo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan na grabe pong pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, pagkamat ganun na yung nararamdaman ko, talagang di pa rin po ako nagpa-hospital o magparasma man lang po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hindi ko po ito sinabi sa aking beloved husband noon mga minamahal. Talagang sinarili ko po ito mga minamahal. Alam niyo po, napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Dahil nung pang-anim na araw po mga minamahal, andun yung nararamdaman ko po yung aking sarili po mga minamahal. Yung puson ko po mga minamahal ay kumikirot na po mga minamahal. Yung pala yung time na yun po mga minamahal, yung pitos ay nalalason na pala ako dahil kumakalat na pala ang lason sa aking katawan. Ngunit, grabe po talaga ang mga pensos, napakabuti niya. Hallelujah, praise the Lord. Dahil dumalo pa po ako ng kinabukasan linggo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dumalo pa po ako ng linggo, wala pa ako ginawa, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinuri ko po siya ng pinuri. Hallelujah, praise the Lord. Bagamat yung time na yun po mga minamahal, mas sumasakit yung aking puson po mga minamahal. Ngunit sa aking pagpupuri po mga minamahal, sa kabaga ng mahal na Panginoon Hesus, bigla pong nawalan na yung nararamdaman kong sakit at kirot po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang po mga minamahal na pagkatapos na, dahil nung dumalo po ako ng linggo po mga minamahal, tapos na po yung congregational singing po mga minamahal, mga children's choir na po yung kumakanta. At ako po mga minamahal ay pumunta po ako sa CR upang mag-CR po mga minamahal. Alam niyo po, grabing himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung ako po ay nag-CR po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ito po inahulog na pong kusa. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, sapagkat isipin niyo po mga minamahal, 1 linggo po mga minamahal na nag-stay po dito sa tiyan ko. Ngunit, nandiyan po mga minamahal na talagang pinag-ingatan po ako ng mahal na Panginoong Hesus. At hindi na po ako nagparas pa po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung mga inunan po mga minamahal na nandiyan dito po sa aking sinapupunan, kusa na lang po itong lumalabas po mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos natin ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ayun din po mga minamahal, yung aking anak din po mga minamahal, na bunso po mga minamahal, maliit pa po yun mga minamahal. Siya rin po yung nakuryente rin po mga minamahal. Talagang doon po sa aming baryo po mga minamahal, meron pong nag-ano po mga minamahal, yung sa anoan po mga minamahal, nakahawak po siya ng hawakan niya po yung talagang kuryente po mga minamahal. Talagang live po ito mga minamahal. Dahil sa kapilyuhan ng aking anak, sunod-sunod po siya sa akin po mga minamahal. Talagang tunay nga po mga minamahal nung
Nakita ko po talaga yung aking anak po mga minamahal, talaga na kuryente po mga minamahal, yung may-ari po ng weldingan po ito mga minamahal. Sabi niya sa akin po mga minamahal, yung anak mo nakukuryente, sabi po mga minamahal. Paglingon ko po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na yung aking anak talagang nangingisay na po. Alam niyo po mga minamahal, yung may-ari po ng weldingan po mga minamahal, dahil ito pinakasaksak po itong mga minamahal, at isa pa po mga minamahal, ang pinagkuhanan pa po ng kuryente po mga minamahal ay doon po sa poste po. Ang ano po mga minamahal, ang voltahe po itong mga minamahal ay 1,500 volts po mga minamahal. Kung tutuusin po mga minamahal, talagang on the spot patay na yung pong aking anak po mga minamahal. Ngunit, napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po yung time na yun po mga minamahal, no? Time na kukunin niya po, ahablutin niya po yung ano po mga minamahal, yung saksakan po mga minamahal, nasagi lang daw po yung aking damit po mga minamahal. Siya po ay napaatras po mga minamahal sa akin po mga minamahal. Ang ginawa ko po mga minamahal, sinambit ko lang po, hallelujah in Jesus name, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po yung aking anak po mga minamahal, nabitawan niya po kaagad yung kuryente po mga minamahal, na talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, sapagkat kaming dalawa po mga minamahal, napalahod po kami. Hallelujah, praise the Lord. Kaya grabe pong grabe po talaga yung himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nakita ko po talaga yung aking beloved kong anak dito po sa kanyang kamay po mga minamahal, sa 3 daliri na po ito mga minamahal, dito po pumutok ang kuryente po sa kanya po sa kanyang daliri po mga minamahal. Kaya kapuri-puri po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga himalang yan. At pasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Jesus na andyan din po mga minamahal, na noong po mga minamahal, talagang napakahirap din po ng aming buhay po mga minamahal. Talagang wala rin po kaming tirahan po mga minamahal, sapagkat kami po yung nakikitira lamang po mga minamahal. Ngunit sa patuloy namin pagdalo po mga minamahal sa pagbibigay, sa pagtatapat, sa pagbibigay po mga minamahal, talagang nandiyan po mga minamahal, hindi namin yan talaga kinalimutan po mga minamahal na ibigay ang para sa mahal na Panginoong Jesus. At talagang nandiyan po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus sa tamang panahon po mga minamahal, sa kahabagan, nandyan po mga minamahal na pinagkaluban po kami ng sarili naming tahanan. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat noon, hinihiling ko lang po mga minamahal ay barong-barong lamang po mga minamahal, ngunit ang pinagkaloob ng mahal na Panginoon, isang bato po mga minamahal na talagang konkreto na po mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga pagpapalang yan. Kaya maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat ng mga pag-provide niya po ng mga pangangailangan namin sa pang-araw-araw. At salamat din po sa mahal na Panginoon sa patuloy niya rin po akong kinakahabagan na patuloy na nagagamit bilang mga awit sa kanyang banalubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved Sister Nida Bakuyag, sa pinagpalang buhay na patutuo. Praise the Lord po, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang lahat ng naranasan ng ating mahal na kapatid, mga minamahal na mga himala, mga minamahal ay mula sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa kanyang mga pangako. Alang-alang po mga minamahal sa mga bisita, sa mga viewers po natin. Dito po mga minamahal kung bakit hindi po nalason yung ating mahal na kapatid na bulok na po yung pitos ng 1 linggo sa kanyang sinapupunan. Dapat kung walang Diyos, mga minamahal na nag-iingat sa atin, walang Diyos na nangako ng mga bagay na ganyan, mga minamahal. At kung hindi po tayo nakakilala sa katotohanan, malamang ang ating mahal na kapatid, minamahal, ay 6 feet below the ground na po, mga minamahal. Sapagkat marami po nangyayaring ganyan, mga minamahal. Yung mga nalalason po yung katawan nila, mga minamahal. Wala po silang tagapagligtas, mga minamahal. Sila po mga minamahal ay kahabag-habag mga minamahal. Dito po mga minamahal sa Marcos 16 po mga minamahal. 17 po mga minamahal. Dito na lang po mga minamahal sa 18. Sa lahat ng mananampalataya po, lalaki po ito mga minamahal. Sa 18 po mga minamahal, sila ay magsisiyawak ng mga ahas at kung magsisinom sila ng bagay na nakamamatay,
sa anong para na hindi makakasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may sakit at sila ay magsisigaling. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Wala pong pagkakaiba dito po mga minamahal sa sinabi at kung magsisinom sila ng bagay na nakamamatay, yung lason po mga minamahal. Tayong mananampalataya sa mahal na Panginoon, hindi, ang sabi po ng banal na kasulatan, hindi makakasama sa atin mga minamahal. Yan po yung sinalita ng bibig ng mahal na Panginoon. Kaya ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, kinabagan ng mahal na Panginoon, siya po mga minamahal ay hindi po nalason mga minamahal. Yung hallelujah po mga minamahal, yan po yung pinakamataas na pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pag sinabi po nating hallelujah mga minamahal, ang ibig sabihin po niyan mga minamahal, kaligtasang kapangyarihan, kaluwatian na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pag sumisigaw po tayo ng hallelujah mga minamahal, kaligtasan, kapangyarihan, kaluwatian, mga minamahal, ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya po, yung kanyang mahal na anak, mga minamahal na Korinti po, mga minamahal. Halos lahat po na napakikinggan natin sa napapanood natin, nababalitaan natin, mga minamahal. Yung nakukurinti po ng 220 volts, wala pa akong narinig o napanood, mga minamahal na hindi namatay, mga minamahal. Dito sa atin, marami po na nakurinti ng 220 volts mga minamahal mo. Mayroon tayong tagapagligtas mga minamahal. Mayroon nag-iingat sa atin mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya hindi po mga minamahal, hindi po namamatay yung mga nakukurinti po ng mga kapatid po natin. Mayroon pa nakurinti na 35,000 volts mga minamahal. Namatay siya. Mga minamahal, para siyang nilitsyon, inihaw mga minamahal. Ito yung namatay mga minamahal, bumaksak po, patay po siya mga minamahal. Ngunit sa dakilang kabagan ng mahal na Panginoon, alang-alang sa katitibay ng ating pananampalataya sa bawat isa, sa bawat nanonood po mga minamahal, nakakarinig, nakakapanood mga minamahal, yung patutuong yan mga minamahal. Ito po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. For God, nothing shall be impossible. Lahat may pangyayari sa Kanya. Ang maganda pa noon, yung ating kapatid na yan, mga minamahal, na binuhay ng mahal na Panginoon. Bingi po ito, mga minamahal. 2 himala ang ginawa ng mahal na Panginoon. Binuhay siya, maging yung kanyang pakinig, binigyan ng pakinig, mga minamahal. Nawala po yung pagkabingi niya. Ganyan po, magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Balakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Dito po, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay nahayuan, mga minamahal, para po sa mga umahayo. Laksa-laksang anghel na gagalakan kung mayroon pong nanunumbalik, mga minamahal na mga kaluluwa, mga minamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid. Dito po, mga minamahal, sa Santiago 5:20, at alamin nito na ang nagbabalik ng isang makasalanan, nagbabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng lakad niya ay magliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at magtatakip ng karamihang kasalanan. Kaya tingnan niyo po ang benepisyo na natatanggap po natin sa mga humahayo po. Kaya yung mga humahayo, pinagpala po kayo mga minamahal. Kaligtasan mga minamahal, yung pagkukulang natin, yung marami tayong pagkukulang sa mahal na Panginoon, dahil dito yung ating mga kasalanan ay tinatakpan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tumutugon ng panalangin sapagkat ginaganap po natin ang kanyang kalooban. Yan po yung sabi ng banal na sa banal na kasulatan na hindi pinapakinggan ng Diyos ang mga tao, mga minamahal makasalanan. Kung ginagawa natin ang kalooban ng Diyos, tayo ay pinapakinggan niya, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, pinapakinggan tayo ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, tayo anak ng mahal na Panginoon, tagapagmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, unang pagbati sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po lamang, mga minamahal. Doble paggalang Trispito sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida,
ating beloved Assistant Pastor Lina si Almida na sila po ang ginamit ng mahal na Panginoon upang tayo makakilala sa katotohanan, mga minamahal. Sa kanilang mga anak, mga malugang po, magandang umaga po, mga minamahal. Sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nyer, spiritually, matanda po siya matanda po ako, mga minamahal, sa laman, mga minamahal. Ngunit sa spiritual, matanda po na malayo ang ating beloved Kuya Buboy Nyer. Spiritually po yan, mga minamahal. Ganun din po sa kanyang katuwang, kanyang beloved daughter, beloved sister, bahay na nangangalaga po sa atin dito po. Nangasiwa na rin po sa ating mga kaligtasan dito, mga pastoral workers po. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sa pinagkaloob niya na nangangalaga papagal ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito. Sa pangunan na rin po alalangin ng ating minamahal, ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganun din po sa ating mga beloved elders po na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganun din po sa ating mga followers po natin, mga viewers natin sa Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga minamahal, magandang umaga po sa ating lahat. Bali sa mga viewers po, mga minamahal, sa mga baguhan, sa mga bisita po, mga minamahal. Bali sumampalataya lamang po kayo, mga minamahal, kung ano yung napapakinggan nyo, mga minamahal, ay sampalatayanan nyo, mga minamahal, at matatanggap nyo po ang habag ng mahal na Panginoon, ang kanyang pangako, mga minamahal. Kung ano po ang nais nyo ibibigay ng mahal na Panginoon yan upang kayo mga galak, patuloy po kayo na sumabaybay. At barating araw, kayo makakasama at makakapiling po namin sa paglilingkod sa inyo. Sa mga TV po, mga minamahal, sa radio, gagaling po tayo sa mga radios, sa TV program, yung mga gadget na yan, mga minamahal. Ang naririnig nyo, mga minamahal na patutuo ay galing sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, salita na mahal na Panginoon na yung napapakinggan, may kapangyarihan po yan. Kami marami po kayong gumaling sa TV, mga minamahal. Sa radio, mga minamahal, sumampalataya kami kung ano yung sinabi ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating minamahal na manggagawa. Ipapatong natin yung kamay natin sa TV screen o sa radio, mga minamahal. Tayo po'y magsisigaling. Yan po magpapatotoo ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon ay hindi matatawaran, mga minamahal. Lahat tayong mahal na Panginoon. Ang Diyos hindi nagtatangi ng tao, mga minamahal. Ang ibig niya, lahat tayo makalam ng katotohanan at mga ligtas po tayo, mga minamahal. Kaya purihin po ang kabutihan, kadakilan, ang pag-ibig ng Diyos na dinagmamahal sa bawat isa po sa atin, sa lahat ng tao, mga minamahal, na magpapakumbaba sa banal na harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother John Sabangan po, at sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lahat ng gising, magsabing praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon doon sa mga nag-praise the Lord, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida, at ganun din po sa hindi malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa beloved children, sa buong Almeida family, ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang nabigyan muli ng pagkakataon upang ipahiko rin po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada taong 1992 po
nung ako'y kabataan ko pa lamang. At nung una talagang hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na po sa kanilang mga patuto, sabi ko, dahil ang pagkaalam ko noon, ang lahat ng nagpapatuto dito sa harapan, sila po ay binabayaran kasi sabi ko sa kanya, sa aking sarili na ang kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila ay napakalulubha. Ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong ginagamit na gamot. Sabi ko, napaka-imposibleng mangyari yan, sabi ko sa aking sarili. Nandyan ang pagdadalawang isip, kaya sabi ko, hindi ako magtatagal sa ganitong gawain. Sabi ko, at saka isa pa, sabi ko, halos maghapon ka rito na nagsasamba. Sabi ko, isa rin akong inuusik ko itong gawain na to. Ngunit nung binuksan ng aking puso't isipan ng ating pinakamamahal na Panginoon, Amen. ay unti-unti kong naliwanagan kung gaano kahalaga ang pagdalo sa gawain na to. Kaya kung aking ipagkukumpara yung aking buhay noon at saka buhay ngayon, napakalaki po ng pagbabago. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa hindi ako pinanghawakan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ngayon, natatamas ako ang kagalingan at pagpapala nagmula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tuloy-tuloy na po akong dumalo hanggang sa ngayon. At nagkaroon din po ako ng kahinaan. Talagang nandyan din po, na dumaan din po ako sa pagsubok sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang 2012, nung ako po'y napalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa nagkulang po ako sa aking pagdalo. Talagang dahil ang katuwiran ko noon po ay ako po'y pumapasok sa trabaho. Ako po'y nagsandi Christian na lamang po ako sa pagdalo sa ating banal na gawain. Hanggang sa tuloy-tuloy ko yung ginagawa, hindi naglaon. Talagang nandiyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang pinakita niya ang kanyang pagmamahal sa akin. Talagang papaalalahan ka talaga. Talagang mild stroke po ako noon. Talagang hanggang sa isang linggo pa ako sa ospital, talagang hindi ko alam na napakataas pala aking BP. At hanggang sa sinabihan na lamang po ako ng doktor na nag-assist sa akin na itong ireresita sa akin na gamot, talagang panghabang buhay ko na lang po ito. Hanggang habang ako'y nabubuhay dahil baka sa pangalawang stroke ko na po, baka sa puso na daw yung tama at yun pa yung ikakitil ng aking buhay. Ngunit nandyan ang aking pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa aking sarili ko, magpapatuloy ako sa ganung pag-inom ng gamot. Talagang walang mangyayari sa akin hanggang sa napag-isip ko na ibalik ko na lamang po yung dati kong kalakasan at kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Uli ako ng 3 beses sa linggo sa ating banal na gawain upang magsumamo at pagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. At yun po ang aking ginawa. Talagang hindi ko rin ininda yung sinabi sa akin na bawal akong magpuyat. Sabi niya, huwag kang magpupuyat. Baka, sabi niya, dyan ka atakihin ng high blood mo. Sabi, hindi ko yung tinignan. Ang tinignan ko, ang turo ng ating beloved pastor na talagang nandyan na mag-alay tayo ng pag-ayuno. Manalangin tayo kung saan tayo nagkulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ang aking sinunod ko. Hindi naglaon at nagtagal. Nandyan na pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi na ako gumagamit ng gamot hanggang sa kasalukuyan. Talagang aking natatamasang kagalingan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Magamad ako lamang po yung natitirang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na binibigyan ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamad ako'y laging inuusig. Ngunit hindi ko yan sila tinitignan, lagi kong tinitignan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung minsan naisip ko na rin na tumigil na lamang sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit saan ako pupunta kung ako'y titigil sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon? Nandito ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya lagi kong nagsusumikap na talagang makadalo sa banal na gawain. Magabat nandyan ang kahirapan, kahit na maghapong pagod ka sa trabaho, lagi kong inaalala yung banal na gawain. Maging sa aking amo na aking pinapasukan, kung minsan siya po'y ginagamit ng kaaway na sa tuwing linggo talagang pinipilit niya talaga ako na pumasok. Nandyan na takutin ka pa na hindi ka pasasahurin pag hindi ka pumasok. Saka ka na lang magsweldo pag pumasok ka na. Ngunit lagi kong nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya ay habagan din at bigyan ng pangunawa na Amen. Praise the Lord. sa aking pagdalo. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-iingat din sa akin, dahil naka 2 times na akong naka-encounter ng disgrasya, nabangga, ngunit ako'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi mang karapat-dapat, ngunit yan po ay nirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Ating beloved brother June sa bangan mga minamahal. Ganyan po magmahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa ating mga minamahal. Before the foundation of the world, God was chosen us. Kung tayo po pinili ng mahal na Panginoon, tayo'y tatalikod mga minamahal. Papalalanan talaga tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. At mapalad po tayo ang palaala ng mahal na tanda ng kanyang pagmamahal, mga minamahal. Kung tayo po, mga minamahal, ay lalayo sa mahal na Panginoon, saan tayo susuling, mga minamahal? Wala na po, mga minamahal. Malapit na magbabalik ang mahal na Panginoon. Nagbabadya, mga minamahal, ang Third World War. Mga minamahal, alam niyo po yung nangyayari ngayon, mga minamahal, doon sa Russia, mga minamahal, na pinasok na po ng Ukraine, mga minamahal. At ang sabi po, mga minamahal ng Russia, mga minamahal, ang planong yun ay nanggaling sa NATO, mga minamahal, yung European country, mga minamahal. Alam naman natin na tinutulungan ng US, ng Great Britain na magbigay ng mga sandata, mga jet fighter upang labanan po ang Russia, mga minamahal. Kanina lang po mga binanggit ng Russia, mga minamahal. Nagbabadya ang Third World War, mga minamahal. Ano pang dahilan upang manupaypay ka, mga minamahal? Kung ipahintulot ng mahal na Panginoon ang mga bagay na yan, sino ang aasahan natin, mga minamahal? Kung tayo po manghihin at manlulupaypay, katulad nito, ilan lang po tayo, mga minamahal. Hindi katulad po ng linggo, talagang punong-puno po tayo, mga minamahal. Hindi natin alam ang mangyayari bukas, mga minamahal. Kaya nga laging binibili ng ating beloved Honorable Pastor, mga minamahal, na 3 bisis tayo dadalo kung mahal natin ang ating kaligtasan. Sino nakakaalam ng bukas, mga minamahal? Mapalad po tayo, mga minamahal, yung mga nagpupuyat po dito, talaga nagtsatsaga po, mga minamahal. Kung ano man mangyari bukas, mga minamahal, yung ginawa natin ngayon, mga minamahal, na pagpupuyat, pinangalagaan natin ang kautusan ng mahal na Panginoon,
ay madadala natin kinabukasan, mga minamahal, kung ano mangyari bukas, mga minamahal. Kung ngayon, mangyari, mga minamahal, mapalad po tayo, mangyari bukas, alalahanin na mahal na Panginoon yung pinagpuyat natin ngayon. Yung ginagawa natin na pagkatakot sa mahal na Panginoon, yung pagpupuyat natin, yan po yung simbolo ng pagkatakot po natin sa mahal na Panginoon. Ayun, kapatid natin, pinalalahan at naalala niya, saan sa pupunta kung tatalikod siya? Mga minamahal, wala na po, mga minamahal, nagbabadya na po, mga minamahal. Kanina po na naginip ako, mga minamahal, ang panaginip ko, pumunta ako doon sa bubungan namin, yung alam kong mahina na bubungan, mga minamahal, na ililipad ng, kung may dumaan na bagyo, mga minamahal. Andun po ako inaayos ko po, mga minamahal, dahil doon sa panaginip ko, may dadaan na malakas na bagyo po dito sa Pangasinan, mga minamahal. Maganda na po yung sundin natin, mangyari man o hindi. Kung nangyari po, mga minamahal, naayos na. Kasi nangyari po, nagkaroon po ako ng panaginip, mga minamahal, doon sa pinanggalingan ko sa trabaho ko. Mahal na Panginoon, kako, sasama ba kami sa Wilga para sa pro? Kako na mining kasi kami. At marami kasi yung mga mga minamahal na pinapatigil po nila yung minahan doon. Nung nagtanong ako ng ganyan, mga minamahal, ang nangyari po na naginip po ako, mga minamahal. Ang panaginip ko, mga minamahal, mayroong isang punong kahoy, mga minamahal, na napakalaki, napakabilis. Lumaki, umabot po hanggang sa langit, mga minamahal. At ang punong kahoy na yun ay tuyong-tuyo. At yung po, bumaksak, mga minamahal. Yung pagkabaksak niya, mga minamahal, kagimbal-gimbal po yung punong kahoy na yun, wasak, mga minamahal. Nakuha ko kagad ang ibig sabihin na mahal na Panginoon doon, mga minamahal. Kasi doon sa mga minamahal doon, talaga pong grabe ang pagkamali nila ng milyon-milyon na pira, mga minamahal. Sa nickel mining, sandali lang po yung pira, mga minamahal. Ang ginagawa lang po, mga minamahal, lupa po, nickel po kasi lupa po yun, mga minamahal. Kaya napakadaling punuin yung 50,000 metric tons, kikita po sila ng 165 million. Ilang linggo lang kakargahan yun, mga minamahal. Yung mining cost, napaka-minimal po lang naman yun. Kasi yung pagmimina sa lupa, hindi katulad po ng kung solid na bato, mga minamahal, gagamit ka pa ng blasting. Talaga po masyadong expensive po yun, mga minamahal, hindi katulad po yung hakot ng hakot. Sandali lang po, mga minamahal. Yun po yung tugon ng mahal na Panginoon. Umabot po talaga ang kaluwatian nila sa kayamanan. Mga minahan, 5 minahan po yata, sandali lang yung 165 million, mga minamahal, sang kargahan lang po yun. Mga minamahal, ang siguro yung 20 million, yun ang ibawas mo sa mining cost mo, yung bayad ng tao, lahat na nagastos mo, yung mga rinta, mga tracking, mga minamahal. Ganun po kadali, mga minamahal. At nasundan po ng panaginip ko, mga minamahal, sinabi ko po doon sa kasama ko na naginip, muli ako kako. Ang Santa Cruz, lumubog kako, nakita ko yung tubig umabot hanggang sa paanan ng bundok, kako, mga minamahal. At pagkatapos noon, kinabukasan, mga ilang araw lang po, mga minamahal. Talaga po nangyari po yung panaginip kong yun. Umabot po hanggang doon sa paanan ng bundok, mga minamahal. May mga namatay, mga minamahal. Tumawag yung umpare ko, yung sinabi mo sa akin, nagkatotoo, sabi niya, dito hindi kami nalulubog. Nilubog kami at may mga namatay na, nalubog po yung buong Santa Cruz, mga minamahal. Ibinintang nila sa mining, sa nickel mining po doon. Yun na po yun, mga minamahal. Nakahinto po yung mining doon, mga minamahal. Wala na, nalugi na po, mga minamahal. Yung mga bangko doon, yung mga, siyempre, sa mga palengke, wala nang trabaho ang mga tao. Naging ghost town po yun, mga minamahal. Yun po yun, mga minamahal. Nakita ko sa panaginip ko, ganun nga po. Nahinto yung mining, isinara po ng gobyerno dahil pinagbintangan po yung mga mining diyan, mga minamahal. Nickel mining po yun, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mas maganda po kung may nananaginip po sa ating mga bagay, mga minamahal, mas maganda yung paniwalaan natin, paganda natin, mangyari man o hindi, mga minamahal. Makakabuti po sa atin to, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Norma Binluan po, mga minamahal, sundan po siya natin, beloved brother Romiel Morante, praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, praise the Lord po. Amen, praise the Lord po.
ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida at ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa beloved children at sa buong Almeida family, ganon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ati, naaway ko po noon yan. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Inalis po ang bisyo ko po na yan. Ang pagmumura, pagmura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na ganito magsuot ng mahaba, naka-short, naka-sleeveless, nakapantalon. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto po na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Na Hallelujah. bagamat andyan po, ang aking mga kapatid po, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po'y itakbo sa hospital. Ako po'y tinakbo po. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon, talagang andyan po mga doktor, nurse, talagang ako po'y talagang chinik up, in-examine, talagang andyan po, niraspa po ako, talagang andyan na mayroon po silang nakuha po, sumama po sa raspa po na bukol. Kaya sabi po ng doktor, ang sakit mo ay tumor sa matrix, sabi niya po. Alam niyo po, talagang andyan po na ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po yung naobserbahan, in-examine. Alam niyo po, lumabas po, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking anak. Sabi ko po, ayaw ko, pag ako'y namatay, sabi ko po, dahil ang akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala na po. Sabi ko po, pag ako'y nawala, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, dahil ako lamang po, nag-isa po, naghahanap buhay po, nagpapakain po sa kanila. Alam niyo po, andyan po, sabi po ng aking beloved ate, sabi niya po, dahil sinabi ko po sa kanya, ang sakit ko, ate, ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya po sa akin, nandiyan po nung, talagang ako po inaobserbahan po nung nandun nga po ako sa ospital, marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan ka. Sabi po ng doktor, alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay, nandun po ako nagmumukmok. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris.
Umiyak po ako. Doon lang po nakahiga dahil takot po ako na gumalaw dahil naranasan ko po na talagang mag-bleeding po na kahit ano pong itakip, kahit kumot po yan, talagang tumatagos. Talagang takot po ako. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako na aking beloved ate, na sabi niya po, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo, sumama ka sa gawain. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pag sasama po ako sa'yo, sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon. Basta sumama ka, sabi niya. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po sa gawain po natin, dyan pa po sa barangay Lukbang pa po na noon ang gawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi ako po'y sumabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses, samantalang nasa bahay po ako, nandun lang man po ako na nakahiga, takot na takot. Pero nung pagkatapos po ng pagpupuri, talagang pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, wala sa una panalain po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Alam niyo po, naalala ko po kung nung baguhan po ako, alam niyo po, dahil maaga po akong nabiyuda po. Maliliit pa po ang aking mga anak, 5 po. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, ang bahay po namin, hindi ko po yan mapagawa-gawa dahil napakalit po yan. Talagang butas-butas po. Yung bubong po, talagang kawayan. Yung dingding po namin, butas-butas din po ang ginagawa ko. Tinatakpan ko po ng sako po. Dahil hindi ko po yan mapagawa dahil pag ang hanap buhay ko lamang po nagtitinda dyan po sa palengke. Ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Talagang andyan na pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng pagkain po ng aking anak. 5 po sila, kaya hindi ko po yan mapagawa-gawa. Alam niyo po, pag umuulan talagang tumutulo po yan. Mga timba po, sinasahod ko po para hindi po kami babasa. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Kahit pamasahe po namin, talagang dumadalo po ako. Naglalakad po. Pero hindi ko po yun tinitignan. Kahit ako po'y tinatawanan. Nasabi po nila kung saan daw po kami kumukuha ng pagkain. Kung saan daw po kami kumukuha ng pamasahe. Pero hindi ko po yan tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Talagang sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po, ang aming bahay talagang naayos na rin po, bato na po. Hindi na po kami nababasa. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, kahit isang gamit, wala rin po. Alam niyo po, pinagkaluban din po kami ng sariling motor po na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bilang karagdagan po, ako po'y mag-aalay po ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po sa
Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Nilinis at pinago mo itong mga sala ko. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Nilinis at pinago mo itong sala ko.
mahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved Sister Norma Binluan, mga minamahal sa mga buhay na patutuo, mga minamahal sa papuring awitin, mga minamahal. Hallelujah na inali po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na pulis po lamang. Hallelujah, doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating ginagalang mga pastor, Wilder Sada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral, mga minamahal na iniwan po ng ating assistant pastor, Reyna si Almeida, sa kanilang pong beloved children, at sa inyo pong lahat, mga minamahal. Hallelujah, bagol manudatian, sa kapag mga wit, mga minamahal, sa ating mga beloved elder, mga minamahal. Hallelujah, magiging po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nair, mga minamahal, magiging po sa kanilang beloved daughter, Ate Vines, mga Nair, mga minamahal. Hallelujah, isa mapagpalang mag-umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, at tayo po'y tumayo, mga minamahal, upang samahan po natin, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal, pinuputol po muna natin ang mga buhay na patutuo, mga minamahal, at maganda po ang susunod ng papasalamat, mga minamahal, sa ating beloved brother, Romel Morante, mga minamahal. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved Adored Choir. Amen.
pagsuyo laging totoo. Di magkamaling ang iyong pag-ibig. Pag-ibig ko ay kamang-kamang. Di ka makakao, kapatid mo. Iyong pangako, maging pagsuyo laging totoo.
tamis ng pag-ibig ko sa'yo. Nasasabi ka kong muli sa puso kong maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Aking pag-iisa, naiisip kong ina, bakit ko nagawa ang magbago ba? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa pagpanahon, mamahalin sa sambahin at paglilingkuran. Ang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin pagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Wala ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di pinto. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaliw ang puso dahil kasama ka. Pag-ibig mo sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang matigas na pag-ibig, pagkakain, iyo ang puso, ngayon sa'yo. Ang pag-ibig mo, sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaliw ang puso dahil kasama ka. Kurang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin pagkakain. Iyo ang puso, ngayon sa'yo'y nagbabalik.
ay di ko Mga minamahal, ang malingat huwag natin pigilan, minamahal. di ko rin Ang matalis sa panay na presensya ng ating Iyo, iyo. Nasa kalagitnaan natin Ngayon. ang pagkakawalan nating dakilan. Nagkamasid sa bawat ating mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang pag-ibig ko ay di ko ang malingat na di ko rin makakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagpapalit. Mula ngayon hanggang doon sa ang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko magkakalit. Ang malingat na paglilito di ko rin magkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagpapalit. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Amen. Praise the Lord. Puri po ang aling nakilang Diyos. Mga nagabdisyo po. Maminamal sa ating mga awit, sa ating binabad na God's choir. Maminamal na po puring awitin. Maminamal na inali po sa ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Maminamahal, manatili po. Maminamahal tayo. Maminamahal na magigising. Maminamahal ang ating diwa. Maminamahal. Hallelujah. Hallelujah sa pagkikinig, mga minamahal na mabuhay na po totoo, mga minamahal, hallelujah, upang magamtan po natin, mga minamahal, ang 3 days anointing fasting. Mga minamahal po rin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal at tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal, akin na pong tinatawagan sa ating beloved brother Romel Moranti, mga minamahal, hallelujah, sila pong papasalamat, mga minamahal, hallelujah, at sundan po yan, mga minamahal, ng ating beloved sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linas Kumon Almeida sa beloved children at sa buong Almeida family. Ganoon din po sa ating beloved pastoral workers at sa ating beloved elders at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po ng aking buhay. Noon po, nung wala pa po ako sa gawain pong ito, ay napagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Andyan po ang aking mga bisyo na pag-inom ng alak at pagmura. Andyan din po ang aking pagsisungaling at hilig din po sa babae. Ngunit isang araw po nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, isang araw po ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng aking mga hindi kaayayang magawa ko po, yun po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At
ako po ay nagkaroon po ng kapayapaan sa aking puso at isipan ko po. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung wala po akong namumroblema po ako sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Aking pong napapakinggan po sa ating mga mahal na mga ngaral na kung tayo po ay nasa kagipitan, tayo po ay tumawag po sa mahal na Panginoon. Ang aking ginawa ko po ay ako po ay nanalangin at nagpuri po sa ating pinakamahal na Panginoong Sus. At salamat po sa mahal na Panginoon na yung aking pangangailangan ko pong yun, sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ako po ay pinagkaluban po ng mahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoong Sus sa pagpapala na pinagkaloob niyo po sa akin at pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Sus nung nakaraan pong Friday po ay talagang masama po yung aking pakiramdam ko. Nung ako po ay humiga po sa amin po ay talagang na gustong-gusto po ng physical na pagkatawan na mahiga. Ngunit ang aking ginawa ko po ay talagang ako po ay dumalo po sa ating banal na gawain. Salamat sa mahal na Panginoon na yung aking karamdaman ko pong iyon ay pinagaling po ng mahal na Panginoon Sus. Amen. Praise Salamat the Lord. sa ating Hallelujah. pinakamahal Panginoon Sus at pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat niya po sa amin, ng aking mga mahal po sa buhay. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus lang po. Amen po. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother Ramil Morante. Maminamahal sa pagpapalang yan. Mga minamahal tunay, maminamahal. Hallelujah. Nasumpungan po natin. Mga minamahal ang katotohanan. Mga minamahal at ang katotohanan ang nagpalaya sa lahat ng bagay ng mga uri. Mga minamahal ng gawa ng kasamaan. Hallelujah. Sa gawa ng kaaway. Mga minamahal dito sa sanlibutan. Mga minamahal dito sa mundong ito. Mga minamahal dahil mga minamahal ang ating mahal na kapatid. Mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan ang kanyang bisyo. Mga minamahal. Hallelujah, nandiyan ang kanyang karamdaman, mga minamahal, hallelujah, subalit nung siya nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung kanyang bisyo, yung kanyang karamdaman, mga minamahal, nang yan, mga minamahal, inalis ng ating buhay na Diyos, mga minamahal, sa unat paglun lamang panalangin, mga minamahal ng ating ginagalang mga pastor, Weldy Estrada Almeida, mga minamahal, palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tunay nga mga minamahal. Hallelujah. Sabi nga, maminamahal sa banal na kasulatan, maminamahal kapag ikaw ay na kay Kristo, maminamahal sa totoong Diyos, maminamahal dapat ikaw na ay maging bago, mga minamahal. Yung dating bagay, mga minamahal na gawa ng kaaway, mga minamahal dapat iwanan mo na yan, mga minamahal. Bakit? Mga minamahal nung nasumpungan po natin, mga minamahal ang katotohanan, mga minamahal hindi na po tayo, mga minamahal, hindi na po natin dapat balikan, mga minamahal, ang mga gawang makasanlibutan dito sa lupa, bagkus, mga minamahal, patungo na po tayo, mga minamahal, sa pangako ng ating dakilang Diyos, patungo sa buhay na walang hanggan, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, mulit, mga minamahal, tayo po yung patuloy, mga minamahal, akin na pong tinatawagan, mga minamahal, ating beloved sister, Abilina Rosario, mga minamahal, hallelujah, at kung may, amen, praise the Lord, mga minamahal, at sundan po yan, mga minamahal, ating beloved brother, June Amaro, amen, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, akin na pong pinagkakaloob, mga minamahal, sa ating pong beloved sister, Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang Praise po'y the Lord. nagpapabot Hallelujah. ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganon din po sa mga hindi nalilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, beloved children at sa buong Almeida family, ganon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil dati-rati rin po talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, talagang napakasakit. Hallelujah. At hindi, hallelujah, praise the Lord. Naisipan kong yung television namin, talagang
Tamang-tama, inilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama, ang gawain ito ay Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hindi nagtagal, hinanap po namin, natagpo namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Pag nag-encounter po sila sa disgrasya, hallelujah, praise the Lord, talagang sumalpok na yung sasakyan nila at tumila po na lamang po sa gilid ni bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito'y talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung cellphone ng aking mahal na anak talagang nagpaparcel po siya. Ipinatong na lamang po dyan sa ibabaw ng tricycle namin. Talagang umandar na po yung tricycle namin. Talagang sumama po yung cellphone. Talagang nahulog po yun diyan sa doon sa malapit na po sa bayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napulot po yan ng hallelujah yung tao. Talagang maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung cellphone ay nawala ko, sabi niya, yung aking mahal na anak. Talagang sabi ko, nananalangin na lamang po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil upang maibalik yung cellphone niya. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Hindi nagtagal ay talagang nakuha po yung cellphone. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah. Nandiyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dati nung nagtitinda pa po ako dyan sa palengking luma, mga gulay, tapos yung saging, hallelujah, isang tricycle po yung pupunta kami sa Ordaneta. Pag-uwi namin talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung baka talagang umaripas ng takbo. Pati yung tricycle na sinasakyan namin, talagang umaripas ng takbo. Hallelujah, praise the Lord, parang na yung baka sa amin. Napasigaw na lamang po na ako ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, sabi kong ganun. Talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Dahil hindi po kami sumalpok sa baka, huminto na lamang po Amen. yung baka. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi na po ako nagtitinda, nandun na po ako sa bahay, nag-aalaga ng apo ko. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paggabay, patnubay niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord.
Amen. God bless sa pinagpalang po tayo ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat, mga minamahal sa ating mahal na nanay, mga minamahal. Bagamat nariyan po mga minamahal sa mga panahon na talagang hindi natin maiwasan yung maaring peligro, mga minamahal na kaharapin natin, mga minamahal. Amen. Hindi lamang sa ating paglalakbay, mga minamahal, maging sa ating trabaho po, mga minamahal, nasaan man tayo, kahit nasa tahanan lamang tayo, mga minamahal. Amen. Ang disgrasya, mga minamahal, ang aksidente, hindi natin yan alam kung kailan at kung saan mangyayari. Subalit, sabi nga ng patutunan ating mahal na nanay po, mga minamahal, totoo ang Diyos na kanyang tinatawagan, mga minamahal, dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Diyos na nag-iingat at nagpoprotekta, mga minamahal. Amen. Sapagkat bagamat napakabilis daw, mga minamahal, nung kanilang takbo, mga minamahal, nung minsan sila ay bumiyahe, mga minamahal. Subalit talagang salip, mga minamahal, na sila po, mga minamahal, ay magtamo, mga minamahal, ng matinding halos o talagang sila ay masako sa isang malagim na disgrasya, mga minamahal. Sila po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Talagang kumbaga napakabuti, mga minamahal, na ating mahal na Panginoon. Marapat lamang na ating talagang pasalamatan siya, mga minamahal, yung pag-iingat ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Yan po ay napakalaking pagpapala nagbubuhat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba ay laging para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dobling paggalang, pabati ng isang magandang madaling araw sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will Almeida. At lagi po natin inaalala mga turong ng isang araw pong minamaginagal na Pastor Lina C. Almeida. Sa pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo man po, datihan man, mga kapatiran, mapapalang hating gabi po sa ating lahat. At syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ano man ang iyong mga pangailangan sa oras nito, kayo man ay may mga karamdaman, nais man ninyo ng pagkaroon ng kapayapaan ng puso't isipan, pagbago ng buhay, gisala at kaligtasan at buhay walanggan, inyong napakikingan dito, yan ay inyong sampalatayanan po at inyong tularan gawin upang kayo rin po ay magtamo ng katugunan sa iyong mga dalangin. Amen? Praise the Lord. At mga minamahal, tayo po ay muling magpatuloy sa Panginoong mga buhay pinagpalang patuto at na pong ibinibigay ang bumato sa ating beloved brother Lemar Saklit. Amen. Ating po pakinggan kung paano po siya pinagpalang ating mga Panginoon. Maganda ating pong beloved sister Christine Cualquera. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluhat at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And double respect and honor to our dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Will Estrada Almeida, and always cherish the blessed teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, to all Almeida family, to all Hallelujah Almeida children, at sa lahat po ng mga gagawa sa banal na ubasan natin pinanganak po ni Jesus. We praise the Lord sa Hallelujah, mga ordained preacher po, the Lord of the Church, Hallelujah, mga instrumentalist, kapwa ko po choir, Hallelujah, praise the Lord. May ganun din po sa nangasiwa po sa dakong ito, ating beloved ordained preacher, Gabo Buinir, sa kanyang beloved daughter, beloved sister, Ate Vines Near, Hallelujah, praise the Lord. At Hallelujah sa lahat-lahat po, Hallelujah, praise the Lord, mga beloved brethren, mapabagonan po datihan, at may ganun din po mga minamahal sa Hallelujah, beloved Hallelujah, webcast viewers, Hallelujah, praise the Lord, ganun po. Hallelujah, ang pagpapabot ko po ng mapagpalang madaling araw na po. Hallelujah. Sa pangalan lang po ng ating pinakamahal na Jesus. Nagpapasalamat po sa ating pinakamahal na Jesus sa nitong mga nakaraang araw lang naman po. Nandiyan po nagkaroon pa rin po ako ng trangkaso, ang sakit, Hallelujah, praise the Lord. Hindi man po, Hallelujah, praise the Lord, instant na pinagaling ng ating pinakamahal na Jesus, ngunit Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Na Hallelujah, pinagaling, Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, sa pag-alay lamang po ng mga ayuno, panalangin at pag-awitan, Hallelujah, praise the Lord. Labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Jesus sa Hallelujah, praise the Lord, lahat po ng mga pangailangan na patuloy niyang ibinibigay, Hallelujah, praise the Lord, sa Hallelujah, praise the Lord, sa pag-i-stay po dito, at may ganun din po sa aking mga magulang, Hallelujah, praise the Lord, patuloy po tayong ginagabayan, Hallelujah, may ganun din po sa aming buhay, Hallelujah, praise the Lord, na patuloy po mga pagpapala niya, Hallelujah, at may ganun din po
Mga minamahal, Halibursard na lubos-lubos ko pong pinapasalamatan ang ating pinamanap na Jesus. Nung mga time po na bata pa po ako, talagang Halibursard, yan po ang mga disgrasya na aking naranasan. Halibursard, may share ko lamang po, Halibursard, ng hallelujah, mahulugan po ako ng buko, Halibursard, talagang Halibursard, napakalaking himala, Halibursard, na mabuhay pa ako, ngunit napakabuti po ng ating pinakamanap na Jesus nung mga time na yun. Talagang Halibursard, pananampalataya, pananalig lang po sa ating pinakamanap na Jesus. Talagang wala pong imposible. Halibursard, may ganun din po, hallelujah, sa Halibursard, sa paghulog ko rin po sa mangga. Talagang Halibursard, nandiyan po na halos buwan po akong gumaling. Halibursard, maghapon po akong nagkamalay, Halibursard. Nung mga time na yun, talagang Halibursard, hallelujah, hindi napupantay yung aking balikat. Ngunit napakabuti po ng ating pinamanap na Jesus na Halibursard, sa pagtagal ng panahon talagang inayos niya po yan. Halibursard, na at Halibursard na nakapagtapos po ako ng pag-aaral na criminology, na hindi po Halibursard, na hindi ko po yung aking bali na fracture na po yan sa aking hallelujah, sa aking buto, Halibursard. Kaya po hallelujah, lahat po ng purihan, pagluha, lahat ng pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamanap na Jesus. Salamat. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang po tayo ating pong beloved brother Lemar Saklit. Amen. At talagang mga minamahal sa ating buhay ay napakabalad, mga minamahal ng tao na matutunan niya bigyan ng panahon at oras ang paglilingkod sa malapay ng Diyos. Amen. Sapagkat kung ating talagang maalala, mga minamahal, yung mga aral nating napakinggan, isa na doon ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung alam lamang ng tao ang kanyang buong katungkulan, kung bakit siya naririto at nabubuhay sa mundong ito, mga minamahal, at walang iba, yun ay ang sundin ang salita ng malapay noon, paglingkuran ng malapay noon, ng buong puso, isip at kaluluwa, ay malalaman niya, mga minamahal, ang tunay na talagang kapakinabangan sa bagay na ito, mga minamahal. Gaya ng sinabi ng ating mahal kapatid, mga minamahal, talagang ito po, mga minamahal, na ating paglalaan ng oras, mga minamahal, tayo ay nagpupuyan. Sa habag ng malapay noon, tayo ay naturuan, mga minamahal, na ating buting minamagalang na Pastor Will Estrada, Assistant Pastor Lina Selmet. Talagang dito natin, mga minamahal, na ipapaabot at na ipakikita sa malapay noon yung ating tao-sa-pusong pasasalamat at pagpupuri sa Kanya. Amen? Sa pamagitan ng ating pagsakripisyo, mga minamahal, ay tuwang-tuwang ating malapay noon. Amen? Imagine, mga minamahal, yung ibang tao, mga minamahal, sa oras na ito ay napakasarap ng kanilang tulog. Amen? Magmula pa kanina, mga minamahal, marahil from 8 o'clock kagabi, mga minamahal, ay ang sarap na ng tulog nila hanggang sa oras na ito, amembing. Amen? Subalit, mga minamahal, ang mga Kristiyano, mga anak ng Diyos, mga minamahal, ay nalaman nila, mga minamahal, yung talagang bagay na kalugod-lugod sa malapay noon, at ang pagpupuyat na ito, mga minamahal, tayo nagsasakripisyo. Amen? Ang malapay ng mga minamahal ay tuwang-tuwa, mga minamahal, na may mga anilalang niya, mga minamahal, na nagpupuri at pinag-uusapan ang kanyang kabutihan, mga minamahal. Amen? At sa habang malapay noon, tayo yun, mga minamahal. Magmula pa kanina, mga minamahal, wala po tayong ibang pinag-uusapan dito, magmula pa nung 11:30, mga minamahal, kundi kung paano tayo kinahabagan ng malapay noon, paano pinagaling ating mga karamdaman, mga minamahal, binago ang ating mga buhay. Dahil, mga minamahal, nung ating natutunan, mga minamahal, na paglingkuran sa mga minamahal, nung natutunan natin na sundin at tuparin ang panawagan ng malapay noon, ang kanyang kalooban, mga minamahal, ay doon natin talaga natamo sa ating mga sarili yung kagalingan, yung pagbabago ng buhay, mga minamahal. Amen? Gaya ng ating gaya ng sinabi ng ating mga kapatid, mga minamahal, na kung dati-dati, mga minamahal, ang ating kaligayahan, ang ating kasiyahan ay nagbabatay lang sa naibibigay ng mundo ito, mga minamahal. Subalit ang mga Kristiyano dito natutuwa, mga minamahal, yung pinaglalaanan nila ng oras at panahon ang paglilingkod sa malapay noon. Amen? Kapag tayo umawit,
kapag tayo pumalakpak, tayo sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, yan ay kagalakan natin mga minamahal. Amen. Ating naipapaabot sa Diyos na buhay ang pinakamataas na puri, pagsamba mga minamahal, at sa oras mga minamahal makita ng Diyos dito sa ating puso ay tayo'y natutuwa mga minamahal, atin siyang kinikilala na siya ang pinagmumulan ng bagay, pagpapala mga minamahal, ay doon mga minamahal sabi ng Biblia, kapag ang Diyos ay malugod sa kanyang anak mga minamahal, isang tiyang na bagay, magpapatuloy ang paglingap, ang paggabay, proteksyon at pagpapala ng ating malapay noon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. At magsabi ng praise the Lord. Amen. At tayo po mga ay muling magpatuloy. Atin ang pong ibinibigay ang punta sa ating beloved Sister Christine Cualquera. Atin pong pakinggan kung paano rin siya pinapala ating malapay noon. At maghanda po ating pong beloved Brother Paddy Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at paglulhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Ako rin po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa atin pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved baguhan, beloved kapatiran, baguhan man po o datihan. Muli ako po'y bumabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob niyo po sa akin sa mga oras na ito, dahil po way back po nung last 2 years ago, andyan nga yung abang lingkod. 2021 po ang yung abang lingkod ay nagkaroon po ng karamdaman po na tuberculosis. Alam niyo po sa panahon na yan, sobra pong panghihina ng yung abang lingkod. Bawat hakbang ko lamang po, andyan po na abot ko po ang aking pong hininga, dahil po ako po ay madalas po na mamutla po, at saka nahihirapan po akong huminga at nangihina po sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, kada aawit lamang po ako, andyan po na sobra po akong nahihirapang huminga dahil po sa karamdaman ko na yun. Pero salamat sa mahal na Panginoong Hesus, dahil po andyan ako po ay nagpatuloy lamang po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kapatawaran sa lahat po na aking pong nagawang pagkakasala po. Andyan po ng karamdaman ko na po na yun, andyan pinagaling po nating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Glory to God. Hallelujah. Maraming salamat po sa kagalingan po na ipinagkalob nating pinakamamahal na Panginoon, at nais ko rin pong pasalamatan hindi lamang din po akong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maalala ko rin po nung nagkaroon din po ng karamdaman po ang aking pong mahal na ama, na nagkaroon po siya ng mild stroke po. Maalala ko po that time, college pa po ako. Talagang ang aking beloved father ko lamang po yung nagtatrabaho po sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal, doble-doble po yung nararamdaman po namin pangamba, dahil po nandito po ang aking pong beloved ama na may karamdaman po sa mga oras na yun, at sa ganun po sa amin, hindi rin po namin alam kung saan po kami kukuhan po ng pang-araw-araw po namin na pangangailangan that time, dahil po nahinto po sa pagtatrabaho po ang aking pong beloved father. Pero salamat sa mahal na Panginoong Hesus, andyan po na nung na-mild stroke po ang aking pong beloved papa, andyan po na nagstay in na lamang po siya dito. Ilang days lamang po siya nakapag-stay po sa hospital, at salamat sa mahal na Panginoong Hesus, dahil pinayagan na po siyang lumabas. At alam niyo po mga minamahal, sinabihan po siya ng doktor na ilang taon po bago po siya makabalik sa trabaho. Pero salamat sa mahal na Panginoong Hesus, dahil po yung inaasahan naming taon nandiyan na pinaikli po yan nating pinakamamahal na Praise Panginoong the Hesus. Lord. Hallelujah. Alam niyo po na Thank you ang so much, aking Jesus. beloved ama at kami po ay nagstay in na lamang po dito sa pastoral house sa mga oras na yun. Nagpuri lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at salamat din po dahil po sa mga oras na yun, mahal na Panginoong Hesus, na po yung nag-provide po ng aming pangangailangan. Alam niyo po mga minamahal, ilang buwan lamang po ang aking pong beloved ama ay pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus, the Lord. at ilang Hallelujah. buwan lamang po yan, andyan po na nakabalik na po siya sa Manila, dahil po pinagaling po siya nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nakapagtrabaho na po muli. Kaya salamat po sa kagalingan po na ipinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Marami rin po salamat sa mahal na Panginoong Hesus, dahil po maalala ko rin po nung nagkasakit din po yung kapatid ko po ng dengue po.
Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yun, absent po siya sa school na yun, talagang bumaba po yung platelet count niya po. Alam niyo po mga minamahal, sagana po sa amin, din po namin alam yung gastusin po. Pero maraming salamat, mahal na Panginoong Jesus po yung nag-provide po na yun. Andiyan po na nagstay po ng matagal po ang aking beloved kapatid na yun sa hospital po dahil po sa karamdaman na po na yun. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagsumamo lamang po kami, nagpuri, naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung karamdaman po na yun ng kapatid ko po ay dyan, pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming pong salamat sa kagalingan po na yan at nais ko rin pong pasalamatan po sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung magkaroon po kami ng convention po sa Baguio, pauwi na po kami that time, pababa na po kami. Andyan na, hindi ko po inasahan sa harapan po namin, andyan po na tuloy-tuloy po yung pagragasan ng lupa. Akala po namin ay hinto na po na yun agad. Andyan po na ilang minuto na po, andyan na tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasan ng lupa. Yun po pala sa mga oras na yun, nagkakaroon na po ng landslide po. Andyan po na, alam niyo po mga minamahal, pagtingin po namin sa harapan po namin, sagana sa amin, na kinakabahan po kami dahil po dumating na rin po sa point na yung driver po, andyan na hindi na rin po niya alam yung gagawin, kung iaatas ba niya o iaabante dahil po andyan po na konting-konti na lamang po matatabunan na kami ng lupa. Alam niyo po sa mga oras na yan, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po tayo tinuruan ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kapahamakan, tumawag lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at hindi niya po tayo pababayaan. Alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang lingkod ay naparebuke na lamang po ng Hallelujah in Jesus' name. Ilang minuto lamang po after a minute, andyan po na pinahinto po nating pinakamamahal na Panginoong Jesus yung Praise the landslide Lord. na yan. Hallelujah. Kaya salamat po sa pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Higit na pinapasalamatan ko po yung pagpapalang spiritual po na bagamat hindi karapat-dapat andyan na patuloy na kinakahabagan na gamitin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kanyang banal na ubasan. Hanggang dito na lamang pong lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palagpag na yan, mga minamahal. God bless sa ating mga kapatid, ating pong beloved sister Christine Colquera. Dakila ang ating mga Panginoon, mga minamahal. Imagine yung beloved Father na ating mga kapatid po, mga minamahal, nung ito po ay ma-stroke po, mga minamahal, talagang ang sabi ng isang manggagamot, mga minamahal, na talagang abutin pa ng ilang taon upang siya ay sakaling maka-recover po, mga minamahal. Ang sabi nila hindi magiging mabilis at madali ang recovery po, mga minamahal. Subalit, ang ginawa nung beloved Father na ating mga kapatid, mga minamahal, talagang nag-stay po dito, mga minamahal, nakijoin ng puri, nag-ayuno, mga minamahal, dumalo lang, mga minamahal, Miyerkules, Biyernes, sa Linggo, mga minamahal, pinanghawakan yung pananampalataya na itinuro na ating beloved pastor, mga minamahal, na sabi nga ng Biblia, kapag mayroon lamang tayong pananampalataya na sing laki ng butil ng mustasa, mga minamahal, anumang bagay ay magiging posible, mga minamahal. Subalit, alam niyo, mga minamahal, yung ating mga kapatid, mga minamahal, hindi lang talaga yung napakinggan yung salitang yun, kundi sinampalatayanan ng ating mga kapatid at inihagbang ang pananampalataya, mga minamahal. At sabi ng beloved daughter niyo, yung nagpatotoo, mga minamahal, na talagang ilang buwan pa lamang, mga minamahal, ang lumipas, mga minamahal, ay talagang napakabilis nung recovery, mga minamahal, hanggang sa po, mga minamahal, yung beloved Father niya, mga minamahal, na wala pang isang taong, mga minamahal, ay nakabalik na po ng trabaho, mga minamahal, talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Mapalagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Dakila at kapuri-puri ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal, kapag makita ng Diyos, mga minamahal, ang ating 100% pananampalataya, mga minamahal, ay talagang mangyayari ang isang bagay ayon sa ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At hindi lamang yan, mga minamahal, yung ating mga kapatid din sa kanyang buhay, mga minamahal, ng minsan na sila po ay talagang naglagbay galing ng Baguio, mga minamahal, talagang sa daan po, mga minamahal, alam naman natin, dyan sa Cannon Road, mga minamahal, dyan sa yung bulubunduking daan, mga minamahal, ay talagang kapag umuulan, mga minamahal, ay kailangan mag-ingat talaga, mga minamahal, dahil hindi natin alam kung
kailan at anong oras maaring may pagguho ng lupa, mga minamahal, o yung mga tipak ng bato na biglang gugulong pa ibaba, mga minamahal, at maaring sumalpok sa sasakyan, mga minamahal, mag-cause ito, mga minamahal, na maaring kung hindi man talaga masira yung sasakyan, may matamaan tao, maaring ang malala yung mahulog doon sa bangin, mga minamahal. Subalit yung ating mahal na kapatid na patuto, mga minamahal, nung talagang makikita nila na mayroong tibak ng bato, mga minamahal, na paghulong, mga minamahal, patungo sa kailang sasakyan, mga minamahal, yung ating mga kapatid nanampalataya, pinanghawakan, mga minamahal, ang salita ng malapay noon, na ang Diyos, mga minamahal, laging nagbibilin sa kanyang mga anghel upang tayo ingatan sa ating mga lakad, mga minamahal, hindi kailanman mapapahamak, hindi kailanman maano, mga minamahal, ang kanyang mga anak, mga minamahal. Amen? At na-review ating mga kapatid, mga minamahal, ng Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! In Jesus' name, talaga sinaway niya, mga minamahal, yung paparating na bato, mga minamahal, sumalpo sa kanilang sakyan, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, pag dila na kanya mga mata, mga minamahal, talagang naging safe po sila, mga minamahal, at hindi po sila talaga napahamak, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, dahil totoo ang Diyos natin, mga minamahal, nag-iingat po, mga minamahal, sa bawat isa atin. Amen? Kaya huwag natin kalimutan, mga minamahal, ang sabi din, ang paalala sa atin lagi, kaya ang napakahalaga na sa ating tahanan bago tayo umalis, ay huwag natin kalimutan ang magpuri, manalangin sa ating malapay ng makipag-ugnayan, dahil hindi natin alam yung kaharapin natin sa paglabas natin sa ating tahanan, mga minamahal. Amen? Sabi nga, kahit anong pag-ingat na yung gawin, kung yung mga makasasalubong na sakyan o makaharap mong mga tao ay hindi nag-iingat, maaaring ikaw, mga minamahal, tayo ay mapahamak. Amen? Kaya, mga minamahal, talagang ipagpasalamat sa Panginoon na tayo ay natuturuan, mga minamahal, na mga bagay na ito pala yung nakalulugod sa paningin ng ating Panginoon. Kapag ating ginawa, mga minamahal, isang na bagay, tayo po ay pakingat sa samahan ng ating Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay, at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tuloy-tuloy natin, mga minamahal, atin na po ibinibigay ang buong pato sa ating beloved brother Paddy Castillo, ating po pakinggan kung paano rin sila pinagpalatay mga Panginoon. Maghanda ating pong beloved sister Christian Bigao. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwahati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapawat ng dubling paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Estrada Almeida. Ganun din po sa di malilimutang aral turuan sa ating beloved sister Pastor Lina Almeida. Ganun din po sa beloved Sergio family, sa buong beloved Pastor. Ako po sa inyo po mga kapatiran. Ako po ay nagpapapad naman daling araw na po mga minamahal. Pagpala po. Nakilala ko po bago ko nakilala ang mahal na Panginoon, nasumpungan ko ang tunay na gawain. Ay dati po pa ako ay nga po na punong-puno ng kasalibutan na gumagawa ng mga di kaya-aya. Dati nga dati uminom po ako na alak, tapos laging hindi karapat-dapat sa mahal na Panginoon. Laging nagkakasala. Yun ang nakakilala ko na tunay na gawain, dahil gusto ko, iniling ko sa mahal na Panginoon na ako'y mabago, kaya ako nabago. Iniling ko na sana makakilala ko na ito, nasumpungan kong tunay na magawain. Napanood ko po yung nakilala ko tunay na gawain ng Jesus Miracle Crusade nung nakipagbati yung Iglesia ni Cristo at ang dating daan. Nung nakinig ako doon, yung dating daan, gustong makipagbati na naman sa Born Again, Jesus Miracle Crusade. Lumabas po yung gawain ng Jesus Miracle Crusade. Yung ayaw makipagbati yung Born Again, Jesus Miracle Crusade kasi nga nasa katotohanan po tayo. Kaya doon ko
lumabas po yung gawain na po doon. Tapos, gusto kong makilala po na nagawain ito, sabi ko. Kaya nanood po muna ako sa mga live na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Dati pa, nanonood muna ako noon, tapos ko asumpuan ko na may gawain dito dahil di ko alam na may gawain dito sa San Carlos. Ay, hinanap ko po ang gawain dito. Kasi hindi po ako lagi na lumalabas sa bahay. Papasalamat ako dahil ako ay napabilang sa membro ng Jesus Miracle Crusade. Dahil nasa katotohanan tayo dahil nga po dito po ang sa living of God na living holiness na dito ang pinili na mahal na Panginoon. Ito tayo tinawag. Papasalamat ako dahil ako ay bilang maawit. Diba nalabasan po. Kaya, nga po ako ay lagi na kakadalo dito ay nga po naiiwasan ko po yung magkasala. Kaya, papasalamat ako sa malapay nun sa tuloy-tuloy nang nag-stand ko dahil nga po para gusto kong matuto na mabigyan ng karunungan nga po binigyan ng unti-unting binuksan ng yung pag-isipan ko, panlawak ng isipan. Kaya, Amen. Kaya, unti-unti ko nalis yung mga mabimas ng bishop ko dahil ayaw ko po na ako'y mapunta sa impyerno na nagsisip ng lahat po ng mga makasalanan. Kaya napapasalamat ko tayo, binigyan po tayo ng malapastor na haligid. Papasalamat ko sa biyayang binibigyan sa man ng Panginoon na sa physical, higit po sa spiritual po, pagpagpala. Hanggang dito lamang po, Amen, praise the Lord po. Lahat ng kapurihan, kapasalamat sa ating pinakamaligis pulahan. Amen. Praise the Lord. God bless you. Pinapalapot ang ating pong beloved brother Petty Castillo. Tayo po mga minimal ay tumayo mga minimal. Tayo po muna ay umawit mga minimal. Ating pong ipagpag ang ating inahantog natin mga minimal. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na magkikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibibigay mo sa kaligtasan ng buhay mo. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibibig mo ang katulad ko, ano ang... Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Glory! Glory! Hallelujah! Ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O kay sarap umawit, awiting magkalangit, puso mo'y umiingat sa tuwa, sa gala
langit sa tuwa, sa lahat ligaya. Mga kalabi ko, ibang ligaya sa'yo'y hatili, na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasanglibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, pagbulan si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umiindak sa tuwa, sa ligaya. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Mga awiting makalang, ibang ligaya sa iyo'y hatiman, na di kayang tumbasan. Anumang awiting sa libutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, pagbulan si Jesus ay nakilala. Magbulan si Jesus. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Purihin na natin pinakamalapay noon at tayo mga minamahal ay manatiling mga minamahal na ating pagsumika po mga minamahal. Tayo po'y manatiling gising mga minamahal upang marami po pong mga patutuo ating pong mapakinggan igis lahat sa ibang kaligtasan. Sa oras na ito mga minamahal ay atin na rin pong ipanalangin po mga minamahal yung pag-take ng ating pong coffee break kung handa na po mga minamahal. Amen. Bago natin ibigay ang bupato sa ating beloved Sister Christian Bigaong, tayo po muna magkaisang manalangin mga minamahal para sa ating pong coffee break. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga pinasa sa pangalan mo, malapay ng Jesus, walang hanggang pasasalamat. Aming ipinabubot sa iyo, malapay sa iyong kabutihan, sa iyong pag-iingat sa amin, sa halos mag-isang linggo nito, malapay noon, kami muling nagkita-kita rito upang patuloy pag-usapan kung gaano ang iyong pagmamahal sa bawat isa amin, ang iyong paglingap, ang pagtugon sa iyong madalangin at patuloy na papurihan sa maging ka malapay noon sa dagong ito. Aming dalangin malapay noon, langisan mo malapay noon pagpalain itong aming pag-take ng coffee break malapay noon at magsilbing kaparan upang manatiling gising ay mga diwa, marami pang mga patuto ang aming pong mapakinggan higit sa lahat sa paghihinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Sa nagkaloob nito malapay noon, ibalik mo ang papalang ito higit pa sa kanyang pangilang million times, trillion times malapay. Pagpalain mo po kami, ito po ang aming sa palagin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. All this we will song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. We will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire, thus to satisfy the hungry every time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. We will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call them now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally.
truth, turn the water into wine. To the hungry, calling down, coming down. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people coming down. With His manna He don't feed, and supplies our every need. All this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll plant the multitude, turn the water into wine. To the hungry, calling down, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll plant the multitude, turn the water into wine. To the hungry, calling down, come and dine. To the hungry, calling down, come and dine. To the hungry, calling down. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay magpapatuloy muli sa paghihiling ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At na pong ibinibigay ang bumuhat ng sa ating mga beloved sister Christian Bigaong at sundan ng ating pong beloved brother Arman Condelius. Amen. Praise the Lord po. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus po Praise the lamang. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanila pong mga beloved children, the beloved Almeda family po, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa atin po mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, magandang umaga na po sa ating lahat. Nariyan po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pais dahil isa po yung abang lingkod sa kinhabagan upang makapagpahayag po ng mga kabutihang ginawa niya sa aming buhay sa umagang ito. Tunay nga po, simulan ko po sa pag-alala po sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon yung ubang lingkod dahil dati-rati po nagkaroon po ako ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po ipinahirapan po ng karamdaman pong yan. Nariyan po na magmula ulo hanggang paa. Nariyan po yung mga rashes po na lumalabas sa aking mga balat. Ngunit ang matindi pong naging source po ng paghihirap po that time yung aking mga kamay tsaka yung mga paa ko mga minamahal dahil nariyan po na ang lumabas po na rashes, hindi po siya maliliit na butlig, ngunit nariyan po na kasing laki po ng butil ng mais yung lumabas dyan sa aking mga kamay tsaka sa aking mga paa na that time po minamahal, dinala po ako na aking beloved loved ones sa doktor upang ipa-check up po ako at upang bumili po ng gamot at mapagaling po yung karamdaman ko pong yan. Ngunit wala pong kagalingan yung abang lingkod. Nariyan po na dahil sa walang pag-asa na po sa mga doktor. Nariyan po na lumapit po kami sa mga albularyo. Ngunit nariyan pa rin po yung karamdaman ko. Wala pong kagalingan. Nariyan po na Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil po yung karamdaman ko po yan ang ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon upang makakilala ako, makalapit po ako sa Kanya. Na rin po yung aboling ko po ay isa po sa kinahabaga na ating pinakamamahal na Panginoong Isus na maabot po ng panalangin po ng ating beloved parents in the Lord. At nung ako po yung nakadako po dito sa banalagawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus, yung karamdaman ko pong yan na rin po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagpapasalamat din po ako at mga minamahal dahil sa pag-iingat din po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil one time po naka-encounter po ako ng kamutik na pong aksidente, mga minamahal, dahil pauwi na po ako galing school, nariyan po na sumakay po ako ng jeep. Hindi ko po alam na yung sinakyan ko pong jeep, sobrang bilis po pala magpatakbo ng driver. Nariyan po na
Doon po sa may part po na double highway at pababa po na kalsada, nariyan po na imbis na bumagal po kami or huminto, nariyan po na lalo po kaming bumilis dahil nga po pababan po yung kalsada. Nariyan po na tinitingnan ko po yung driver, bakit hindi kami bumabagal dahil doon sa part na yun, ang usually pong ginagawa ng mga drivers na aking nasasakyan ay magme-menor po dahil nga po pababa. Ngunit that time po, bumubulusok po kami mga minamahal. Nariyan po na nakita ko po yung paa ng driver na inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po kami humihinto, bumabagal na rin po, napaisip na po yung abang likod na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At nariyan po bilang tao pong naramdaman ko po ay kinabahan po yung abang lingkod, ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinaisip po niya sa akin na yung mga pangaral po ng ating beloved parents and the Lord na kung nasa kagipitan kay sigaw mo yung katagang hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That's right. That time po yung mga kataga pong yun ang sinasambit niyo abang lingkod habang ako'y nakapikit na po na nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya na po yung bahala sa yung abang lingkod na rin po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po that time po habang ako'y nakapikit, naramdaman ko lang po unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan hanggang sa ito po'y huminto na iniligtas na po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung dati-rati po na rin po na walang katahimikan yung aming pamilya dahil nga po sa bisyo ng aking beloved father, hindi po sa pagbababa sa kanya na rin po na uwi po siya ng aming tahanan lasing po dahil nariyan po siya sa mga barkada po niya. Every holiday po yan, walang lagpas po na hindi po namin siya kapiling. Nariyan po siya sa mga barkada po niya na nag-iinom po ng alak. Na rin po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil isa din po siya sa kinahabagan upang baguhin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At na rin po na tinanggal po yung kanyang pag-iinom ng alak at binigyan po kami ng tahimik at mapayapang pamilya. Na rin po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga pagpapala niya sa amin na hindi na rin po na hindi ko maisip kung paano nakakarating sa amin. Ngunit na rin po na sabi nga po sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na araw-araw bago ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Na rin po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang pag-iingat, paggabay sa amin at higit po yung pagpapalang spiritual na patuloy ginagamit yung obang lingkod sa kanyang banal na gawain bilang isang mga awit. Kahit bilang karagdagan pong pasalamat na rin po na mag-aalay po kami ng mga makalangit na awitin sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Muli po tayong pumalakpak ng malakas sa ating po pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mula taas ng bundok hanggang kalaliman, ako'y magtitiwala sa'yo. Sabihin ang mundo, ako'y baliw sa'yo. Susunod pa rin ako. Mga pag-usik o kamatayan man, hindi ako matatakot. Iniwanan ang mga pangarap ko dahil mahal kita. Panghahawakan ko mga pangako mo. Alam kong hindi ako mabibigo. Minamahal kita, sinasamba kita. Ikaw ang lahat sa'kin, ako'y para sa'yo. Mula taas ng bundok hanggang
Jesus, my help, I call on your name. I cast my cares on you. Jesus, my hope, my tower of strength. My faith has found in you. I see you pierced, wounded for me. When I look to the cross, I see. Sealed by your sacrifice, I see love reaching for me. Precious blood washes and sanctifies. Healing flows, setting me free. I see bearer of sin, afflicted and tried. You paid redemption's price, bearing my curse, He set me on high. Your death has brought me life. I see you pierced, wounded for me. When I look to the cross, I see grace. Sealed by your sacrifice, I see love reaching for me. Precious blood washes and sanctifies. Healing flows, setting me free. I see grace. Your sacrifice, I see love reaching for me. Precious blood washes and sanctifies. Healing flows, setting me free. I see I see you pierced, wounded for me. When I look to the cross, I see. I see you pierced, wounded for me. When I look to the cross, I see. I see you pierced, wounded for me. When I look to the cross, I
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Christian Bigaong sa kanyang pinagpalat buhay na patutuo maging sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sabi po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ito po ay total sacrifice, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, kasama po dyan yung pagtanggi sa ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Katulad po sa araw na ito, mga minamahal. Amen. Tayo po ay nag-overnight, mga minamahal. Amen. At kasama po dyan, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, amen, yung ating katawan, gusto na yung katawan natin matulog. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sa maghapon, mga minamahal, amen, tayo po ay pagod sa mga trabaho, amen, yung po sa mga gawaing bahay, amen, lalo-lalo na may mga mabibigat na trabaho, mga labor, amen, pati sa mga pagtatanim sa bukid, mga minamahal. Subalit, sabi nga po, ang paglilingkod, ito po ay talagang sakripisyo, mga minamahal. Amen. Sakripisyo po talaga, mga minamahal. Amen. Hindi lamang nagsisikap, talagang pipilitin natin, mga minamahal. Amen. Pumasok sa kaharian ng langit, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamanapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanapeng Jesus. Amen. At bago po natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Arman Rondillo, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children to the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. At maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen. Sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, amen. Ating pong beloved Ate Vine Nier, at sa ating pong mga minamahal, mga bisita, praise the Lord. Ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sa mga nais pong humabol, mga minamahal, amen, gustong magpasalamat sa ating pong pinakamamalapay sa hindi pa po nakapagpasalamat. Amen. Sapagkat medyo mahaba-haba pa po yung ating oras, mga minamahal. Amen. At 3 na lang po, mga minamahal, ang natitira sa mga magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At narito po, mga minamahal, amen, ating pong beloved brother Arman Rodillo sa kanyang buhay na patutuo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sundan po ng ating pong beloved sister Jonilyn Milan. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pupupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pinamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa beloved children at sa buong Almeida family, ganun din po sa ating beloved pastor worker at sa inyo po, yung mga kapatiran. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-dati pa lang po nung nasa Siargao po ako po ay may bisyong pagsisigarilyo at inom ng alak. Nung ako'y nakakilala sa gawain na ito, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng panghihina at sakit sa katawan. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking paghihina at sakit sa katawan ay ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pag-iingat niya rin po sa akin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa akin, magmula sa financial, physical,
at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat at purihan. Salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamanapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamanapeng Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Arman Rodrillo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang ating pong pinakamamanapeng Jesus, amen, ay napakabuti. Amen. Nagbabago ng buhay. Nagpapagaling ng mga sakit, mga minamahal, mga karamdaman, mga minamahal. Amen. Kahit ang sino mga na kay Kristo, sinasabi ng banal na kasulatan, siya po ay bago na po, mga minamahal. Amen. Ang mga nakalipas, mga minamahal, amen, yung mga dating pagkatao natin, yung dating pagkatao po natin, mga minamahal, amen, yan po ay wala na. Kundi tayo na po'y bagong nilalang, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, tayo po ay talagang lumakad sa daan ng mahal na Panginoon. Na tayo po'y huwag na pong magkasala, mga minamahal. Amen. Purihin na po ang ating dakilang Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago po tayo magpatuloy, tayo po muna tumayo, mga minamahal, at tayo po muli magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. I'll just keep dancing my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. May gala, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ka, lungsod ay nalalaho. May awit, may sayaw, sa pagpupuri para sa Diyos. Lahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Kung aking mamasan, kalawakan, hindi ko maunawan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
mo. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po mga minamahal ay dumako na po, amen, sa ating pong pakikinig, mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakanda na po, mga minamahal, ating pong beloved sister Jonaline Milan, atin na pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, amen, at sundan po ng ating pong beloved sister Trixian Bigaong. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y Praise the napapaabot Lord. ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa beloved children at sa buong Almeda family, ganon din po sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, isa mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako'y napupurit na papasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking maluwalhati at mapasalamatan ang mga kabutihan na ginawa po ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Panginoong Hesus Lord. sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dumadalo rin po sa ibang gawain, mga minamahal. Isang born again Christian din po na dalaga pa lamang po ako noon, mga minamahal, at sa lugar po ng Manila. Subalit nagtataka po ako sa aking sarili, bagamat ako po ay dumadalo sa gawain iyon, mga minamahal. Nandyan pa rin ang aking mga karamdaman, mga minamahal, at ang aking mga bisyo na hindi pa rin maalis-alis, mga minamahal. At ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan po sa Kanya, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon pong ginamit ang mahal na Panginoong Hesus na isang kapatiran po natin, mga minamahal, na ako po ay lagi pong niyang sinisiran, mga minamahal. Lagi po siya nagpapatutuo po sa akin at ang sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawaang ito, ang Diyos ay nagpapagaling at nagmimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At alam mo kapatid, sabi po niya na kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Na yun po Praise ang the talaga Lord. ang napakahalaga po sa lahat, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil alam niyo po noon ako po ay talagang hirap na hirap po sa aking mga karamdaman, mga minamahal. Nandyan po na bata pa lamang po ako noon, ako po ay may sakit na po sa baga na ito po yung aking ginamot. Ngunit hindi po talaga ako gumagaling-galing sa gamot, mga minamahal. Kaya nagsawa po ako ng kakainom po ng gamot. Kaya hininto ko na po itong mga minamahal. Sabi ko sa sarili ko, hindi naman ako gumagaling sa gamot. Kaya hininto ko na ang pag-inom ko po ng gamot, mga minamahal. Nalingid po sa akin, kaalaman po ng aking mahal na lola, hindi ko na po talaga iniinom yun, mga minamahal. At ang alam niya, iniinom ko pa yung gamot na yun. At nadagdagan pa po ng ibang karamdaman po ang aking sakit sa baga. Katulad po ng acute almoranas, mga minamahal, na talagang sa pagdumi ko po noon, mga minamahal, excuse po sa mga kumakain, may kasama na rin pong dugo, mga minamahal. At hirap na rin po akong umupo noon. Hindi na po talaga normal ang aking pagdumi, mga minamahal. Nandyan din po na mayroon po akong back pain. Palaging sumasakit din po ang aking dibdib dahil nga po sa karamdaman kong sakit sa baga. Nandyan din po na laging sumasakit din po ang aking ulo. Meron din po akong UTI, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palagi pong sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdaman ito, ako po'y lagi nakahiga at ako'y nanghihina, mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain itong maminamahal, hindi po ako nagdalawang isip at ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman na aking nabanggit, mga minamahal, na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin. Ito po'y gradually po na pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoong Hesus. Hallelujah. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Nung araw, mga minamahal, nandyan po na ako po ay natuto pong uminom, nakikipag-inuman po ako kung saan-saan, mga minamahal, nakikibarkada. At yan po ang pinag-aayawayan namin ng aking beloved husband noon, mga minamahal, na kahit ako'y may asawa na, nandyan ako sa mga
inuman, mga minamahal. Nandyan, nagkaroon ako, natuturin po akong magsugal at tumataya din po noon ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, nung nakilala ko ang ating mahal na Panginoong Isus at ako po'y naglingkod po sa Kanya ng may katapatan, ang lahat ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Isus. the Lord! At binago niya po ang aking buhay, mga minamahal. Gayun din po, nais ko rin pong luwalhati at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalingan din po ng aking mahal na asawa na noon, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng pasma, mga minamahal. Noong time po na siya po'y namasada at umuwi po sa amin ng pagod, siya po'y naligo at kinabukasan po na madaling araw, hindi na siya makalakad, mga minamahal. At ang sabi niya sa akin, dalhin ko siya sa doktor dahil hirap na hirap po siya sa karamdaman yun, mga minamahal. At kung hindi namin alalayan, hindi na siya totally makalakad. Nung dinala ko po ang aking beloved husband sa isang doktor, nandyan, maminamahal, na ginamot siya, ngunit hindi po siya gumaling. At ang karamdaman niya po ay lalong lumala, maminamahal. Doon ko naalala, maminamahal, na dalhin siya dito. Araw po yun ng Miyerkules, na nakahiga na lamang siya noon, maminamahal, sa isang kama, maminamahal. The time po na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nanalangin at ako po'y nanalangin, mang minamahal, sa oras na yun. At ang sabi ko sa ating mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala, na palakarin mo po ang aking mahal asawa. Doon ko nakita, mang minamahal, na totoo ang Diyos na ating tinatawagan sa ministering itong Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil nung pinabautismuhan ko po ang aking beloved husband na nakaupo na lamang noon sa isang upuan na binitbit ng ating mga kapatiran, pag-ahon niya po sa tubig, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, at sa unang panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga karamdaman na noong 2004, mga minamahal. Ako po ay hindi na po nakakadalo noon sa ating banal na gawain. Umuwi po ako sa aming probinsya, mga minamahal. Doon po ako nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, ng sakit sa pusong, mga minamahal. Dahil po sa hindi ko na talaga makayanan ang aking karamdaman, sabi ko po sa aking mahal na ama, dalhin niya po ako sa ospital dahil talagang hirap na hirap po ako, maminamahal. Yung aking heartbeat, maminamahal, napakabilis na po nito, maminamahal. Naging abnormal na po ang tibok po ng aking puso. At nadagdagan pa po ang aking karamdaman ngayon, maminamahal. Nagkaroon po ako ng lamig sa buong katawan at tumaas po ang aking blood pressure, maminamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus noong time po na tumawag po sa akin ang aking beloved husband. Sabi ko po sa kanya, maminamahal, sunduin niya na ako doon sa aming probinsya at iuwi na niya po ako dito sa lugar po ng Pangasinan, maminamahal, dahil dito po kami naninirahan. At nung sinundo po ako ng aking beloved husband, maminamahal, sa aming probinsya, talagang balot na balot po ako ng lamig, maminamahal. Dumating po yung punto, maminamahal, nung nandito na po kami sa Pangasinan, maminamahal. Hindi na po ako makakain, hindi na ako makatulog. Pakiramdam ko po, maminamahal, sa aking sarili, parang nawala na po ng kulay ang aking buhay, maminamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binigyan pa po ako ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na makapanumbalik po sa Kanya, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang tunay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministering ito, maminamahal. Talagang siya'y buhay, mang minamahal. Alam niyo po, mang minamahal, nung ako po'y nagsisi at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na, mahal na Panginoon, sabi ko po sa Kanya na ako po'y babalik na po sa iyo. Talagang napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung sinikap ko po na laging dumadalo, nag-aayuno sa ating pastoral house, mang minamahal. At laging humihingi po ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mga pagkukulang sa Kanya, maminamahal, sa aking mga pagkakasala. Alam niyo po, minamahal, tunay na ang ating Diyos na minamahal na pinaglilingkuran ay Diyos na nagpapagaling, minamahal. Alam niyo po, nung ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagalingin niya po ako sa aking karamdaman, tunay po,
Mga minamahal, sa ulat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, mga minamahal, ang aking karamdaman na sakit sa puso, high blood, mga minamahal, at lamig sa buong katawan, mga minamahal, ay gradually po na pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Isus. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil ang inyong abang lingkod, mga minamahal, sa kanyang kahabagan lamang po, ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay nandito pa rin, mga minamahal, na patuloy na ginagamit po, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang banal na ubasan, bagamat di man po karap at dapat, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat po ng mga blessings na aming natatanggap po sa araw-araw, sa patuloy po na pag-iingat niya po sa amin. At lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Johnny Lynn Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sapagkat isa tayo sa kinahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At dahil tayo pinili ng ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, amen, tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya lahat ng ating mga karamdaman, mga problema sa buhay, mga minamahal, amen, yan po ay inalis ng ating dakilang Diyos at patuloy na pinagagaling. At hindi lamang tayo, mga minamahal, amen, hindi lamang tayo ang pinagpala ng ating dakilang Diyos, maging yung ating mga loved ones, mga minamahal, amen, damay sila sa pagpapala na ating pong tinatanggap sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kung paanong tayo pinagagaling sa ating mga karamdaman, ganun din sa ating mga loved ones. Kung paano tayo, mga minamahal, amen, iniingatan ng ating dakilang Diyos, ganun din sa ating mga mahal sa buhay. Kung paano tayo pinagpapala, mga minamahal, sa material, sa pisikal, mga minamahal, ganun din sa ating mga loved ones, mga minamahal. Amen. At maging sa spiritual man, sapagkat pangako ng ating dakilang Diyos, amen, isang miyembro ng pamilya, maglingkod sa ating dakilang Diyos, amen, ililigtas ang buong isang bahayan, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't magpatuloy lamang po tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Ano mga problema, natural lamang, maraming hadlang, mga minamahal, hindi po yan maalis. Amen. Subalit, mga minamahal, lahat ng mga hadlang sa tulong at habag ng ating dakilang Diyos, amen, kaya po natin yung mapagtagumpayan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal Diyos. Sa unang dalangin ng ating pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kahit ipakita natin sa ating pong pinakamamahal Jesus yung ating pong taus-pusong pasasalamat sa Kanya. Amen? Na tayo Kanyang pinagaling, ginawa ng mabuti, kahit pilitin po natin, mga minamahal, na tayo po ay manatiling gising, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, ang ating dakilang Diyos nalulungkot kapag tayo po ay natutulog. Amen. Sa oras ng pananambahan, mga minamahal. Sino ang natutuwa, mga minamahal? Kung ang ating dakilang Diyos nalulungkot, merong natutuwa. Siyempre, mga minamahal. Amen. Ang kaaway ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Natutuwa siya, mga minamahal. Ang sabi ng kaaway, may kapatiran tayo, mga minamahal. Amen. Nag-vision, mga minamahal. Ipinakita ng ating dakilang Diyos. Amen. Sabi ng kaaway, sa ating po pinakamamahal Jesus, yung mga natutulog. Amen. Sa akin yung mga yan, sabi ng kaaway, mga minamahal. Papayag po ba tayo, mga minamahal? Siyempre, hindi, mga minamahal. Kaya panahon na para tayo gumising, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo na magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Trixian Bigaong. Siya na po ang magtuling magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. At Praise ako the man din Lord. po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating iginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong Almeda children, sa atin pong mga beloved workers, sa atin pong mga beloved elders, at sa inyo pong mga beloved kapatiran, maging din po sa lahat po ng beloved live webcast viewers. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga Amen. po, Praise the muli, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginito ang pagkakataon na muling ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Tunay na nga po, una na nga po, pinapasalamatan ko po, patuloy ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung kagalingan din po ng aking karamdaman. Tunay nga po, alam niyo po mga minamahal, dati-dati, bata pa lamang po ako nang dapuan po ako ng karamdaman pong asma. Tunay nga po na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong yan, nagiging violet na po yung bibig ko, pati po yung kuko ko po, nangingitim na rin po dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. At bilang tao, natakot ang aking mga magulang dahil nga po sa tuwing sinusumpong po ako niyan, tunay nga po hindi po talaga ako makahinga, abot-abot ko po yung hininga ko. Pinatignan na rin po ako sa doktor at tinake ko na rin po lahat ng mga gamot na pinainom sa akin. Ngunit tunay nga pong pansamantala lamang pong kaginhawaan yung nadama ko po sa mga oras na po na yon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tunay nga po hindi po maikli ang kanyang banal na kamay dahil isa po ang iyong balingkod na mabahaginan po ng kanyang banal na salita at madako po dito sa kongregasyon ito sa dako ng San Carlos Outreach. Tunay nga po, sa unang beses maraming pagdalo, andyan na bilang bata ako, nagmamasid lamang po sa mga kapatiran hanggang sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung unang pagdalo po namin, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, at sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay isa na rin po yung balingkod na mabautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin, andyan yung kaginhawaan na pinadama ng ating pinakamamahal na Panginoon sa inyong balingkod. Tunay nga pong unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise sa the karamdaman ko Lord. pong asma. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nais ko rin pong i-share ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa buhay na aking beloved mother. Tunay nga po ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng cyst po sa magkabilang breast po ng aking beloved mother at may lumalabas na rin po, pasantabi po sa mga kumakain, may lumalabas na rin pong nanadugo, likido sa aking beloved mother at kinailangan na nga po itong operahan dahil kung hindi man po siya maoperahan, maaring ito yung mabulok po at maaring ito yung maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit kami patuloy nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil hindi niya po muli binigo ang kanyang mga anak dahil tunay nga po, a week before ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni ang aking beloved father sa doktor na muli pong magsagawa ng test, kung pwede pong magsagawa ulit ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po, habang nagsasagawa po ng pagsusuri sa aking beloved mother, patuloy kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at humingi ng kapatawaran sa bawat aming mga pagkakasala. Ngunit tunay nga po, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa Amen. gawain ito. Praise the Dahil Lord. nagulat na lamang po kami nang i-anunsyo po sa amin ng doktor na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother. Amen. Dahil Praise the yung Lord. nung nakita po nilang bukol dati, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Tunay nga po, tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus yung bukol na yan. Hallelujah. Tunay nga po, God, grabe po ang magpalang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa isang linggo na naman po ito na muli malapit pong magtatapos na naman po ang isang linggo na ito. Andyan ang
kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kapayapaan ay pinagkakalob niyo po sa bawat isa po sa amin. Amen. Kaya Hallelujah. lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala pong yan, magmula po sa pagpapalang physical, financial, material, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na sa kahabagan din lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay patuloy niyo rin pong ginagamit ng iyong abang lingkod at ang aking beloved ate sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamanapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanapang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Trixie. Bigyan ko sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo pinagpalang lubos. Amen. Sapagkat, amen, dahil sa extreme sacrifice ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, tayo po'y pinagpala ng ating dakilang Diyos na abot ng kanilang mga panalangin, mga minamahal. At tayo po, mga minamahal, ay nagtatamasa ng pagpapala galing sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Ating beloved kapatid, pinagaling sa kanyang asthma. Amen. Maging yung kanyang beloved mother, mga minamahal. Amen. Sabi ng doktor, operahan, mga minamahal. Subalit sila'y nagsumamo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kahit sa kanilang pagsusumamo, mga minamahal, pagpapakumbaba, amen, tinugon yung kanilang mga prayer, mga minamahal. Kahit sabi ng doktor, mga minamahal, amen, nung ipa-check up ulit yung kanyang mother, mga minamahal, amen, sabi ng doktor, hindi na kailangang operahan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pakikinig, mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At habang naghahanda po ang ating mga pinagpalang mga awit, tayo po'y tumayo. Tayo po muna ay umawit sa ating pong pinakamamahal na Jesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, just a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, just a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Manaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga minamahal. Amen. Atin pong samahan, mga minamahal, ating mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Youth, and Singles Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
In the mighty name of Jesus, there is healing, there is freedom, there is hope. We declare it in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Kaibigang tapat at sandi
pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo. Ako'y lumalapit sa iyong kagandahan, walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, kapahingahan, walang hanggan. Hindi kayang sukatin ang pag-ibig mo, ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo. Mga pangako mo. Ako'y lumalapit sa iyong kagandahan, walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, kapahingahan, walang hanggan. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo. Mga pangako mo. Hindi kayang sukatin
ang pag-ibig mo, ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kandugan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, tagalayin ito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat may pag-asa at kanlugan. Mga pangako mo, tagalayin ito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, tagalayin ito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, mga pangako mo. Hinamit kami mabayaran yung mga tago na ginagawa sa amin sa araw-araw. Hallelujah, hallelujah. Patuloy natin awinin ito mga minamahal habang ating naramdaman ka ng matamis. Hindi kayang suka. Yes, Lord. Hallelujah. Ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kahulugan. Mga pangako mo, tagalayin ito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay.
Pumalakpak po tayong lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say God bless you, choir. To explain. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. To explain. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. You are the one I've always, you are the one I've always, you are the one I've always loved. Jesus, you are the one I've always, you are the one I've always, you are the one I've always loved. Pick up your cross and follow, there is Jesus. Pick up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed and see that you love Him. Count the cost, pick up your cross and follow. Oh, pick up your cross and follow, there is Jesus. Pick up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed and see that you know Him. Count the cost, pick up your cross and follow Him. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. Whatever happens to the Bible we once knew, is it being overlooked like an ant in the zoo? Oh, so many pamphlet paperback carried him home into our Christian song. A dusty Bible on the coffee table, it might as well be Christian Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we're liable to be running in the wrong direction. We've got to get back to the Bible. Biographies of preachers, how to be born, to live or die. Oh, 7 steps to the Holy Spirit, it's easy if you try. Where many books are seasoned with scripture, one thing I've never heard is a pamphlet, a bio, or a paperback mentioning God's word. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we're liable to be running the wrong direction. We've got to get back to the Bible. Behold, I give you power to tread upon the serpents and scorpions, and over all the power of the enemy.
and nothing shall by enemies hurt you. I'll never, never, never deceive. For though I am with you forever, forever and ever. And if you say, you see this mountain, be thou removed, be thou removed. And if he cast into the sea, it will obey you. And if you have a faith like a mustard seed, you've got a faith, the faith you need. Walk along with the King, you can do anything you do if you have a faith of a little child. And if you say, you see this mountain, be thou removed, be thou removed. And if he cast into the sea, it will obey you. And if you have a faith like a mustard seed, you've got a faith and the faith you need. Walk along with the King, you can do anything you do if you have a faith of a little child. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Glory, glory, glory to this loving God. Hallelujah. Thank you so much, my dear Jesus. God bless you, Lord. God bless you po, minamahal, instrumentalist, sa lahat ng ating minamahal na inibig na mga kapatid, nating kapiling sa magdamag na ito. Walang hanggang pasasalamat palagi nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos. Napakabait ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Talagang sa magdamag na ito, minamahal, bihira mong makita ang gawain na magpupuyat kahit bayaran ka pa ng milyon-milyon, maminamahal. Pro the last almost 50 years, ang ministeryong ito, maminamahal, throughout the country, throughout the Philippines. Hallelujah. Kayo pong masusumpungan na nag-iisang gawain na buong magdamag, nagpupuyat. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya walang hanggang pasasalamat ating pinapabot sa ating Diyos na buhay dahil palagi tayong sinasamahan. Amen. Nakarating tayong maluwalhati at ako po'y bumabati na may pagmamahal sa inyong lahat at sa ating minamahal at kagalang-galang na Evangelista, Evangelist Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved and honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At ganun din maminamahal sa atin pong sa kanilang beloved children at great children, children-in-law, at sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal na mga bisita, welcome po kayo sa ating banal na gawain dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Nag-start kami kanina o kagabi, alas 9 ng gabi. Hanggang ngayon, maminamahal, 20 minutes to 5 o'clock in the morning. Narito pa rin tayo upang atin pong ipaabot sa ating nag-iisang Diyos ang ating tao sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, pumalakpak ang hindi napapagod sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Yan, maminamahal sa ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Talagang kamangha-mangha ang ating Diyos dahil kahit ang taga Metro Manila, Visayas at Mindanao, buong mundo, maminamahal, napapanood na tayo. Dati-rati hindi tayo pinapansin, pero nakakabuti talaga ang lahat ng mga kalamidad na dumarating. At may nagbabanta na terribling kalamidad, maminamahal, yung Big Bang na tinatawag nila, yung pong malakas na lindol na kinatatakutan na laging binibigyan ng babala ang buong Metro Manila ng PEBOX, maminamahal, talagang nakakatakot po yan. Kaya kailangan pong magpuyat ang mga anak ng Diyos. Amen. Dahil walang makakapigil sa sakuna na yan. Walang makakapigil, maminamahal, na may maraming mapapahamak kung di ang mga Kristiyano na talagang nagpapagal, nagpupuyat, nagsasakripisyo, ipinanalangin ang ating minamahal na bansa, ating minamahal na mga kababayan dito sa bansang Pilipinas, maging diyan sa abroad, maminamahal, purihin ang ating Diyos na buhay. Kaya dito lamang yan natin masumpungan sa ministeryong ito ng The Jesus Miracle Crusade International Ministry. Unti-unti na, maminamahal, na pinapahayag, ipinakilala ang tunay na iglesia, ang tunay na gawain ng ating mahal na Panginoon. At ito po, minamahal, ay walang iba kung hindi itong itinatag ng ating mahal na Panginoon na sabi ng Mateo 16:18, even the gates of hell shall not prevail against the church of the living God. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At
tayo po ay dadako na sa ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi handog. Ang muli ating pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sabi mo, minamahal na banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Mateo, Kabanatang 6, talatang 19, 20 at 21, ang sabi rito, maminamahal, huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang at dito'y naghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Kundi magtipon kayo ng mga kayamanan sa langit na dooy hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at dooy hindi naghuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman, doroon ang iyong puso. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang kanyang mga salita na ating pong binalangkas, binasa sa umagang ito. Ito po'y pagpapaalala sa lahat ng mga anak ng Diyos na ang pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog ay pagtitipon ng kayamanan sa langit. Lahat ng sumasang-ayon, pumalakpak at magsabi ng praise the Lord. Kumbinsido tayo, maminamahal. Amen. Kumbinsido tayo na ang ating iniipon ay kayamanan sa langit. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, anuhin mo nga naman ang kayamanan mo dito sa mundong ito. Nang sabi ng banal na kasulatan sa aklat ng Pedro, na ang mundong ito ay gugunawin lamang, gawin lamang itong impyerno. So, anong kabuluhan ng pag-ipon mo ng kayamanan dito sa mundong ating ginagalawan? Ang ating pong mga kinakamtan ngayon, yan ay pinahiram lamang. Yan ay dumaraan lamang sa ating mga kamay. Yan ay talagang mga pag-aari man yan, ay pangsamantala lamang dahil lahat ng bagay ay may katapusan. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang utos na ito, maminamahal, ng pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, wag na wag nating kaligtaan. Wag na wag nating kalimutan. Amen. Dahil dito matitest, masusubok ang iyong tunay na pagkakakristyano. Dahil ang mga tunay na Kristiyano, maminamahal, supposed to be, hindi na dapat paalalahanan. Pero lagi tayong nakakalimot, kaya lagi tayong pinaalalahanan. At kahit na nga naririnig palagi ito tuwing nagkakatipon, yung iba talaga, maminamahal, pinapalagpas lang. Narinig sa kanan, pinapalabas sa kaliwa. Narinig sa kaliwa, pinapalabas sa kanan. Hindi man lamang binubulay-bulay. Ano po ang kahalagahan nito? Alam niyo po ba, maminamahal, na ang kahalagahan nito, ang sabi ng banal na kasulatan, yung langit mismo na ating inasam-asam? Diritsahin na po natin pagmasa ang 3 John 1 to. Sabi diyan, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlong pagpapala po yan. Huwag na natin, ano yun yung dalawa, yung material at yung physical. Yung busugin ang iyong bulsa, yung palusugin ay yung physical at pangatawan. Yung pangatlo na lamang ang ating pagtuunan ng pansin. Ang sabi yan, even as thy soul prospereth. May kaginhawaan ang iyong kaluluwa. Walang kaginhawaan sa iyong kaluluwa kung hindi ka magtatapat, kung hindi ka magbibigay ng ikasampung bahagi handog. Yan ang sinabi ng banal na kasulatan. Bakit? Dahil ang ikasampung bahagi handog, sabi ng Malakay chapter 3, verse 8 and 9, yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Sa Kanya yan. Amen. At ang sabi ng Leviticus 27:30, lahat ng sa Kanya, banal po yan. Hindi dapat pakialaman ng mga anak ng Diyos. 5:19 ng Ecclesiastes, kunin mo lamang yung sayo. Pero yung sa mahal na Panginoon, huwag mong pakialaman. Dahil alam naman natin, lahat ng anong mayroon ang tao, ito'y hiram sa Diyos. Lahat ng anong mayroon tayo, maminamahal, ang nagmamay-ari diyan ng ating mahal na Panginoon. Mayroon tayong mga positions, mayroon tayong mga sasakyan, mga bahay, lupa, anumang pag-aari natin, yan maminamahal, hiram lamang natin sa ating mahal na Panginoon. Ipinagkatiwala lamang yan. Sa oras na hindi ka na mapagkatiwalaan at kukunin na yung ipinagkatiwala sa iyo, anong magagawa mo? Sabi nga ni Dr. Jose Rizal, we are born naked.
all equal without bonds. Ang sabi diyan. Hindi daw tayo nababalot nung tayo isinilang. Tayo'y mahubot-hubad. Amen. At ang sabi ng banal na kasulatan, wala tayong madadala. Kung ano man ang ating dinatnan, nung tayo isinilang, wala tayong madadala sa hukay. Kaya ang sabi ng ating binasang talata, huwag kang mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa na ang tanga at ang kalawang maminamahal, hallelujah, mga magnanakaw ay dinanakaw yan, amen. Ang pagbibigay ng ikabuthandog ay pag-iimpok, paglalagay ng kayamanan sa kalangitan. Sabi nga, maminamahal ng 3:16 ng 16, 17, 18 ng Malakay, mayroong book of remembrance ang mahal na Panginoon. Kung dito sa ating lupa na kinalalagyan, may mga bangko, may mga librita tayo para sa mga deposito natin na pera sa bangko, sa langit lalo na. Dahil doon sa langit na minamahal, doon natin dinideposito yung atin pong mga ipinagkakaloob na ikasampung bahagi at handog. Yan ay obligasyon ng Kristiyano. Bawat Kristiyano, anumang kinikita natin, maminamahal, huwag nating kaligtaan na yung ikasampung bahagi at handog diyan ay pag-aari na Panginoon. Ang ikasampung bahagi is the 10th part of whatever income you receive. Ito may daily, ito may weekly, ito may kinsinas katapusan. Amen? Ang ikasampung bahagi at handog po diyan ay pag-aari na Panginoon. So tithes means 10%. Ang sabi ng propeta ng Diyos, para masunod natin ang minimum standard ng ating mahal na Panginoon, ininterpret ng kanyang propeta dahil sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, makinig kayo sa mga utos ng Diyos at tuparin ninyo, gampanan ninyo, ganapin ninyo, at pakinggan din naman ninyo ang propeta ng Diyos para kayo'y giginhawa. Sabi ng propeta ng Diyos, ikasampung bahagi, 10%, tumbasan natin ang 10%, pinakamaliit. So 20%, yun ang sinasabi natin, 20% giving. Kapag sinasabing 20% giving, minimum po yan, standard ng mahal na Panginoon sa ministeryong ito, sa iglesyang ito, na itinuro ng kanyang propeta. Nung aming sinunod ito, 50 years ago, magpi-50 years na tayo, this coming Pebrero, kita niyo naman, maminamahal, kung paano pinalaganap ang salita ng Diyos. 48 countries throughout the world, buong Luzon, Visayas, Mindanao, dito sa Pilipinas, lumaganap ang pangangaral, ang mabuting balita, naabot ang ating minamahal, mga kababayan, sa YouTube at Facebook, andyan, maminamahal. Tayo ngayon, live tayo, hindi tayo natatakot, hindi natin ikinahiya, talagang lantaran na ipinangaral natin na kung ang lahat ng tao ay maging matapat sa pagbibigay ng kalikasampung bahagi handog at dalhin dito sa kamalig ng ating mahal na Panginoon, sigurado, ang sabi ng 3 John, even as thy soul prospereth. May prosperidad, may prosperity ang iyong kaluluwa, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong pruiba't ebidensya diyan? Si Sakeo, maminamahal. Si Sakeo, Diyos na mismo nung siya'y nagkatawang tao. Walang kaabog-abog na sinabi ni Sakeo. Ang kanyang pakay lang, tingnan lang ang ating mahal na Panginoon. Sa Luke chapter 19 verse 1 up to 10, ang sabi doon, tingnan lang niya, kanya lang masulyapan, sapat na sa kanya. Alam ng mahal na Panginoon ang laman ng puso at isip ni Sakeo. Umakyat siya sa matinik na puno na singkamoro, at doon talaga dadaan ang mahal na Panginoon. Tumingala pa ang mahal na Panginoon, Sakeo, bumaba ka, pupunta ako sa bahay mo. Tuwang-tuwa si Sakeo, bumaba at tinanggap ang ating mahal na Panginoon. Pagdating sa kanyang bahay, walang kaabog-abog. Sabi ng ating mahal na Panginoon, pagpasok pa lang ng ating mahal na Panginoon, sabi ni Sakeo, mahal na Panginoon, kalahati ng aking kayamanan ay aking ibibigay sa mga dukha. Dahil siya ay tax collector, ang sabi niya, ako'y tax collector, kapag ako'y nakadaya na ningil ng mga singilin sa gobyerno na aking siningil, 4 na beses ibabalik ko kung sobra-sobra ang paniningil ko. So imagine yan, maminamahal, 4 na beses. Sabihin na natin 4 na beses, another 10% yun, 40% plus 50%, 90%, 10% lang natitira sa kanya. Kung susumahin natin, anong sinabi ng mahal na Panginoon doon sa huling mga talata? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, ikaw, Sakeo, ang iyong buong sambahayan, dumating sa inyo ang kaligtasan dahil kayo din naman
ay mga anak ni Abraham. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maliwanag po yung sinabi ng Diyos sa nagkatawang tao na dumating ang kaligtasan. Nasisave ang kanyang buong sambahayan. Iniligtas ang kanyang buong sambahayan. Amen. Kanyang buong pamilya iniligtas. So, may kaugnayan palang pagbibigay sa kaligtasan ng tao. Kapag hindi ka pa natutong magbigay ng may katapatan. Dahil sinabi ng 1 Corinthians chapter 4 verse 2, ibig ng Diyos bilang katiwala, maging matapat ka sa lahat ng ipinagkatiwala sa iyo. Hindi lang 20%, dahil ang 20%, sabi nga ng ating mahal na pastor, yan ay sa mga baguhan lamang. Matagal ka ng Kristiyano, nang hinayang ka pa sa 20% giving, abay hindi ka Kristiyano, baguhan ka pa rin. Kung 20% lang, hanggang ngayon, ang iyong binibigay, baguhan ka pa rin. Hindi ka rin nagmamature, hindi ka rin nagmamature pa. Dahil ang sabi ng propeta ng Diyos, kung ikaw ay matagal na Kristiyano, above 20%, nasa 30%, 40%, 50%, above ka na doon sa minimum giving na standard ng iglesia. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya anong proiba't ebidensya ngayon, maminamahal? Yung ating mga kapatid na naging matapat, dati mga basuriro lang sa Metro Manila. Ngayon, pabalik-balik na lang sa London, pabalik-balik na lang sa Amerika. Bakit? Dahil ang Diyos ay tumutupad sa kanyang mga pangako. Kapag naging matapat ka, ang sabi ng malapain, I will pour you out a blessing. Isang pagpapala pa lang, there will no room to receive it. Ang sabi, wala nang sapat na kalalagyan na sa iyong imbakan, sa iyong tahanan. Talagang pasaganain ka, pagpalain ka ng lubos, ng lubos. Higit sa higit. Amen. Kaya mga minamahal, kaya pa ng mahal na Panginoon, rebukin ang lahat ng mga mananakmal. Sabi niya, I will rebuke all the devourer. Lahat ng mga mananakmal, alisin ko. Pisti sa inyong mga pananim, sa inyong trabaho, sa inyong negosyo, sa inyong hanap buhay. Alisin ang lahat ng uri ng mga hadlang. At yan ay pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Ngunit kung hindi maminamahal, manatili ka. Kung ano kang naligtas, hanggang ngayon ganun ka pa rin, ay mag-isip ka na. May pagpapalang nakalaan sa mga sumusunod, mga masunuring mga Kristiyano. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating malaban. Kaya ito'y paalala, ang mga nagikinig at ginagawa, sabi ng 2:13 ng mga taga-Roma, sila ang nagiging matuwid. Sila ang nagiging sakdal. Amen. Tayo na mga sumusunod, tayong nagiging sakdal. Pero kung hindi, wala. Nga. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung masunurin ka, ang sabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga pagpapala o vertikan ka, masagap mo lahat. Amen. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi ng banal na kasulatan, sino nga ang magtitiwala sa iyo? Na kung dito pa lamang, sinusubok tayo, ditong barya-barya, piso-piso, daan-daan, libo-libo pa lang, hindi ka na mapagkatiwalaan. Eh lalo na doon sa milyon-milyon, bilyon-bilyon, hindi ka na mapagkatiwalaan. Kaya kapag napagkatiwalaan ka sa maliit na bagay, mapagkatiwalaan ka sa malaking bagay. Sumubok na tayo. Tested na po sa mga unang mga Kristiyano. May prueba na at may ebidensya. At ang mga hindi sumusunod, pinaalalahanan, pinapalo. Ibig sabihin, kapag ikaw ay hindi pinaalalahanan hanggang ngayon, dahil hindi mo pa rin nasunod ang pagbibigay ng may katapatan, abay magtanong ka sa mahal na Panginoon, bakit mahal na Panginoon walang paalala? Tunay mo ba talaga akong anak? So ayusin natin ang ating mga lakad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved Brother GR upang ipanalangin na po ang ating pagkakaloob. Hawakan na po natin yan. Magbigay ng may kagalakan dahil ang Diyos ay nalulugod sa mga Kristiyanong galak na galak sa pagbibigay ng kanilang kasampung bahagi tandog. Praise the Lord. Glory to God.
po ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mukhang tulog na po tayo mga minamahal. Gusto niyo umawit muna tayo? Tayo nang lahat ay tumayo. Papaawitin ko sana kayo. Medyo tulog kayo. Huwag nating tulugan ang ating overnight mga minamahal. Dahil kunting na lang oras. Sabi nga ng mahal na Panginoon sa Garden of Gethsemane, give me 1 hour. Isang oras lang. Itong isang oras na ito, pakinggan natin ang Ibanghilyo ng Kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At sa pagkakataong ito, ating pinagkaloob ang buong pagkakataon sa ating mga ngaral, ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. God bless po ating beloved ordained preacher, Kabubuin here. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Taas po natin mga kamay. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Pang Jesus. Hallelujah. So, nandalangin, beloved Pastor Estrada Almeida. Hallelujah. Kami po'y nagpapasalamat, O Diyos. Hallelujah. Na kami binigyan niyo po ng ganitong pagkakataon upang sama-sama ka namin pupurihan, pasalamatan sa iyong dakilang kahabagan, O Diyos. Hallelujah. Kami po'y nagpapasalamat. Hallelujah. Simula sa paggayam, si pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, sa mga buhay na patutuo na yung mga pinagpalang anak, hallelujah, sa pag-awitan, beloved choir, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, O Diyos. Patuloy lamang, mahal na Panginoon, na kami hindi mo iniiwan, O Diyos, hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, ganun din sa iyong sa katapatan ng iyong mga anak, sa pagbibigyan ng 10 bahagi tandog, hallelujah. Sa iyong patuloy pagbuhos sa mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos, hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. At lalo tigit, mahal na Panginoon, kami pinadako sa iyong pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ngunit bago po lahat, hallelujah, kami po humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga kami nasumpuan, sa mga kainahan, sa mga nagawa na isip, na banggit, na hindi nyo kinurugdan, mahal na Panginoon, hallelujah. Matawarin po kami, hugasan po kami ng imbalan na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon namin sa panalangin, mahal na Panginoon, hallelujah, ng mga labing ito'y magsilbing pagpapala, daluyan ng pagpapalang spiritual, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At patuloy buksan ng mga puso't isipan, hallelujah, hallelujah, upang maunawaan ng mga nais po'y papatid sa mga anak ko, Diyos, hallelujah. At sa unang dalang, beloved Pastor Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaway, demonyong hadlang, unbeliefs, cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist Pastor Estrada Almeida, the end-time prophet of our living and loving God. Hallelujah. At ganun din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Natunay po na talagang di po natin malimutan ang kanilang mga turot aral na hanggang sa kasalukuyan manamahal ay talagang patuloy po natin napapakinabangan. Hallelujah. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist Pastor Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa ating mga beloved instrumentalists, beloved choir, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga na po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay na talagang sa mga oras na talagang napakasarap matulog, minamahal. Talagang umaagaw yung ating pagkaantok at pagod, minamahal. Ngunit atin lang bahagyang tiisin, minamahal. At talagang medyo maiksing oras na lamang po, minamahal. At tayo makapag-aral ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito'y grabing pagpapala, minamahal, na nagmumula sa ating dakilang Diyos, na tayo makapag-aral ng bahagya, minamahal. At grabing pagpapala atin talagang pahalagaan, minamahal, lalo na po, minamahal, na tayo nasa mga huling araw. Ating na nakikita mga grabing nangyayari sa ating mga paligid.
Ngunit ang mga bagay niyan, minamahal, ay talagang dapat maging magalak ang mga Kristiyano. Hallelujah. Dahil nakikita na yung mga tanda na palapit ng pagbabalik ng kanilang tatay, minamahal. Dapat yung anak, minamahal. Lalo na kapag ito'y nanggaling sa abroad o nandun nagtatrabaho sa abroad yung kanyang ama, dapat yung anak, pag alam niya malapit na magbabalik yung kanyang ama, di ba galak na galak dahil alam niya meron siyang pasalubong. Meron siyang mga pagpapalang dala. Dapat ganon din ang mga Kristiyano, hallelujah. Na kapag ka nakikita na yung mga tanda, nakikita na yung mga senyales na pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon, dapat ang mga Kristiyano ay nagagalak ng totoo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Talagang huwag tayong may takot na minamahal dahil talagang kinakailangan mangyari yan. Ngunit alam natin na tayo malapit na minamahal. At di kagaya ng mga daunang mga Kristiyano, mga apostol, minamahal na talagang habang panahon, 2,000 years ago pa yun, minamahal. Ngunit talagang grabe ang kanilang pagsusumikap, pagtsatsaga, minamahal. Talagang iniisip din nila na malapit na. Ngunit mas lalo higit na malapit na tayo dahil talagang nandyan na. Anytime talaga, magbabalik na ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong pamanggitan, minamahal ang ating pag-aaralan. Ang mga pinagkatiwalaan ng hiwaga ng langit. Tunay minamahal na talagang dapat talaga mga Kristiyano ay dapat magalak minamahal. Dahil sa totoo lang, kagaya nga po ng ating mga naranasan at ang ating mga nalaman sa ministeryo ito minamahal, ay hindi to ordinary na nalaman kung saan lamang minamahal. Talagang sabi nga nila, maging membro ka lamang ng Jesus Miracle Crusade, isang grabing pribilehiyo na ito minamahal. Na talagang dapat, hindi dapat yung iniiwanan, hindi dapat talaga, dapat mas nagsusumiksik pa tayo minamahal. Dahil alam naman natin minamahal na dito lamang tayo magkakaroon ng kaligtasan minamahal. At tunay na kapag wala sa ministeryo ito minamahal, talagang wala tayong katiyakan sa ating kaligtasan. Dahil dito sa ministeryo minamahal, talagang tunay na nakita natin mga prueba at ebidensya. Dahil ito minamahal, kahit noon mismo minamahal, ang mahal na Panginoon hindi niya hinahayag kahit sa mga sinuunang tao minamahal. Kahit nga mga eskriba noon minamahal, talagang hindi nila matanggap ang pinakamamahal na Panginoon na siya na ang Kristo minamahal. Hindi nila akalain minamahal. Akala nila minamahal, parang niloloko lang sila. Akala hindi sila makapaniwala minamahal. Dahil sa physical na anyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang ini-expect nila minamahal, ang Diyos magbabalik, ang Kristo magbabalik, talagang prinsipe, haring tignan minamahal. Nando minamahal, talagang magiting, talagang yun yung talagang nais nilang makita minamahal. Ngunit kabaliktaran minamahal sa kanilang iniisip. Atin mo nang basahin minamahal ang pambungad minamahal na bersikulo minamahal. Dito po sa aklat ng Isaias, amen, praise the Lord, Kapitulo 53, ang talata po ay 1 hanggang 5. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Propeta Isaias, ang kabanata po 53, at ang talata po ay 1 hanggang 5 po. 5. Amen, praise the Lord. Sinong naniwala sa balita at kanino nahayag ang bisig ng Panginoon? Sapagkat siya'y tumubuo sa harap niya na gaya ng sariwang pananim at gaya ng ugat sa tuyong lupa. Walang anyo o kagandahan man, at pagka ating minamasdan siya, ay walang kagandahan na mananais tayo sa kanya. Siya'y hinamak at itinakwil ng mga tao, isang tao sa kapanglawan, at bihasa sa karamdaman, at gaya ng isa na pinagkublian ng kanilang mukha ng mga tao, na siya'y hinamak at hindi natin hinalagahan siya. Tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan. Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Amen. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay po minamahal, tignan natin minamahal yung ating binasa minamahal.
Talagang kahit sa mga iskriba at pariseo, minamahal, talagang di nila akalain minamahal na ang kanilang nakikita na minamahal na siya na nga ang Kristo minamahal. Dahil tignan nyo ang piniling katawan ng ating dakilang Diyos minamahal, talagang sabi nga ng Biblia, wala tayong nanaising kagandahan minamahal. Siya'y talagang para ordinaryong tao lamang minamahal kung titignan minamahal. Talagang grabing pagkahambal ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Hindi siya gumamit na talagang malaprinsiping itsura, minamahal, napakakisig na katawan, minamahal. Kaya hindi nila akalain na minamahal na siya naman ang Kristong inaantay, minamahal. Kaya maging sa mga noon, minamahal, nung ating pinakamamahal na Panginoon, nung siya talagang nandun na talagang humahayo, talagang nagpapagaling ng sari-sari mga karamdaman, minamahal. At maging nakakasalubong siya ng mga demonyo, mga demon possessed man mahal na nagtatago sa yungib, nagtatago sa mga nicho na napakatagal na panahon man mahal, talagang lumalabas at talagang pag nasalubong ating dakilang Diyos nagkakandara pa yan man mahal. Talagang dumada pa man mahal. Oh Jesus, hallelujah. Sabing ganoon man mahal. Talagang nandito ka ba upang kami parusahan na? Sabing ganoon man mahal. Grabe ang takot nila man mahal. Talagang nandun man mahal, talagang grabing panginginig. Ngunit ang demonyo talagang nais magsalita, ngunit sila ay pinipigilan. Amen, praise the Lord. Ating pong basahin ng mahal. Hallelujah. Dito po sa aklat ng Marcos. Ang kapitulo po ay 1, ang talata po ay 23-25. Sunod na rin po mahal ang Marcos 1, 32-34. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Marcos 1, sa talata ay 23 hanggang 25. At pagdakay may isang tao sa kanila'y sinagoga na may isang karumaldumal na espiritu at siya'y sumigaw na nagsasabi, "Anong pakialam namin sa iyo, Jesus, ikaw na Nazareno? Naparito ka baga upang kami puksain? Nakikilala kita kung sino ka, ang banal ng Diyos." At sinaway siya ni Jesus na nagsasabi, "Tumahimik ka at lumabas ka sa kanya." At dito po sa talatang 32, at nang kinagabihan, paglubog ng araw, ay kanilang dinala sa kanya ang lahat ng mga may sakit at ang mga inaalihan ng mga demonyo. At ang buong bayan ay nangagtipon sa pintuan. At nagpagaling siya ng maraming may karamdaman ng sari-saring sakit at nagpalabas ng maraming demonyo. At hindi tinulutang magsipagsalita ang mga demonyo sapagkat siya'y kanilang kilala. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tignan nyo mahal kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. Talagang tignan nyo kung gaano tayo kapalad sa lahat ng mapalad. Imagine, simula noon ang kapanahon ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagpapakilala lamang siya sa gusto niyang pagpakilalanan. At the same time, ngayon din, mahal. Kahit yung mga demonyo na mahal, talagang magsasalita na, sasabihin kung sino siya, ngunit kanyang pinipigilan sila. Ayaw niya munang mahayag, mahal, kung sino siya, mahal. At ngunit tayo, mahal, napakapalad natin, mahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ay naghayag sa pamamagitan nating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, na talagang inihayag sa atin na hallelujah, na walang ibang Diyos kung di ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan tayo kapalad sa lahat ng mapalad, manamahal. Hallelujah, na hindi kagaya manamahal. Tingnan nyo na ang ating mga paligid, manamahal. Ilang libo na pong ang nakarehistro sa sect, manamahal, na mga relihiyon, manamahal. Napakarami na manamahal. Hindi lang yata 10,000, manamahal. Ngunit lahat yan sinasabing may Diyos, manamahal. Ngunit tignan nyo, manamahal. Hindi kagaya ng Jesus Miracle Crusade, manamahal. Na hindi lamang sa mga salita, hindi lamang sa mga may prueba at ebidensya, manamahal. Actually, kahit nung panahon ng pinakamamahal na Panginoon, ang mga iskribat para sa iyo, mga sedusyo, mga mahal, talagang naghahanap din ng mga tanda. Dahil alam nila talaga ni manamahal na sinasabi nga ng banal na kasulatan na kapag nasa katotohanan manamahal ay mayroon talagang tanda. Tunay po manamahal na talagang nandun manamahal talagang inaalam nila, gusto nila manamahal na talagang sila mapakitaan, ngunit ang dakilang Diyos manamahal, talagang magpapakita, magkakaloob lamang ang dakilang Diyos sa gusto niyang pagkalooban. Ating pong basahin manamahal dito po sa aklat ng Marcos, ang kapitulo po ay 8, ang talata po ay 11 hanggang 12 manamahal. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay isang Marcos, ang kabanata po ay 8,
at ang talata po ay 11 hanggang 12. Ito po sinasabi, at nagsilabas ang mga Parisiyo at nangagpasimulang makipagtalo sa kanya na hinahanapan siya ng isang tandang mula sa langit na tinutukso siya. At nagbuntong hininga siya ng malalim sa kanyang espiritu at nagsabi, bakit umahanap ng tanda ang lahing ito? Katotohanang sinasabi ko sa inyo, walang tandang ibibigay sa lahing ito. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay pa minamahal, tignan niyo minamahal. Kahit sa mga scribe at pariseo minamahal, talagang ang mahal na Panginoon hindi nagbigay ng tanda sa kanila minamahal. Ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos minamahal sa atin minamahal. Bagamat ang mga yan, mga yaman pa nga yan minamahal. Mga kilala sila, mga tanyag sila, matataas na tao minamahal. Ngunit sa ating minamahal, tignan niyo, napaka-ordinaryo nating taong titignan minamahal. Ang ating buhay, hindi naman tayo kilala sa lipunan. Hindi naman tayo kilala, ngunit minamahal, tignan niyo kung gaano tayo kapalad. Kaya minsan minamahal, nakakalungkot minamahal. Kapag meron tayong Kristiyano na tumitingin sa ating mga minamahal na kapatid na talagang grabing pinagpala, tila ba minsan para bang nakakaramdam ng insecurities minamahal na talagang bakit si kapatid pinagpala samantalang ako matagal na ako dumadalain sa mahal na Panginoon. Hanggang ngayon di pa rin. Medyo tanongin din natin minamahal, baka hindi rin tayo nagtatapat sa pagbibigay ng 10 bahagi tandog, hallelujah. At kung nagtatapat man minamahal, hallelujah, huwag mabahala minamahal. Dapat talaga magbunyi ang mga Kristiyano minamahal dahil ang meron tayo minamahal, mas higit pa doon sa mga taong nandyan minamahal na maraming pera, maraming kayamanan, marami silang lahat, hallelujah. Ngunit ang meron tayo, mas higit pa sa nasa kanila minamahal. Kung alam lang nila minamahal, sa totoo lang, kahit yung mga taong mayayaman na maraming sakit, sa katayuan natin na ordinaryong Kristiyano ngayon minamahal, sigurado ko makikipagpalit sila sa atin. Ngunit anong saysay no na meron sila minamahal? Yung mga kayamanan nila mabubulok. Yung mga pera nila nananakaw. At yung pera nila may limitasyon. Yung meron sila minamahal ay mawawala. Darating ang panahon, mapupugnaw yung minamahal. Ngunit yung meron tayo, magpakailan-kailanman, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya bakit malulungkot ang Kristiyano, minamahal? Minsan naglalakad ang Kristiyano para bang luging-luging, minamahal, kung titignan, minamahal. Pero hindi lang nila alam, minamahal. Grabing pagpapala, konting tiis na lamang, minamahal. At sigurado ko, minamahal, sa katayuan natin ganyan, hindi tayo pababayaan ng dakilang Diyos. Nakikita ng pinakamamahal na Panginoon ang ating katayuan, minamahal. Sabi nga ni Haring David, minamahal, nung ako'y naging bata, sabi niya, at ngayon ako'y naging matanda, kahit sa mga lingkod ng Diyos man lamang daw minamahal, yung kahit kamag-anakan niya minamahal, hindi niya nakitang namalimos ng tinapay. Tunay naman niya minamahal. Yan po ay napatunayan sa atin minamahal. Actually, napakaraming sitwasyon minamahal, hallelujah. Talagang maging sa sitwasyon ng ating mga minamahal na kapatiran, talagang patuloy nagsusumikap. Alam niyo minamahal, sa sitwasyon minamahal, lalo na po ngayon minamahal, napakahirap maghanap ng trabaho. Lalo na sa sitwasyon ngayon. Lalo na din po ang inyong banlingkod, hallelujah. Meron din po akong mga ina-apply na trabaho dahil napakabuti ng Diyos, hallelujah. Alam niyo, ngunit lahat lang ang napag-a-apply minamahal, talagang required na kailangan magtrabaho ka ng Wednesday at Sabado. Yung may iba pa nga minamahal, talagang linggo minamahal. Ngunit napakahirap na sitwasyon. Kung atin talagang ipagpapalit minamahal, alam niyo, maraming salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, sa totoo lang po, minamahal, ako ay nagpapasalamat sa dakilang Diyos. Ito po, minamahal, ay paumanhin po. Hindi ko tinataas ang aking sarili, minamahal. Ito'y kapurihan at kahabagan lamang ng dakilang Diyos dahil ako'y kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, dahil nung ako'y na-backslide po, minamahal, ako po'y nagtrabaho sa labas, minamahal. Ako po'y nagtrabaho bilang supplier, minamahal. Supplier po ako ng medicine at general merchandise. Nagsusupply po ako sa ilang mga munisipyo at probinsya, minamahal. Sa totoo lang, minamahal, napakalaki po ng kita. Sa isang PO pa lamang, minamahal, na mag-PPO ka ng halos 1.5 o 2 million, minamahal. Napakaliit na ng halos kulang-kulang 1 milyon mo na malinis sa'yo, minamahal.
Ganyang kataas ang kinikita, minamahal, sa pagsusupply, minamahal. Dahil talagang minsan umaabot talaga sa overpriced, minamahal. Sa mata ng tao, legal yan, minamahal. Ngunit sa mata ng Diyos ay hindi legal. Minsan, minamahal, sa patuloy ng paghahanap buhay, minamahal, halos for almost 5 years, minamahal, naghahanap buhay, minamahal. Alam nyo, sa isang buwan, hindi naman nawawala ng isang PO at pinakamababa sa isang PO nakikita, minamahal, hindi nabababa ng 200,000, minamahal. Ganyan kadali ang pera, minamahal, lalo na kung ikay supplier, minamahal, ng medicine o nangungontrata man sa mga ating mga bayan-bayan, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, isang araw, pinalahanan ako ng dakilang Diyos. At tunay, minamahal, ako kinahabagan ng dakilang Diyos, pinangusapan ng pinakamamahal na Panginoon, pinabalik ng dakilang Diyos sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, minamahal, pinaisip sa akin ng dakilang Diyos, hallelujah, na kung magpapatuloy sa mga bagay na gano'n, minamahal, talagang hindi ako magmamana ng buhay na walang hanggan. Walang saysay, minamahal. Talagang malaking ang kita, malaking nga ang income, minamahal, na pwedeng masustain ang pangailangan sa araw-araw, sobra pa, minamahal. Ngunit, wala namang kasiguruhan ng kaligtasan. Ngunit sa totoo lang ngayon, minamahal, lalo na ngayon, minamahal, nung bago matapos nung magka-pandemya, simula pa noon, minamahal. Alam niyo, minamahal, talagang sinusubukan ko rin mag-apply ng trabaho, nung mga nakaraan, minamahal, medyo hirap ako dahil nga po nung nagkaroon ako ng karamdaman, minamahal. Nung inatake po ko sa puso, sa high blood, minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, pinagaling ako ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe ang pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah. Hanggang sa mga ngayon, minamahal, nais ko rin, minamahal. Ngunit ang mga na pag-a-apply, minamahal, talagang hindi pwedeng magtrabaho, hindi pwedeng umabsent ka ng Merkules. Hindi pwedeng umabsent ka ng Sabado, minamahal. Kailangan gusto nila talagang diretsuhan ka na magtrabaho. Ngunit talagang hindi man lang din ako nabahala. Kung hindi pwede, di wag. Sabi kong gano'n, minamahal. Basta tinry ko lang din, minamahal. At sa patuloy naman paglilingkod, simula man noon hanggang ngayon, hindi ko man lang naalala na kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine, minamahal, walang hanap buhay. Walang pinagkakakitaang kasiguruhan kung ano man meron, minamahal, na ikabubuhay, minamahal. Ngunit, minamahal, alam nyo, sa takdang pangangailangan, hallelujah, minsan, salamat nga sa pinakamamahal na Panginoon, nabibigyan po ng blessing ng church. At higit sa lahat, mga grabing pangangailangan, minamahal, na talagang nandun, minamahal, ginagamit ng pinakamamahal na Panginoon, nandiyan ang lalapit kahit hindi mo kilala, na bibigyan ka na lamang ng iyong pangangailangan, ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, sabi ko nga po, minamahal, dahil wala nga trabaho, ngunit sabi ko nga, tignan nga natin, minamahal, kung itsura ko bang nagugutom, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na grabing pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandiyan na talagang sa lahat ng mga ating pangangailangan, kahit wala ka man ngayon, minamahal, kaya huwag matakot, minamahal. Magtiwala sa ating dakilang Diyos. Siya mismo ang nangako na hindi siya magpapabayan, hindi ka iiwanan, hindi ka pagkukulangin, minamahal. I-try nyo, minamahal, gawin nyo, minamahal, huwag kayong matakot, minamahal. Bagkos unahin ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, na talagang salamat sa dakilang Diyos dahil ako'y inalis doon ng pinakamamahal na Panginoon. Naklasing trabaho ngayon, minamahal. Actually, may mga ilang pa nga dyan ng mga kakilala pa na mga kamag-anak na mga nasa politika pa, minamahal, hallelujah. Ngunit talagang tinry ko rin mag-apply, minamahal, na yung maayos sa trabaho, minamahal. Ngunit talagang hindi talaga sila pumapayag, minamahal. Ngunit talagang kalooban talaga ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang hindi talaga makapag-trabaho mo na for the meantime, hallelujah. Basta bahala ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. So, grabing dapat magbunya ang mga Kristiyano, hallelujah, sa grabing pagpapalang yan, minamahal. Na hindi ibinigay sa sanlibutan, hallelujah, na hindi ipinakilala sa sanlibutan maging ang pagka-Diyos ng ating dakilang Panginoong Hesus. Hallelujah, na sa atin ipinakilala, minamahal. Na grabing pribilehiyo yan, minamahal. Na talagang
kung iisipin natin, minamahal, na kahit grabing kayamanan na yan, minamahal, na talagang tunay, minamahal, na talagang anytime, imagine kung magkasakit ka, mahal na Panginoon, pagtaas mo lamang ng kamay mo, minamahal, pag iyak mo, pagsisi mo, nandyan, karakaraka, gumagaling ang iyong karamdaman. Kapag ka may kailangan ka, mahal na Panginoon, kailangan ng anak mo ng gamit na ganito. Mahal na Panginoon, kailangan namin ng pagkain. Kaya mahal na Panginoon, kailangan namin pansaing. Ngunit karakaraka, andyan ang katugunan ng pinakamamahal na Panginoon. So, anong i-worry natin, minamahal? Hallelujah. Na dapat talaga nating, hallelujah, dapat natin, minamahal, na talagang isipin, minamahal, at dapat masayawag malungkot, minamahal. Hallelujah. Na talagang isipin natin na talagang grabe ng pagpapala ito na hindi pa talagang na dapat hindi natin may pag-alala pa, minamahal. Lalo na, minamahal, malapit na ang panahon. Ang mga bagay naman, mga temporary lang naman yan. Ang mga bagay na yan, mawawala din naman. Kaya dapat lalo tigit ang pahalagahan, hallelujah, yung ating patuloy na paglilingkod. Sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoon, huwag daw tayong maghangad lagi ng mga bagay na ikabubusog lang. Kung di, dapat tayo minamahal ay talagang yung bang maghangad mga minamahal ng mga bagay na yung tatagal. Yung ibig sabihin ng pinakamamahal na Panginoon, yung sa spiritual minamahal. Hallelujah. Talagang magsigawa tayo sa spiritual. Ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Juan. Kapitulo 6, ang talata po ay 26 hanggang 27. Praise the Lord. Aklat po ng Juan, Kabanata 6, sa talata po ay 26 hanggang 27. Ito po ang nakasulat. Sinagot sila ni Jesus at sinabi, Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako'y inyong hinahanap, hindi dahil sa inyong nakakitang mga tanda, kundi dahil sa kayo nagsikain ng tinapay at kayo nakabusog. Magsigawa kayo hindi dahil sa pagkaing napapanis, kundi dahil sa pagkaing tumatagal sa buhay na walang hanggan, na ibibigay sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siyang tinatakan ng Ama sa makatuwid bagay ang Diyos. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay po sabi ng mga ating pinakamamahal na Panginoon, wag lang daw dahil sa ating mga ikabubusog ang ating ipanalangin na mahal. Lalo tigit ang ipanalangin natin na mahal, yung mga spiritual na bagay. Lalo na talagang na dapat tayo, ipanalangin natin tayo magsitatag, magsilago, hallelujah, sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, yung bigyan tayo ng katatagan ng mahal. Hallelujah. Dahil sa totoo lang, ang ministeryong ito'y kumpleto na minamahal, na talagang lahat ay ibinigay na minamahal. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos sa ministeryong ito minamahal. Na talagang lahat ay ibinigay na ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, upang tayo di maligaw sa ating patuloy na paglilingkod, hallelujah. Na talagang tunay minamahal tayo binigyan ng ating magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang ating magiging silbing guide, minamahal. Na talagang nananalangin sa atin, ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved assistant Pastor Lina Almeida, hallelujah. Sila binigay ng ating dakilang Diyos bilang perpektong halimbawa ng paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Nandun minamahal na talagang ito'y halimbawa ng grabing pag-ibig sa mga nasasakupan, maging sa kapwa minamahal. Lalo't higit ng pananampalataya at pagtiwala sa dakilang Diyos. Kita naman natin, minamahal, kung gaano ang grabing pagtitiwala ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, na kung saan talagang tayo sa may talipaw hulos-hulo, minamahal. Grabing tapang, hallelujah, na pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang grabing pagtitiis at pagtsatsaga. Dahil dati, minamahal, nung hindi pa talagang lubusang pinagpala ministeryo ito, grabe sila nagtiis. Grabing walang makain. Grabing walang hirap maging sa kanilang maliit na anak, walang panggatas, minamahal. Grabing pagtitiis, grabing pagtsatsaga. Ngunit hanggang sa nagbunga naman, minamahal, lumago ng lumago. Hanggang kinilangan pa rin nga, minamahal, na pumunta ng talipaw hulos-hulo. Grabing pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. At tunay minamahal, talagang kahit ang kanilang mga buhay minamahal ay talagang hindi nila inalintana minamahal.
Masunod lamang ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya't napakapalad natin sa lahat ng mapalad, minamahal. Dahil tayo binigyan na ng grabing perpektong ehemplo sa ating patuloy na paglilingkod. Meron na tayong guide, minamahal. Pwede natin sundan, minamahal. Hindi man natin mapantayan, sumunod lamang tayo, minamahal. Upang talagang grabe na, minamahal, talagang pagdating ng panahon, minamahal, upang maipagwagi natin, minamahal. Samahan natin ng patuloy na pagpapakumbaba sa ating dakilang Diyos at patuloy na pananalangin, minamahal, na huwag magmamataas, minamahal. At talagang huwag natin kalimutan, minamahal, hallelujah, ang kapurihan lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil dito sa ating ginawang ehemplo ng ating beloved evangelist, Pastor Will Salameda, talagang tunay na sila ibinigay na example, perfectong example sa atin, minamahal, ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang nandoon, minamahal, talagang subok na minamahal. Kaya't hindi na tayo maliligaw pa, minamahal. Atin talagang panghawakan at nakita natin kung gaano nila pagtagumpayan, hallelujah, kabalikat ng mga manggagawa, minamahal. Hallelujah. Andun, minamahal, sama-sama sila, minamahal, target sa grabing, lalo pa sa atin, minamahal. Dahil meron pa sila na nanalangin, meron pa sila na nangangalaga sa atin. Hallelujah. Mas sigit pa, minamahal, hallelujah. Dahil meron mag-guide pa sa atin, minamahal, at nagtuturo lagi sa atin. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Kahit atin talagang pahalagaan, minamahal, ang ating kaligtasan, minamahal. Ngayon ang tanong, minamahal, ganon din ba ang pagpapahalaga natin, minamahal, sa ating mga kaligtasan? Kagaya ng sinabi ng pinakamamahal na Panginoon, yung bang sabi daw, tulad daw na ang kaharian ng langit ay isang mahalagang perlas na nasumpungan ng mga isang alahero, minamahal, na kanyang ipinagbili ang kanilang lahat ng kanyang na meron sa kanyang, minamahal, at kanyang binili ang mahalagang perlas na yan. Ganyan daw ang kaharian ng Diyos, minamahal, na talagang ituturing natin, minamahal, at talagang pinakamahalaga, na talagang ituring daw natin talaga, minamahal, na yan ay talagang nandun naman, minamahal, na talagang magsisilbing magsisilbi sa atin yung talagang napakahalagang, wala nang papantay pa, minamahal. Hindi kagaya naman, minamahal, na talagang nandun, minamahal, minsan sa iba, minamahal, kasi, minamahal, parang optional na lamang, minamahal. Kagaya po, minamahal, tignan po natin, minamahal, hindi man natin masakit man isipin, minamahal, tignan natin yung bilang natin, minamahal, every Wednesday, every Friday, kumpara natin sa Sunday, minamahal. Sa totoo lang, sa dami na rin ng pangangaral na talagang nangangaral ang ating beloved mga mangangaral, minamahal. Marami ng paalaala, minamahal. Ngunit tila ba, parang hindi pa rin nakikita ang grabing kahalagahan, minamahal. Isang nakakalungkot na bagay. Ngunit talagang atin din silang ipanalangin, minamahal, na talagang mabuksan ang kanilang puso't isipan, minamahal, hallelujah. At panghawakan tayo lahat, minamahal. Mga minamahal, ang mga bagay na ito, hindi tayo nandito, minamahal, upang magturuan at magtinginan ng pagkakamali. Nandito tayo, minamahal, talagang tayo nagtitinginan, maggagabayan, upang sama-sama tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tayo magkakapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon, dapat nagmamalasakitan. Talagang kung masakit ng kalingkingan, dapat ramdam ng buong katawan, minamahal. Talagang ipanalangin sila, minamahal. Talagang hindi lamang sa mga bagay, sabi nga ng banal na kasulatan na sinasabi ng pinakamamahal Panginoon, huwag tayong manalangin ng dahil lamang sa mga napapanis na bagay. Bagkus sa mga makalangit na bagay, minamahal. Yan ang isa sa mga makalangit na bagay, yung ating mga minamahal na kapatid na ating ipanalangin, idaing sa ating dakilang Diyos. Alam naman natin kung grabing kamahal tayo ng pinakamamahal na Panginoon, na grabing naglaan ng grabing pag-ibig ang ating dakilang Diyos sa atin. Hallelujah. Imagine kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. Imagine, dati-dati, minamahal, hindi ka makakatawag basta-basta sa Diyos. Lalapit ka muna sa propeta o sa alalay ng propeta, minamahal. Hindi ka makatawag. Ngunit ang dakilang Diyos, grabing kabuti. Yung division ng mahal, binasag ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagamat meron tayong propeta, minamahal, pero kahit tayo mga minamahal na Kristiyano, minamahal, pwedeng tumirektang tumawag sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Noon, minamahal, hindi pwedeng ganyan, minamahal. Ngunit ngayon, libre-libre tayo, pwede nating idaing lahat. Ang gusto nga pa nga ng pinakamamahal na Panginoon, maging dependent tayo sa Kanya. Ayaw nga ng mahal na Panginoon na talagang yung magtiwala tayo sa ating sarili. Tignan natin ang mga Israelita, minamahal. Habang sila naglalakbay sa ilang, minamahal,
Ang mana sa langit, patuloy pumapatak, manamahal. Ngunit sila na nakatawid sa ilog ng Jordan, manamahal. Nakita nila na ang lupain, manamahal, ay malago. Mataba ang lupa, nagsimula sila magtanim. Ngunit nung nagsimula na sila magtanim, manamahal, tumigil ang pagpatak ng mana. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ibig sabihin, manamahal, kapag ka ang isang tao, manamahal, kung patuloy na nagtitiwala sa Diyos, kung patuloy na nagiging dependent sa pinakamamahal na Panginoon, the more nadadalo yung pagpapala. Pero kung ang tao magtitiwala sa kanyang sarili, titigil at titigil ang pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Mga grabing pag-iibig ng ating dakilang Diyos, minamahal. Talagang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon tayo lumapit sa Kanya, minamahal. Talagang ayaw ng pinakamamahal na Panginoon, talagang tayo pahirapan pa, minamahal. Kaya nga sa grabing pagpapala, sa dako ng pagbibigay, minamahal, talagang ipinapangaral ng gusto, minamahal. Dahil hindi na nais ng Diyos, minamahal, sabi nga, ang mahal na Panginoon is a great multiplier. Dahil para i-multiply niya, minamahal, yung ating mga binibigay. At higit sa lahat, yung mga binibigay pa natin, sabi nga ating beloved ordained preacher, yan ay parang savings natin yan na iniipon para sa kalangitan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah, na talagang malapit na minamahal ang pagbabalik ng dakilang Diyos. Lalo na po minamahal sa mga panahon ito, nandun na, ano kaya ang minamahal ang pwede nating gawin minamahal, lalo na sa ating mga minamahal na kapatid. Na talagang dapat maglaan ang ating, ang ating mga minamahal ng manggagawa, minamahal, talagang naglaan ng oras at araw, minamahal na paghahayo na minamahal. At sana sa ating mga minamahal na kapatid, magkaroon din kayo ng oras, minamahal. Kahit hindi man sa araw na talagang maghayo talaga, minamahal. Sa inyong mababanggitan, sa inyong mapupuntahan, minamahal. Maging sa ating mga minamahal na kapatid na may oras kayo, malapit kayo mapuntahan, minamahal, talagang puntahan, minamahal. Lalo na malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, hayaan ba natin yung ating mga kapitbahay, lalo na ating mga kapatid na matagal nang hindi naglingkod, minamahal, na nandiyan, minamahal, na madatnan na lamang ng pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang, minamahal, talagang tayo magsumika, minamahal. Ipanalangin at atin silang puntahan, minamahal. Hallelujah, hallelujah. Tayo po umabit sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Glory to my Lord Jesus, hallelujah, hallelujah. Kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito, di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan
niya'y nabuhos. Kung bakit tayo ay narito, magkaisang sumasamo. Diyos, di mo alam, mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos, di ka iniwan, manalig ka lamang dahil mahal ka. Diyos, di mo alam, mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos, di ka iniwan, manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Manalig ka lamang dahil mahal ka, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Tanggapin mo natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Tanggapin niyo po na personal ng ating dakilang Diyos, hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan, hallelujah. Ang una ay pananampalataya. Kinakailangan ng tao ay magkaroon ng pananampalataya. Dahil kapag ang isang tao ay walang pananampalataya, imposibleng malugod sa kanyang Diyos. Kaya dapat ang tao lumalapit na mayroong pananampalataya. Ito, ang pananampalataya, ito ay kaganapan ng mga bagay na hindi nakikita, na talagang sinasampalatayan na ito'y magaganap sa kanyang mahal. Ang pangalawa po ay pagsisisi. Talagang dapat pagsisihan. Sabi ng banal na kasulatan, lahat ng tao nagkasala. Lahat ng tao talagang walang nakaabot sa paluntunan ng ating dakilang Diyos. Talagang kinakailangan talagang magsisi. Hallelujah. Ang pangatlo po ay bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, Acts 2:38. Dapat magbautismo sa pangalan ng Kristo sa kapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Hallelujah. At ang pang-apat po, minamahal, ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po yung ating nakikita, minamahal, maging sa ating mga webcast viewers, na talagang yun umaawit, na talagang nanginginig, umiiyak, grabe, nagtitremble, minamahal. Hallelujah. Yan po yung bautismo sa Espiritu Santo at ang gumagawa po niya natin pinakamamahal na Panginoon. Atin pong ganapin ang pangalawa dahil sa inyo, ay inyong paglapit sa ating dakilang Diyos, meron na po kayong panampalataya. Atin pong ganapin ang pangalawang pagsisisi. Hallelujah. Tanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, bilang personal na Diyos at Hari ng ating buhay, hallelujah. Sumunod po kayo sa ating panalangin. Itaas po natin ang dalawang kamay, hallelujah. Banggitin po ang mga salitang aking babanggitin, hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan mo, mahal na Panginoong Jesus, na aking tinanggap. Amen. Kami na po manalangin sa inyo, mahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Sa unang dalang, beloved Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Aming samot panalangin, hallelujah, sa aming mga minamahal na kapatid na tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah.
Aming samot panalangin, anumang kanahinaing, mga karamdaman, mga problema, lutasin mo, mahal na Panginoon, kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, sa iyong himbalang kapamaraanan, mahal na Panginoon, hallelujah. Amin samot dalangin na ito'y hindi umpisa ng kanilang pagtanggap, bagkus ito'y umpisa ng kanilang paglilingkod. Makasama namin sila upang magpuri sa iyong marilag at banal na pangalan, mahal na Panginoon. Amin samot dalangin, maging sa kanilang mahal sa buhay, hallelujah. Pagpalahain niyo po sila, mahal na Panginoon, gabayan, hallelujah. At kanilang mga mahal sa buhay talagang maligtas na rin, mahal na Panginoon. Pagpalain mo kami lahat sa on the line, beloved Pastor Will Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo tuloy-tuloy na po mahal sa ating mga pangangailangan na mahal. Tayo po dumalangin. Hallelujah. Ngunit ating munang iunahin, mahal, ang ating beloved evangelist Pastor Belisa Almeida. Hallelujah. Ang taong laging dumadalangin sa atin. Atin na pong pagkakataon naman. Hallelujah. Upang tayo dumalangin din para sa kanila mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah, hallelujah, mahal na Panginoon. Hallelujah. So, dalan pa rin ng beloved Pastor Wilson Almeida. Aming samot panalangin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang beloved parents in the Lord, beloved evangelist Pastor Wilson Almeida, patuloy bigyan ng kalakasan. Hallelujah. Hallelujah. Patuloy bigyan ng mahaba pang buhay, mahal Panginoon, upang mahaba pa namin makapiling ang beloved Pastor Wilson Almeida. Hallelujah. Ganon din namin samot panalangin sa kanilang mahal anak, mahal na Panginoon. Hallelujah. Aming beloved Ate Paige, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na sila'y kahabagan sa kanilang nararamdaman, mahal na Panginoon. Patuloy bigyan ng kalakasan, kagalingan, mahal na Panginoon. Hallelujah. At ganon din sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, na narito mahal na minamahal na kapatid, hallelujah, nataglay pa ang mga problema, mga karamdaman, mahal na Panginoon, hallelujah. Tugunin mo sa iyong himalang kapamaraan, mahal na Panginoon, nandiyan pa sa mga pagsubok, mahal na Panginoon, minamahal na kapatiran, hallelujah. Nandun mahal na Panginoon, hallelujah, nandun sa kahirapan, mahal na Panginoon, hallelujah. Tugunin mo sa iyong himalang kapamaraanan, mahal na Panginoon, hallelujah. At maging mga karamdaman, pagalingin mo, mahal na Panginoon, hallelujah. Lalo tigit bigyan ng katatagan sa paglilingkod, mahal na Panginoon. Bigyan lagi ng kasigasigan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patibayin sila, mahal na Panginoon. Patibayin kami lahat, kabagan, o Diyos, hallelujah. Ito ang aming samot panalangin. So, panalangin, beloved Pastor Will Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At ating pong minamahal, hallelujah. Atin pong ipatong ang ating kanang kamay sa ating ulo, minamahal. At ang ating kaliwa, ipatong natin, minamahal, ang ating, kung nasaan nandun ang ating mga karamdaman, minamahal. Hallelujah. At talagang ating sawayin niya na anumang uri ng problema, mga karamdaman, hallelujah. Sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang magtiwala kayo, sumampalataya sa dakilang Diyos, hallelujah. Walang imposible sa ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Ayon sa inyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Na kami nagtiwala sa iyong marlag at banal na pangalan, hallelujah. Na aming saway ng mga uri, lahat ng uri ng mga gawa ng kaaway, mahal na Panginoon, na iyong tutugunin, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved Pastor Belisa Almeida, hallelujah. Aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Demonyong karamdaman, leukemia, TB, diabetes, cancer, ketong, hallelujah. Mga lagnat, sibon, upot, cancer, hallelujah, hallelujah. COVID-19, lahat ng uri ng karamdaman, demonyong problema, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah. Be healed in the mighty name of Jesus. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, cast out, cast out, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tayo po ito may mahal, hallelujah. Kagaya po ng dati natin po nakagabayan ng mahal, talagang tumalon bilang at humiyaw ng hallelujah, praise the Lord, bilang hiyaw ng pagtatagumpay ng mahal. Sabi nga ng mahal, ang hallelujah, praise the Lord ay talagang yan ay makalangit na paghiyaw ng mahal, yan ay kapangyarihan, kalulatian na nauukol sa ating dakilang Diyos. Kaya anumang bagay ng ating mga problema naman, magtatalsikan yan sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Jump 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kapurihan pagpapasalamat ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, amen, praise the Lord. At tayo po idadako ng mahal sa mga mahalaga pong announcement. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Amen, praise the Lord.
Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. At maraming salamat po muli sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa kanyang banal na salita na ating pong napag-aralan sa araw na ito. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Amen. At mga minamahal, amen, sa nalalapit po na 50th year church anniversary, mga minamahal sa dako po ng Maynila, mga minamahal sa February po yan, mga minamahal, amen. Ay mag-ipon-ipon na po tayo, mga minamahal. Magsimula na po tayong mag-ipon, mga minamahal, amen. Mahaba-haba pa po yung oras, yung araw na ating pong pag-iipon. Sapagkat mga minamahal, 2 days po yan, mga minamahal. Amen? Saturday and Sunday po, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, may posibilidad na talagang mag-overnight po doon, mga minamahal. Mag-stay in po, mga minamahal. Amen? At sigurado po yan, mga minamahal. Amen? Punuan na po yung mga hotel, kung ano man yung mga narerentahan po sa dako po ng Maynila. Talagang sapagkat pinaghahandaan po ito, mga minamahal. Amen? Pinaghahandaan po, nasa banal na kasulatan po, mga minamahal. Amen? Ang ika-50 taon, mga minamahal. Amen? Jubileo, mga minamahal. Amen? Hindi po natin alam kung anong pwedeng mangyari sa araw na yan, mga minamahal. Amen? Kung talagang ito na po ay pagbabalik ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Subalit, sabi nga ng ating mga beloved, sabi ng mga beloved children, mga minamahal, amen? Kapag tayo po ay dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, isipin po lagi natin, amen, na magbabalik na po ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Ibig sabihin, lagi po tayong handa, mga minamahal, amen? Kahit sa araw po ng February, mga minamahal, amen, lahat po tayo, amen, obligado, mga minamahal, tumungo po sa dako po ng Maynila, mga minamahal. Amen? Talagang walang maiiwan, mga minamahal. Lahat po yan, mga minamahal. Ito po ay utos ng ating dakilang Diyos, hindi po utos ng tao, mga minamahal. Amen? Utos po ito ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kaya habang maaga pa, mga minamahal, mag-umpisa na tayong mag-ipon ng ating mga pamasahe, na ating mga pangailangan sa araw po ng February po, mga minamahal. Amen? At after ng closing prayer, mga minamahal, amen, meron pong practice, amen, ang ating pong beloved youth and singles choir, at ating pong beloved youth and beloved adults choir, mga minamahal. Una po, beloved adults choir, at sundan po ng ating pong beloved youth and singles choir, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus, amen? Kung inyo pong napapansin, mga minamahal, meron pong yero dyan sa inyo pong kanan, mga minamahal. Amen? At naumpisan na po, mga minamahal, amen, ang pagpapalit ng yero po dito po sa inyong left side, mga minamahal. Palakpakan po muna natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat ipinuprovide ng ating dakilang Diyos ang pangailangan ng kanyang banal na iglesia, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamanapeng Jesus. Amen? At 3 times a week po, mga minamahal. Amen? Ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen? Dito po yan sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Kaya't magsisimulan 9:00 ng gabi at matatapos po tayo ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon po, mga minamahal. Amen? At wala na po tayong Bible study, mga minamahal, sa araw ng Martes. Ang meron po sa araw ng Martes, mga minamahal, amen, ay ang pagpapalo up. Amen. Mga beloved elders po, mga minamahal, kasama po, mga minamahal. Sinumulan na po nung Martes, mga minamahal, ang pagpapalo up sa ating po mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal. Amen. Kung tayo man, mga minamahal, amen, merong mga malalapit na kapatiran doon sa ating mga tirahan, mga minamahal, doon sa ating mga lugar, puntahan po natin sila, mga minamahal. Ipalo po natin sila, mga hindi na po natin nakakasama, amen, sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen, upang madagdagan yung ating pong pananampalataya, mga minamahal, lalong-lalo na po sa mga baguhan, amen? Huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Lagi po tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, amen? Sapagkat ang pananampalataya ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen? At ito po ay
kabilin-bilinan din po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Na kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Lagi po tayong dumalo sa gawain ng malapit noon. Amen? Kaya nga po, sabi nga po ng ating pong beloved parents in the Lord, isipin po lagi natin, amen, every gawain, ito na po yung pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At suportahan po natin, mga minamahal, at i-follow, mag-subscribe, amen, sa ating pong Facebook live streaming at maging sa ating pong YouTube channel. Amen? Ang ating pong YouTube channel and Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Manood din po tayo ng ating pong programa, PTB8 po, mga minamahal. Amen? PTB8, araw po yun ng Sabado, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 po ng ating gabi po yan, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating dakilang Diyos. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel, mga minamahal. Lumapit lamang po tayo sa ating beloved ordained preacher at sa ating beloved ating vice chair, mga minamahal. Amen? At meron po tayong lay hands after ng closing prayer, mga minamahal. Sa nais magpa-lay hands, manalangin na po tayo sa ating pong mga kinauupuan. Amen? Bago po tayo pumunta sa harapan, handa po namin kayong paglingkuran. 10 piso, 5 piso ating idaan sa information para po yan sa TV program and radio program po, mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo. Ating pong isama ating mga loved ones sa gawain ng malapay noon, ating mga kaibigan, katrabaho, classmate, kapitbahay, isama po natin sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord, tayo na po'y tumayo, mga minamahal, tayo na po'y tumayo, at tayo magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin sa araw na ito. At narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, para po sa ating pong closing prayer. Praise the Lord.